sa ating pinakamamalapit Super God. Muli taon bawang lahat ng pinamatas ng pupuri, pag-ati, pagdadakilay sa ating pinakamamalapit Jesus. Ang double honor, at double paggalang, at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapit Jesus, sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Salmedan Brisket, maging sa ating kagalang-galang, Assistant Pastor Dana Comon Albedan Brisket, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamhal, na kailanman ay hindi natin malilimutan Brisket, at sa kanilang mga pagtuturo, pag-aaral, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa banal na gawain ito, Brisket, dito po maminamhal, tumubo ang ating pananampalataya, Brisket, at dito nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa malubhang mga karamdaman, at nilutas ang bibigat ng problema. Sa mga oras to, tayo pinagpapala na ng ating pinakamamalapay Jesus, Brisket, at nagpapaabot din tayo maminamhal ng magandang gabi na po to the whole family of Almeda children, maging sa lahat ng maminamhal ng ating mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved elders, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved na ordained preacher Buwinyer, at katuwang ang kanyang mahal na anak ni beloved Sister Divine Year. Maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kapilang ating mga beloved workers, sa lahat po maminamhal ng help of the church, sa ating mga beloved choir, sa lahat ng ating mga instrumentalists, maminamhal ang ating kasamang mga help of the church, na ginagamit sa dulang nating malapay Jesus, maging sa lahat maminamhal ng ating mga kapatiran datihan mambaguan, at sa lahat po na naabot at nakakarinig ng tinig ko sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Maging sa lahat maminamhal ng nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, sa YouTube, sa Facebook, especially sa mga baguhan maminamhal na idinaragdag ng ating pinakamahal pa Jesus na nanonood po ng ating live webcast. Magandang oras po dyan sa inyo. At muli, magandang gabi po sa ating pinakamahal pa Jesus. At narito muli tayo sa ating pagsagawa ng ating pananambahan. Ito po yung ating pag-overnight, ang magdamagang pananalangin. Sa ating pinakamahal pa Jesus. Nasabi nga ng mga mangaral, kung ating mapaglabanan, maminamhal ng ating antok ng diwa, at tumbas po nito, maminamhal ay 3 araw na pag-ayuno na kapangyarihan ng manggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Na lahat ng mga pait, gawa ng kaaway, maminamhal, ay mapaglabanan po natin, dahil sa may kapangyarihan tayo na nagagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Bagamat ang iba, maminamhal, talagang nariyan na galing po ng mga pagtitinda, ang iba ay talagang galing pa po ng na yun, maminum mga kanya-kanyang ginawa sa ating mga tahanan. Ang iba ay may mga trabaho maminumhal, lalo na sa mga mabigat ng trabaho, yung mga nagko-construction. Ngunit maminumhal, ating pag-overnight, ito'y banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus. Pinag-uutos niya ito. Kaya kinakailangan bagamat ating physical na katawan ay pagod, maminumhal, kinakailan talagang pagsumikapan po natin, maminamhal, na tayo makapag-overnight. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Na sabi pa ng ating mamalapay Jesus, na wag daw natin pabayan nating pagkakatipon na kagaya na ugali ng iba, kundi lagi tayo daw mag-aralan sa isa't isa, yung mamalas na malapit na yung araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Na talagang nariyan maminamhal, na sa ating mga paligid maminamhal, talagang nangyari mga bagay na talagang hindi na natin inaasahan, mga mangyayaring mga bagay. Ngunit tanda lamang yan na talagang napipintot, malapit na talagang pagbabalik ng ating pinakamahal pa Jesus. Kaya anong gagawin ng mga Kristyano? Maminamhal, palagi tayong magkumapit sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamalapay Jesus. At naman na rin maminumhal, hindi ko na masyadong kapahabaan, maminumhal ang papaliwanag po, sa ating pag-MC, maminumhal, tayo na po yung magkaisa na, maminumhal na manalangin, at tayo mag-start na sa ating pananambahan, tayo magpupuri, bago tayo magpuri, maminamhal, magbukas tayo ng isang time team na pananalangin sa ating malapay Jesus upang ang gabay at patnubay ng ating pinakamamalapay Jesus ay laging suma sa atin. At ibuhos ang kanyang pinakanumaris at balang presensya sa ating kalagitnaan. Hiniling ko, maminamhal ang iba, maminamhal ay lumuhod, at ang iba yung maminamhal na rin na nakatayo. Maminamhal, magtaas tayo ng 2 kamay bilang tandag pagsuko sa ating malapay Jesus, at manalangin tayo ng time team. Pagkasaya tayo manalangin, hallelujah.
Dakila magpala po ng Ama Diyos sa atong punisal kami napupuri ng pamasalamat sa moros to. Sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin na rin pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. Na rin narito kami ngayon sa Malharapan. Malapay Jesus kami nagkasama-sama, nagkatibon-tibon sa Malharapan na nagkakaisa sa mga oras to. Na nagpapakumbaba kami ng habag kapatawaran sa pagkukulang pagkakamali. Saan mo kami nang sumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami malapay suga. Saan mo kami nang yung dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo, may sabad dinadalain po namin sa pangalatang panalangin po. Naming kagalang-galang balin sa Pastor Willie Salmeda, malapay sus lang isa mo po ay yung gawain sa simulain sa iyong pagka-MC o pwedeng pag-awit ang mga Diyo solemn song. Sama mo kami ibuhos ang pinakamabis sa presensya sa aming galitan. Dito kalakasan mo sa amin sa paglilingkod sa iyo na rin. Hindi po malapit silang siyempre po ang mga pinagpalang mapipili na magpapahayag ng kailan na mabuhay yung patotoo. Ikaw po mabigay ng kanilang ipapatotoo kung paano kakumilos kanilang buhay, na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman, nito sa bigat ng problema. At sa mga oras to, sila pinagpapala natin malapay Jesus, pinagpapala mo na malapay Jesus ang na rin halila sa kanilang ihayag sa iyo malapay Jesus, i-anoint mo upang sa lahat ng pakinig, lalo sa baguhan po namin, nanonood po namin live web ka sa mga oras, sila rin po makumberte. At kung meron po mga banal na gawain, sila dumuroon at makapiling sa paglilingkod sa iyo malapay Jesus. Na rin po lang isa mo rin po malapay Jesus, ang pag-aawitan po natin mabilabod ating beloved adult choir, beloved youth and singles choir, vice versa, malapit sino pong mauna sa kanila, lahat ng papuring awit ialis sa iyo, i-anoint mo bilang muling daluyan na yung matamis sa mga presensya. Lang isa mo rin po, malapit Jesus ang pinagpalang mga ngaral, magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng mga kasambuhagit handog, malapit Jesus kumabigay ng matalata upang sa lahat ng mga anak mo, malapit Jesus na rin, hallelujah. Sila rin, lalo na sa mga hindi pa po nakasunod sa bagay nito, malapay Jesus, sila mahipo ang kanilang mga puso at isip, malapay Jesus, upang sila magkaloob ng kasambahay handog, magtapat, malapay Jesus sa iyo. At na rin, pinangango po ang triple blessing na pagpala, latigit ang pagpalang spiritual. Lang sa meron po ang huling ibubagawain ng pag-angaral ng salita. Ikaw po bigay ng mensahe na yung pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo. Sama mo kami, malapay Jesus sa iyong banal gawain sa simulain ka sa matapos, na taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo, malapay sa iyo, pagpalain mo po ang banal gawain sa simulain hanggang sa matapos. At lahat ng itatayo mo dito, malapay Jesus, i-anoint mo, malapay samahan mo, malapay sa halilin ng kapangyarihan, malapay sa paano kami iningatan pinarating mo lahat is balgawain. Ganun po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin sa gawa ng pag-overnight sa mga oras to. Hallelujah, pakaingatan po lalo ng mga kapatiran po namin na maglalakbay, manggagaling pa ng malalayong lugar, ang iba'y maglalakad, ang iba'y mamamasahero, ang iba'y talaga na rin may mga kadalang mga sasakyan, manggagaling ng malalayong lugar, pakaingatan po para tingin ng lahat sa gawain sama-sama po sinasaway, lahat ang uri gawa nakaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin, namin kagalang-galang balik sa Pastor Willie Salmeda, abay nyo kasal, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minamahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapay sa Spirit. Hallelujah. As we gotta be in spirit, work within us. As we gotta may we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we gotta obey your spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. Steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning.
Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness, as we God obey your spirit word within us. As we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love who below heaven seated, spur its devil come, who and then hearing you every morning, with you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin islalain, ang mga buhay namin pag-ibig na Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat, sa lahat.
I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus. Oh, come what may, that sweet old Spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. I'll live for this Jesus day after day. I'll live for this Jesus. Oh, come one day, sweet old Spirit will I be. I'll live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's well I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up to thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. I'll live for this Jesus day after day. I live for this Jesus. Oh, come what may, that sweet old Spirit will I be. I live for this Jesus day after day. It's better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's well I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for this Jesus day after day. I live for this Jesus. Oh, come what may, the sweet old Spirit will I be. I live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. All lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving God is better than love. I'll lift my hands up unto, I'll lift my hands up unto thy name.
my lips shall praise thee. That's will I bless thee. Lift my hands up, oh, to thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. Will do sick old man's me, get a well disciple. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. I will do sick old man's me, in the world I'll go. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. Jesus is the joy of living, he's everything to me. I will do sick old man's me, in the world's cycle. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. Jesus is the joy of living, he's everything to me. I will do sick old man's me, and it was I go. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus is the joy of living, he's everything to me. I will do sick old man's me, in the world's I go. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick old man's me, in the world's I go. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, she won't get alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me a song. Those storm louder in the sky, oh, the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, he will never fail. I'll just keep trusting my Lord, she won't get alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me a song. Don't storm louder in the sky, above the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. And it's a sweet warning, it's a sweet warning, I can count on him to the very end. Don't storm louder in the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, would never fail. I'll just keep trusting
trusting my Lord. He won't alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgiving song. Don't storm louder at the sky. Oh, the heavenly dwelling. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend. It's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y manalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit tumagi pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit lumaki pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumanggi pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan. Di Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man,
Dilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananangin. Di magbabago every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and He helped me sweet and saved my weary soul. Lord, but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Now He's different.
Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, I had to be sweet and saved by weary soul. Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm now it's different. So different now. It's different since He my soul. It's different. By His blood of whole Satan tempted me, Jesus rescued. It's different. So different now. Once I was lost and sin, I had been sweet and saved by weary soul. But Jesus came to me, and by His grace I'm now it's different. So different now. You lay your head, mind and hold her hand. Lay your one in the full hands on the prairie. The Lord you put for the fountain, raise at the mountain. Oh, keep your mind, He had on His Lord, hallelujah. You lay your hand, mind and hold her hand. Lay your one in the full hands on the prairie. Oh Lord, you flew for the fountain, raise at the mountain. Oh, keep your mighty hand on His Lord, hallelujah. You dance the light, bitter rain, from the rain you made and sea, from sea for the cloud, to give us light and down to thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please, keep your precious hand on His Lord, hallelujah. You dance the last bitter rain, from the rain you made and sea, from the sea for the clouds, give us light aboundingly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please, keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, hold her hand. Lay your one in the full hands, hold the prairie. The Lord, you put for the fountain, raise at the mountain. The Lord, give your mighty hand on His Lord, hallelujah. You dance the cloud, bitter rain, from the rain you made and sea, from the sea for the cloud, give us light aboundingly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please, keep your precious hand on me. You dance the light, bitter rain,
the rain you made us see, from sea for the cloud, give us light without belief. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand me. Holy, holy is your name, a mighty God indeed. Your goodness shows from ages past, and now we don't choose thee. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan, who glories this movie. With Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. Holy, holy is your name, the mighty God who be. Your goodness shows from ages past, and now we that choose me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the dry season that I go through. To be and I want you, and I am ready. Who just lead us far in heaven goes to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the rise and burden that I go through. To be and I want you, died early. Who just lead us far in heaven close to you. Oh, praise His Lord, give me that on festival. Oh, there must be others where you and I, but if you can know, this is what I have you do. Oh, say, believe it's fine in heaven close to you. Oh, praise His Lord, give me that on festival. Oh, there must be others where you and I, but if you can know, this is what I have you do. Oh, say, believe it's fine in heaven close to you. At the house long ago, I got a credit. And as time goes by, the love in my heart grows. You visit as He humans Lord, let us see me, who just lead us far in heaven goes to you. Oh, praise you, Lord, give me that on festival. Oh, there must be others where you and I, but if you can know, this is what I have you do. Oh, say, believe this part in heaven goes to you.
praises alone. Give me that honesty back. Oh, there must be others worth you and I. But if you can know, this what I have you do. Oh, save a little small in heaven goes to you. Why complain about your boots and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one home, your home? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many get it wrong? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God's love the world that it can be said. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For God's love the world that it can be said. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great, you can skin down. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, in God's kingdom. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the whole
Lord, to believe, oh my soul, and to the oh Lord, to believe, oh my soul. So my God, trust in thee. Let be shamed, head is triumph over peace, Lord, hallelujah. Yeah, not to wait, only be shamed. Yeah, not to wait, only be shamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let feet be shamed, let enemies triumph over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Let feet be shamed, and my enemies triumph over me. Remember not that sin's so my youth. Remember now that sin's so my youth. It's so my God, I trust in thee. Let feet be shamed, and my enemies triumph over me. The Lord's perfect, converting the soul. That's the morning of the Lord is sure, making wine simple. More than wheat inside, hold it and gold, get it, that's my goal. Oh, sweet, oh, sweet and honey, any honey, oh. That's the Lord around, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, like beating hands. More than beat inside, earth and gold, it must my good. Oh, sweet, oh, sweet and honey, any honey, oh. More than beat inside, earth and gold, it must my good. Oh, sweet, oh, sweet and honey, and honey, oh. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The just feet of the Lord are true, and righteous so the candle. More than beat inside, earth and gold, it must my good. Oh, sweet, oh, sweet and honey, any honey, oh, great is the Lord, and with thee do we praise, and the city over God, in the mountain top, so intense, beautiful situation, the joy of Godhood. It's the Zion, the side of the door of the city, for the great King. It's the Zion, the side of the door of the city, for the great King. Who great is the Lord, hence we do we praise Him. And the city over God, in the mountain door, so beautiful situation, the joy of Yahweh. It's the Zion, the side of the door of the city, for the great King. It's the Zion, the side of the door of the city,
for the great King. Who great is the Lord, and His good within who we praise. And sitting over God, He the mountain road, His holiness, beautiful in situation, the joy of Yahweh. He's the side of the golden city for the great King. He's the side of the golden city for the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name forever. And let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name forever. And let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Evil to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For to Thee will I pray, my voice shall now be in the morning. Lord, in the morning, light to read my word, and to Thee and feel look up. Created me and me, hallelujah, and renew our spirit within me. Created me and me, hallelujah, and renew our spirit within me. Oh, canst be not away from Thy presence, oh Lord. From day and night, oh Holy Spirit, from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew our spirit within me. Isang pusong naman sa akin ay ligay, binigyan mo Diyos ng bawang nangis. Lord, hallelujah. Isang pusong naman sa akin ay ligay, binigyan mo Diyos ng bawang nangis. At sa iyong harapan, ako malisin ang Espiritong Banal, paghalingin sa akin.
hanggalang at tulog iyong pangliligtas. Ibalik mo ko namin mong tapat at sa iyong harapan huwag mo akong maalisin. Espiritu Banal, magpahari sa akin hanggalang at tulog iyong pangliligtas. Ibalik mo gawin mong tapat pagmula na pakilala ka ang buhay ko handong siya pagmula na tanggapin kita ang buhay ko handong sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangatulad ko. Hinagubo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong hinagubo bilang ganti sa Panginoon. Magdiling ko ako sa'yo, gamitin mo patotoo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila binigyang pansin ang sangatulad ko. Hinagubo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangatulad ko. Hinagubo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Halina't sambahin namin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa amin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin namin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. O pagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, hindi man laging masaya. Ganyan na ang buhay na kay Jesus, laging may kalasagwina. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo nagbabaya. Di nagkikita, iwasan ng tampuhan, di nagmamahala.
aking sarap magpuri, kay sarap umawi. Diyos natin, Ama sa lahi, iniwan niya tayo magkakapatid, o magkakasama-sama. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulon, walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinigang kong lutasing guhin, bigong tunay. Iyong sama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa. Hirap, suliranin, tumating sa buhay. Susikaw at bibigyan ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumba, iyong pinawin. Kaya ang hawig kong ito'y halag sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Diyos. Puso ko'y masaya, naglahon, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumba, iyong pinawin. Kaya't ang hawig kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Oh, search beyond and oh my heart, try me and oh my Lord, and see if there be something can reason me. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Yes, Lord, hallelujah. Oh, search beyond and oh my heart, try me and oh my Lord, and see if there be some way and reason me. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Oh, search beyond and oh my heart, try me and oh my Lord, and see if there be some way and reason me. Leads me the way, oh
me the way, oh Lord. Leads me the way, everlasting is the hallelujah. Oh, search me, oh God, and oh my heart. Try me and oh my Lord. See if there be some we can reason. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manilahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manilahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manilahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manilahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manilahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay, Sir, hallelujah, sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Espiritu ka. May bagong buhay, purihin ang Diyos at siya'y sampahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu ka na. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sampahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu ka na. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out on His highway. And it's the reason why I sing at
shine. Oh, Jesus came down, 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 left beyond, He left beyond, from the marketplace. He planted my feet out on the Sabbath, certainly. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left me up, He left me up, from the marketplace. He planted my feet out on the Sabbath, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left me out, happy, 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 Lord. Praise God and praise God, the living word. I want you to go happy and die. Like so happy, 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 so happy that Lord. Happy, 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 so happy that Lord. Praise God and praise God, the living word. I want you to go how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy that Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God and praise God, the living word. I want you to go how happy and I'm so happy, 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 happy that Lord. Lord, I will thank, yes, I will thank what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to do, where have to go. But I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will do what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to do, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed, and I know that I am cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am cause He promised me to be with me life. I'm blessed, He walks with me, and see wherever we go. And you are into us, how will you cry? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am. Jesus take control of my life. I'm
blessed and adored that I am. You promised me to keep my life. I'm blessed as He walks with me, tells me wherever we go. And if you happen to pass how you see stuff, you're blessed. I'm blessed and adored that I am. Cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am. Cause He promised me to keep me alive. I'm blessed as He walks with me, tells me wherever we go. And if you happen to ask how are you, my friend, we're blessed, you're blessed, I'm blessed. I'm blessed and adored that I am. Cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am. Promise me to give up your life. I'm blessed as He walks with me, tells me wherever we go. And if you happen to ask how are you, Christian, blessed, where the cattle get, praising the Lord, where the cattle get, in one accord. Something good is going to happen, something good is here. Cattle get, and praising the Lord, where the cattle get. Yes, Lord, hallelujah. Praising the Lord, where the cattle get, in one accord. Something good is going to happen, something good is hidden, where the cattle get. Praising the Lord. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mamuling mangyayari, may di magpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Peace that the ladder, that the ladder find. I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine. Oh, peace that the ladder find. I'm gonna let it shine, let it shine, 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 let it shine. Come and go, we can go into my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, we can go into my Father's house. The sound sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll in my Father's house. Amen, hallelujah. In my Father's house, in my Father's house. Surely I'll be there, in my Father's house. The sound sweet, sweet joy. There's a whole lot of people going home, and signs of time it won't have before. With the twinkling of an eye, Lord God, there's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home, and signs of time it won't very low. With the twinkling of an eye, Lord God, there's a whole lot of people going home. Oh, napakahuli mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig ko. Napakahuli sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot,
Nadarama nakatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan ba'y langit naman? Dahil lang sa salamat ang ihahandog. Dapat ka puri ang Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko at sa iyo aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagkulan, lalo higit ang pagtubuhan. Subalit nakilala kita na katotohanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot ko'y masikang buhay. Pasasalamat ang iyang tunay. Dakilang sa salamat ang iyang handog. Dapat ka puri ang Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko at sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Dapat ka puri ang Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko at sa iyo aking awitin. Di ko man maunawaan ang kabutihan, ang puso ko'y nagagala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalangan. At ngayon ako'y tumawid ng pasasalamat sa Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lamang ang hihihig at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Dapat ka puri ang Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko at sa iyo ang aking awitin. Dakilang sa salamat ang iyang handog. Dapat ka purihin ang Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko at sa iyo aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng napagod at doon ay hinahuluhan. Mamahilig niya ang duhan sa ating mga mata. Ilang hitang mangyari at bukong huli. Iya'y iyong napili at sa araw na iyon siyo'y mangkin. Sa araw na iyon hinat mo ang langit kay ganda. Basta po naroon siya, diwa
ang lahat. Siya'y sisi magpapailan sa araw ngayon. Inan mo ang langit kay ganda. Basta ko naroon siya. Liwanag ka ang lahat. Siya'y sisi magpapailan pa sa araw ngayon. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta ko naroon siya. Liwanag ang lahat. Siya'y sisihan magpapigan ba. May tayo sa langit, handa sa langit. Kung tayo naroon na, puso tayo masaya. May tayo sa langit, walang maya. Binayaran Jesus sa kabayo. May tayo sa langit, handa sa langit. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. May tayo sa langit, walang maya. Binayaran Jesus sa kabayo. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin sa mga langit ang dugo. Sabi namin sa iba, upang sila ay mahanda, upang sila ay di pagsahan doon sa malangit hukuman. Kasi sa'y darating ang slow, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin sa bangkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin sa bangkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the one, the Lord. We come to glorify His name. We come to we come to glorify His name. We come to glorify the one, the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. Come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, who is the coming King? And Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, who is the coming King? And Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the Lord. By His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus
Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, name of Jesus, we are the sure victory. Amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, and tell me hold. In the mighty name of Christ Jesus, we are the sure victory. In the name of Jesus, name of Jesus, we are the sure victory. Amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell people, in the mighty name of the Lord Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Go, we go. We hallelujah, his song. And upon me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, go, we go. We hallelujah, his song. And upon me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, go, we go. We hallelujah, his song. And upon me, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even here, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even here. Hallelujah, praise the Lord. Is that my mind? Come in power and by the Spirit, send the Lord. Is that my mind? Come in power and by the Spirit, send the Lord. To this foundation, this foundation, to this foundation, and by the Spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the good Lord supplied us, giving delight, giving delight, giving delight. It's the good Lord supplied, giving delight. Jesus, give me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Bumpy and sad, bumpy and sad, bumpy. It's all over me. Oh, bumpy and sad. Jesus, bumpy and sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's bumpy, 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 my soul. Sing, he shout, would you see me home? Some people understanding Jesus say my soul. Something bumpy, bumpy, bumpy. It's bumpy, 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 my soul. Singing and shouting, would you see me home? Some people understanding Jesus say my soul. Something bumpy, bumpy, bumpy. It's bumpy, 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 my soul. Singing and shouting, would you see me home? Some people understanding Jesus say my soul. Something bumpy, bumpy, bumpy. It's bumpy, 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 my soul. Singing and shouting, would you see me home? Some people understanding Jesus say my soul. Something bumpy, bumpy, bumpy. It's bumpy, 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 my soul. Singing and shouting, would you see me home? Some people understanding Jesus say my soul. Something bumpy, bumpy, bumpy. It's bumpy, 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 my soul. Singing and shouting, would you see me home? Some people understanding Jesus say my soul. Something bumpy, bumpy, bumpy. It's bumpy, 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 my soul. Singing and shouting, would you see me home? Some people understanding Jesus say my soul. Something bumpy, bumpy, bumpy. It's bumpy, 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 my soul. Keep singing and shouting, would you see me home? Some people understanding Jesus say my soul. Something bumpy, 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 my soul. It's bumpy, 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 my soul. Singing and shouting, would you see me home? People understanding Jesus say my soul. Something bumpy, bumpy, bumpy. It's bumpy, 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 my soul. Singing and shouting, would you see me home? Some people understanding Jesus say my soul. Something bumpy, bumpy, bumpy. It's bumpy, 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 my soul. Singing and shouting, would you see me home? People understanding Jesus say my soul. Something bumpy, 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 my soul. It's bumpy, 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 my soul. Singing and shouting, would you see me home? Some people understanding Jesus say my soul. Something bumpy, bumpy, bumpy. It's bumpy, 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 my soul. Singing and shouting, would you see me home? Some people understanding Jesus say my soul. Something bumpy, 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 my soul. It's the King of Kings. It's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all
hidden blessings, oh, hidden blessings, oh. Hidden, palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Sabi ng praise the Lord. And praise God, at dito tapos sa mahal, mga papuring nga mo sa awitin sa ating pinakamamahal. Praise God, at ituloy rin sa paggawa ng mga minamahal. At tabidad ako na sa ating mga bulmay na awitin at tabidad alin po dating beloved elder, ating beloved brother June Amaro. Praise God, kung siya na rin maminamahal. At kung wala siya maminamahal, sa ating mahal kapatid beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pagbilang mamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino, sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po muna manalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkalubo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod malapay noon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Ano mang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya kalugulugod sa iyong banal na harapan, sa aming mga kainaan na amin pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa amin, lalo na po ang iyong abang lingkod, malapay noon. Hallelujah. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay noon yung abang lingkod. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala, maging mga espesyal na papuring awitin. Aming iaalay sa iyo. Langisan mo po malapay noon. Aming isinasamo sa mga oras na ito malapay noon. Mahabag ka sa bawat sa amin. Patuloy kaming lingapin na patuloy mong ipadama ang iyong matamis at banal na presensya. Ibuhos mo po yung sa aming kalagitnaan o malapay noon. Purpusin mo kami o malapay ng Santong Espiritu sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see.
sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, my heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. Oh, my heart, I'll faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart. Oh, my heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. Oh, my heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. With all my heart, I will serve you. With all my heart,
ng ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inari mo ang sala ko, hirap at dusay tiniis mo, hanggang kamatayan pinaglaban mo ako. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang paborit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Laging nasa puso ko mga dakilang gawa mo, nagbigay daan upang ika'y paglingkuran. Nilingap mo ang tulad ko, Panginoon, kay buti mo. Ikaw ang dahilan, kaya't ako'y naririto. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang paborit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang paborit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin mo, Diyos. Ikaw ang nagbigay ng liglig, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman.
o Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanmay di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap nga damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa'kin naghihintay, di masayo na pag-ibig mo sa'king mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanmay di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap nga damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa'kin naghihintay, di masayo na pag-ibig mo sa'king mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanmay di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tigang, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. At ang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga balat laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupat, pangako mo'y di lilipat. Mananatili
mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo at ihip ng hangin, nadarama ko ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupat, pangako mo'y di lilipat. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupat, pangako mo'y di lilipat. Mananatili hanggang wakas. Kung bibilagin ko ang kabutihan mo, dadalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilagin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatag sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka ba, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilagin ko ang kabutihan mo, dadalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilagin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka ba, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo,
pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Dati ang buhay ko puno ng bigatin, walang inaasahan, walang patutunguhan. Subalit na makilala ka, Jesus, binigyan mo ng pag-asa, itinuwid mo ang daan. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. O Diyos, ikaw ang nagbigay ng kahulugan sa aking buhay. Magmula sa dilim, liwanag mo'y natagpuan. Ako ay susunod ngayon at kailanman. Dati ang buhay ko'y puno ng bigatin, walang inaasahan, walang patutunguhan. Subalit na makilala ka, Jesus, binigyan mo ng pag-asa, itinuwid mo ang daan. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. O Diyos, ikaw
ang nagbigay ng kahulugan sa aking buhay. Magmula sa dilim, liwanag mo'y natagpuan. Ako'y susunod ngayon at kailanman. Ang pagsambay para sa iyo, Panginoong Jesucristo, sa kabutihang ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo. Niligtas mo ang buhay ko sa kapahamakan ng impyerno. Dahil sa pagmamahal mo, ako'y dinubos mo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita. Ang buhay ko'y para sa iyo, Panginoong Jesucristo. Dahil ako'y pinili mo upang maglingkod sa iyo, tanggapin mo ang alay ko. Buong buhay ay handog ko, mga papurit pasasalamat ay tanging sa iyo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita, pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nakulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, pinago mo at binahal magpakailanman.
Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, di ka nakulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam, ako ay tulungan na masunod ko ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Ayoko nang mawali pa, o Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, o Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, oh Jesus, ayoko nang mawalay sa iyo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa iyo, Jesus, ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, o Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa iyo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa iyo, Jesus.
ngayon at kailanman. Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y
tingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagulaan. O hindi nakukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Dalita't utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganahan, maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nakukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Ako'y magpupuri, ako ay sasamba sa dakilang ngalan ng Panginoon. Ang kanyang katuwiran, ang kanyang kabutihan, nagbibigay kasiyahan sa puso ko. Purihin ka, purihin siya ng lahat ng nilikha. Purihin siya ng may galak, ngalan niya'y itatanyag. Ang Diyos ay kahanga-hanga, dakila ang mga gawa. Purihin siya'y pasalamatan, purihin siya. Itataas pag-ibig niya'y walang hanggan, siya ang patungkublihan, ang matibay kong tanggulan. Siya ang Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Purihin siya ng bawat labi, purihin siya. Pupurihin kita, O Panginoon, sa
iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatumay sa aming buhay. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapala mo't pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa akin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig ko, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng tulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, O dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tuho. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di marusahan o sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi,
sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, si Jesus wina. Glory to Jesus, glory to God, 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 glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. What a mighty God we serve. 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 Let us sing and praise the Lord. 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 Let us clap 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 and praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. The people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name.
the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabihin, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin, beloved order preacher, Kyo Bubinir, ako po nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Rada Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, hallelujah. At ganoon din ako ibabati, hallelujah, sa kanilang beloved children. Sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Rada Almeda. At ganoon din, hallelujah, ako ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Buboy Nir. Maging sa kanilang pamahal na kay Ate Vines Nir. At ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon. Hallelujah. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved visitors, kung meron po minamahal, sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ngayon po, welcome na welcome po para sa lahat. Maging sa ating mga minamahal na bisita sa overnight prayer. Hallelujah. Ngayong Friday, minamahal, hallelujah, lubos po tayo, pinagpala muli ng dakilang Diyos, hallelujah. At grabing pagpapala nagmumula sa ating pinakamamahal Panginoon na tayo muli magkatipon upang papurihan pasalamatan ng dakilang Diyos, hallelujah. Sa ating mga beloved visitors, hallelujah, maging mga linis sa ating mga beloved viewers, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po yung pinangunahan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Rada Almeda. At ganoon din minamahal, hallelujah, tayo po minamahal ay sa buong magdamag na ito, minamahal. Kanina natapos po ang pagpupuri ng joyful at solemn song, minamahal. Tunay po, minamahal, na sa buong magdamag na ito, wala tayong ibang gagawin, kundi papupurihan, pasalamatan natin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. At tayo dadako na po sa susunod na bahagi, na kung saan ito pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, ito pa rin ay isang pagpupuri pa rin sa dakilang Diyos at pagpapasalamat, minamahal, ng mga Kristiyano, na kung saan dati-dati ang kanilang mga buhay ay buhay na talagang wala nang saysay pa, walang kulay na buhay, puro kaguluhan, puro kapighatian, mahal. Dahil sa punong-puno ng karamdaman, punong-puno ng mga bisyo, magulong tahanan, hallelujah. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, hallelujah. Tayo kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang iba sa amin, manamahal, talagang nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ang iba, manamahal, nais na magpakamatay dahil sa gulo ng buhay. Ngunit minamahal, salamat sa dakilang Diyos nung nahabag ang dakilang Diyos sa amin, minamahal, hallelujah. Ang mga buhay namin, minamahal, na talagang inaasahan namin wala na dahil kami nag-aantay ng kamatayan, minamahal. Ilampung taon pang lumipas hanggang ngayong kahabagan ng Diyos, buhay na buhay pa rin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyang kabait ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryo kita, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, maglingkod na po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nyo problema ang kagalingan, minamahal. Kundi ang problemahin lang, minamahal, maglingkod sa Diyos. Ang mga problema natin, bahala sa atin ang pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Remember, praise the Lord, hallelujah. Tunay na ganyan po ang ating Diyos na pinaglilingkuran na sagana sa kahabagan at kabaitan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Na tunay, minamahal, sa patuloy na paglilingkod ng mga Kristiyano, minamahal, talagang walang kalugihan, minamahal. Puro grabing pagpapala, purong pagtatamasa ng mga biyaya at pagpapala, hallelujah. At lalo na sa patuloy paglingkod, ang lalo't higit dyan, minamahal. Talagang inaasam-asam ng bawat isa ang buhay na walang hanggan, inihanda sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tuloy minamahal sa ating mga beloved viewers, maging sa ating mga minamahal na bisita, magantabay lamang po minamahal at patuloy pakinggan ang mga magbabahagi ng mga buhay ng patotoo. Yan po'y patotoo ng ating dakilang Diyos, minamahal. Kung saan nandun man ka ng mga buhay ka na papatotoo, minamahal, yan po ay hindi drama. Yan po ay hindi scripted, minamahal. Yan po ay talagang ginawa ng dakilang Diyos, hallelujah, upang maging sandigan ng Kristiyano, minamahal,
sa patuloy niyang paglalakbay, minamahal na kanyang panghahawakan na pangako ng Diyos, sapagkat yan ang patunay, minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, hallelujah, nandun minamahal, hallelujah, dito po sa may aklat ng Marcos, Kapitulo 16, ang talata po ay 18, ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, dadapot ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalaki pa mga tandang ito sa mga nagsasampalataya, at magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan, at magsasalita ng bagong wika. Sila ay magsisiyawak ng mga ahas, at kung magsiinuman sila ng mga bagay na makamatay, sa anumang paraan ay hindi makasama sa kanila, ay papatong nila ang kanilang mga kamay sa may mga may sakit at sila'y magsisigaling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na kung saan ito'y tanda ng Kristiyano na mahal, hallelujah, na ang mga grabing kagalingan, grabing pagpapala na tinamasa ng mga Kristiyano na mahal, maging ilan sa mga kapatid na mahal, nandun na tuklaw ng ahas, na mahal, talagang ngunit hindi tumalab, hallelujah, tunay na buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Ito ang mga tanda na sinasabi ng Marcos 16, hanggang 18, 16, verse 18, mahal. Yan po ang tanda na binigay ng ating pinakamamahal Panginoon. Yan ay patunay ng ating mga pangalan ay nakasulat sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyan tayo kapalad, minamahal, hallelujah. Kaya talagang ating pagsumikapan talaga, minamahal, hallelujah. Dahil ang ating mamanahin, minamahal, ay talagang hindi biro-biro, langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At maganda na po ang ating mga minamahal na mapapalad po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At atin na pong pinaghahanda ang ating mga mapapalad na ating mga kapatid sa ating beloved brothers. Ang ating una po ang ating beloved brother June Sabangan. Pangalawa po ang ating beloved brother Arnel Dudado. At ang pangatlo po ang ating beloved brother Norman Entrada. Pangapat po ang ating beloved brother Mario Fernandez. At ang panglima po ang ating beloved brother Romel Morante. Ang panganim po ang ating beloved brother R.R. Rondillos. Ang pangpito po ang ating beloved brother Pedro Castillo. At ang pangwala po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. And praise the Lord. At sa ating mga beloved sisters naman po, ang una po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Pangalawa po ang ating beloved sister Abigail Villarus. At pangatlo po ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pangapat po ang ating beloved sister Susan Nodado. At ang panglima po ang ating beloved sister Risa Briones. Amen, praise the Lord. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Lydia Tawaran. At ang pang-pito ang ating beloved sister Marta Tamundong. At ang pang-walo po ang ating beloved sister Nelian Bautista. At ang pang-siyam po ang ating beloved sister Jemima Benitez. At ang pang-sampu po ang ating beloved sister Abilina Rosario. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sila po ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At atin na po minamahal formal buksan ang mga pagbabahaging ito ng buhay na patotoo. At atin na pong kinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother June Sabangan. At sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the At Lord. ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal na nakagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang mabigyan ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na binigyan ng kalakasan sa buong maghapon na ito. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada
sa Dago po ng Luneta, na kung saan din po ako rin po ay nasa Dambuhalang Reliyon na aking nakagisnan. Nung una po, hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain, lalong-lalo na sabi ko sa kanilang mga patutuo, sabi ko dahil napaka lulubha po yung mga kanilang nababanggit na mga karamdaman nila, ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Sabi ko napaka imposible itong gawain na to, hanggang sa sinundan ko ng sinundan itong gawain na to kung saan nagdaraos itong gawain na to, at kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa kasalukuyan hanggang noon, ngayon talagang nandito na ako'y naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa ako rin po'y nagtagal sa gawain na to, at dumating ang araw na ako po'y nanghina sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sadyang nalamig po ako sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil piliin-piliin po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses isang linggo. Ito po'y ginawa ko lamang na 1 beses. Sabi ko tama na itong Sunday Christian na lamang po ako, dahil ang katuwiran ko nung ako po'y pumapasok sa trabaho noon sa dako ng Maynila. Ngunit yun pa hindi kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dumating ang araw na talagang nandyan ang aking paalala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 2012 po, nung ako'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP, na bigla na lamang po akong bumagsak, at pagmulat ng aking mata ay nasa ospital na po ako. Halos ilang araw din po ako nanatili sa ospital. Nandyan na patuloy akong nilalapatan ng gamot. Ngunit pagtataka po ng doktor, dahil hindi po nag-i-stable yung aking BP, magamat sinasaksakan ako ng gamot, pinapainom niya ako, pag nawawala ng epekto, bumabalik uli yung aking taas ng BP. Kaya minungkahi ko na lamang po na ako na lamang po ay umuwi sa bahay, na doon na lamang po ako magpagaling. Ngunit sinabihan po ako ng doktor na bago ako umuwi ng bahay ay bibigyan na lamang po ako ng gamot na aking i-detect. Sabi niya sa akin, itong ireresita ko sa iyo ay panghabang buhay mo nang iinumin ito. Sabi niya sa akin, maintenance mo na to. Sabi niya sa akin, habang ikay nabubuhay, sabi niya, ikaw ay umiinom nito. Sabi niya sa akin, hanggang sa umuwi ako ng bahay, na sabi sa pagdating ko ng bahay, talagang naalala ko yung sinabi ng doktor, saganang tao lang na ako rin po'y natakot na mawala sa mundo dahil malilit pa yung mga anak ko noon dati. Umiinom po ako ng gamot, talagang nandyan na umaga, bago ako matulog, talagang umiinom ako ng gamot. Tapos tuwing 1 buwan talagang bumabalik po ako sa clinic niya para mamonitor yung aking BP. Ngunit ganun pa rin yung BP ko, talagang hindi pa rin siya bumababa. Pagdating ko, sabi niya, nagtitik ka ba ng gamot? Sabi ko, opo dok. Sabi ko sa kanya, ngunit sabi niya, bakit ganun, mataas pa rin yung BP mo? Siguro, sabi niya sa akin, taasan na natin yung dosage ng yung iniinom, baka hindi niyo yung akma sa yung katawan. Sabi niya sa akin, taasan ng dosage, tapos ibahin yung brand ng aking inumin. Ngunit ganun pa rin pag uwi ko sa bahay, try pa rin hanggang sa ganun pa rin na sistema. Hindi niya na alam kung ano na yung irereseta niya sa akin. Pero sabi niya, itong last na irereseta ko sa iyo, sabi niya, medyo may kamahalan na to, sabi niya sa akin. Pag wala pang nangyari, ayawan ko na lamang, sabi niya sa akin. Ngunit paglabas ko sa kanyang klinika, talagang napaisip din ako dahil sa mahal ng gamot na kanyang iniresita. Tapos babalik pa ako sa kanya ng buwan-buwan. Inisip-isip ko, talagang malaki na yung aking magagastos. Sabi ko sa aking sarili, sabi ko, bago ko lumabas sa kanyang klinika,
na imbis na bilhin ko yung gamot na yun na iniresita sa akin, sabi ko sa akin sarili, total sabi ko, win is the service ngayon, sabi ko. Subukan ko kaya uli yung ibalik ang aking unang pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Subukan ko uli na dumalo ng 3 beses sa linggo. Sabi ko, nangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo lang ang pisikal kong katawan, muli akong maglilingkod sa iyo ng 3 beses. Hindi ako nagkamali sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuloy-tuloy ko yun na ginagawa kahit na ako'y pinagbawalan na ganitong magpuyat dahil sabi niya, wag na wag kang magpuyat dahil baka sa pagpupuyat mo, sabi niya, bigla kang bumulagta. Sabi niya sa akin, ngunit hindi ko siya pinakinggan. Ang pinakinggan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Pinagpatuloy ko Hallelujah. yung pag-overnight ko, talagang nandyan na pagdating ko ng umaga. Talagang wala akong naramdaman na napakasigla ko. Kaya Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ngayon, talagang nandyan na hindi na ako bumili ng gamot. Pinagpatuloy ko na Praise the Lord. ang Hallelujah. Hallelujah. maintenance ko na lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon yung pagdalo ng 3 beses sa linggo. Right, amen. Hanggang ngayon talagang kung maisip ko lang na pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin, talagang nandyan ang kalakasan ng aking pangangatawan. Kaya ako po'y nagpupurit. Nagpapasalamat Praise the sa Lord. ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa araw po na to talagang nagraras po kami ng aming ginagawa. Nandyan na halos hindi ako nakauwi, hindi ako maayos na kumain. Pagdating ko sa ating banal na gawain, kanina lang ako po'y sinumpong ng aking high blood, ako'y nahihilo. Talagang hindi ko mapigilan yung sarili ko, talagang nagsuka po ako dahil namumutla ako dahil anong oras na kami nakakain, talagang sabi ko, sinumpong ako ng aking high blood. Ngunit bago po matapos ang ating congressional singing, talagang nandun ako sa quarters na nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y pagalingin. Instant po kanina talagang pinagaling po ako ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang ngayon Lord, tumigil yung bless you, aking Lord. pagsusuka, bumalik sa normal ang aking pisikal na katawan. Kaya Praise the napakabuti po ng ating pinakamamahal na Right, Panginoon amen. Hesus. Hallelujah. Manalig na lang po tayo manampalataya sa Kanya. Nandyan ang kagalingan na binibigay kagad-agad ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Hesus. Kaya Hallelujah. po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang pag-aamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat dapat, ngunit yan ininarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigil na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Grabe mapagpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung patuloy tayo magtitiwala, minamahal, hallelujah. Huwag matakot, minamahal, sa mga karamdaman na yan, minamahal. Minsan talagang maging ang kaaway, tatakutin lang tayo, minamahal. Ngunit kung patuloy tayo magtitiwala sa ating Diyos, tandaan na lagi natin, minamahal, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Last week, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ganyan kabuti ang ating Diyos, minamahal, hallelujah. Talagang walang hindi ibibigay sa atin ng ating dakilang Diyos. At lagi natin tatandaan, minamahal, kung ang buhay niya, minamahal, kanyang binigay sa atin upang magkaroon tayo ng kaligtasan, lalo pa ang ating mga pangailangan. Lalo lang kagalingan lang, minamahal. Talagang lahat yan, minamahal. Walang hindi ibibigay ang ating mabait na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po tuloy-tuloy na po, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo at atin na pong binibigyan po pagkatol sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Nida Bakuyag, at sundan po silang ating beloved Brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling Amen. Praise the paggalang Lord. po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at
Di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat ng mga preachers, workers, sa inyong mga kapatiran, baguhan mandatihan ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Yesus dahil po isa po ako mga minamahal na kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal. Dahil po dati po mga minamahal noon talagang napakahirap ko rin po mga minamahal na akayin sa mga ganitong gawain. Na talagang noon po mga minamahal, niyakap ko rin po yung pagka-Katoliko po mga minamahal sa damuhalang reliyon po mga minamahal. Alam ko po, akala ko noon po mga minamahal, yun na yun katotohanan po mga minamahal. Pero maling-mali po ako mga minamahal dahil ni isang karamdaman po, wala pong gumaling. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, ansan po mga minamahal na sa pag-share po sa akin po mga minamahal, talagang nansan po mga minamahal na binabaliwala ko po. Talagang nansan na talagang napakatigas ang aking puso po mga minamahal. At isang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak po mga minamahal na pangalawa sa panganay po mga minamahal. Siya po ay 1 taon mahigit po mga minamahal nung siya po ay nagkaroon ng karamdamang galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. At talagang yung karamdaman na yan po mga minamahal ay hindi po pangkaraniwang galis po mga minamahal. Pagkat po ito po mga minamahal ay kumakalat sa kanyang buong katawan. Ito po mga minamahal ay nandiyan na parang kagat lang ng langgam po mga minamahal. Pero ito po mga minamahal ay lumalaki hanggang sa pumuputok ito mga minamahal, lumalaki ang sugat po mga minamahal at kumakalat po ito mga minamahal. At talagang sobrang kati po mga minamahal dahil nakikita ko po yung aking mahal kong anak talagang iyak na po ng iyak po mga minamahal. Dinala ko po ito sa pagamutan po mga minamahal. Diyan po sa San Lazaro Hospital po mga minamahal. Specialistang doktor na po ang tumitingin, ngunit ang lahat ng mga gamot na nire-reseta po sa akin, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po natatamo ng aking beloved kong anak. Alam niyo po mga minamahal, dahil sa kagustuhan ko po mga minamahal na gumaling ang aking anak, lahat ng mga itinuro po sa akin, ginawa ko na po mga minamahal. Ngunit bigo po ako mga minamahal at isang araw po mga minamahal na naalala ko po yung nag-share po sa akin po mga minamahal. Naansan po mga minamahal na sinubukan ko po mga minamahal. Hallelujah. Sumama po mga minamahal sa ating kapatid na to sa dako po ng Marikina po ang bananagawain po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, yung unang dalo ko lamang po mga minamahal ay talagang nandyan yung kagalakan pong naramdaman ko po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sa pagpupuri po mga minamahal, talagang ramdam ko po yung mga awitin na inaawit po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang po sa mga patotoo po mga minamahal. Bagamat ako'y first time lamang po na nakadalaw po mga minamahal, nandyan po yung nararamdaman ko po na nandyan po na hallelujah, praise Jesus. Hindi ko po namamalayan, ako po iyak na po ng iyak po mga minamahal. Hindi ko po maintindihan po mga minamahal. Yan pala yung kagalakan po mga minamahal ang kanyang paghipo ng malapay na Jesus. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain, pinatanggap po ako mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay, tagapagligtas po mga minamahal. At pagkatapos po mga minamahal, tinanggap ko po kaagad ang bautismo sa tubig sa pangalan ng malapay na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sana na dumadalo po ako mga minamahal na 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Praise the Lord. Ansan po mga minamahal na bagamat yung pagdalo ko po mga minamahal
ay talagang napakahirap po mga minamahal noon pa dahil po grabe pong pag-uusig. Subalit dahil sa naramdaman ko po ang kagalakan po mga minamahal na sa aking pagdalo po mga minamahal, hindi ko po ito pinapansin. Patuloy po akong dumadalo hanggang po mga minamahal, wala pa po akong 1 buwan na dumadalo. Nung napansin ko na lamang po yung balat po ng aking mahal kong anak na puno-puno ng galis. Alam niyo po mga minamahal, unti-unti na po itong pinapatuyo at pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa gawain ito mga minamahal, napakaraming mga himala na pinakita sa akin po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, noon po mga minamahal, andyan yung aking beloved kong anak po mga minamahal noong nanlamig po ako mga minamahal dahil naranasan ko rin po ang nanlamig po mga minamahal na halos hindi rin po ako makadalo. Alam niyo po, nung umpisa nun mga minamahal, sa 1 linggo po mga minamahal, 1 beses na lang po ako nakakadalo po mga minamahal. Hanggang umabot na po na sa loob ng 1 buwan, isang beses na lang po mga minamahal na halos hindi na po ako makadalo po mga minamahal. Alam niyo po, andyan ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa iyong abang lingkod po mga minamahal. Hallelujah. Yung aking beloved kong anak po mga minamahal na panganay po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, ay biglaan na lang po ito mga minamahal na hindi po makabangon po mga minamahal. Hallelujah. Hindi na po niya halos may galaw ang kanyang mga paa po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Andyan po mga minamahal na hindi ko po alam kung ano gagawin ko sa mga oras na yon. Andyan na may mga nagpapunta na po ako ng mga manggagawa po mga minamahal. Doon pa po dyan pa po sa may lokban pa po ito mga minamahal. At talagang inilihans na po yung aking beloved kong anak po mga minamahal. Pero andyan pa rin po mga minamahal, hallelujah, na hindi pa rin po makatayo, makabangon po ang aking beloved kong anak. Alam niyo po mga minamahal, noong time na yun yung mga panahon na yun, grabe pag-uusig na po sa akin po mga minamahal. Hallelujah. Ang gusto po nila, dadalhin ko sa albularyo po kung ano-ano mga sinasabi nila. Ang sabi ko po, kung mahal niyo yung aking anak, mas mahal ko yan. Alam ko kung ano ang gagawin ko. Sabi ko dahil sa mga panahon na yun, talagang nagkulang po ako. Hallelujah. Hindi na nga po ako nakakadalo. Kaya alam niyo po mga minamahal, sabi ko, huwag kayo mag-alala. Sabi ko, ipapakita ng mahal na Panginoong Jesus na muling makakalakad, makakatayo ang aking mga batong anak. Sabi ko, alam niyo mga minamahal, ang ginawa ko po, lumuhod po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. That time po mga minamahal, nandun po ako sa sulok po mga minamahal. Hallelujah. At talagang nagsisi po ako. Hallelujah. At siya nasabi ko, mahal na Panginoon Jesus, patawarin niyo po ako. Alam kong pagkukulang ko. Kalakarin niyo lang po ang aking mahal kong anak. Kahit maglakad ako, patungo sa banal na gawain, gagawin ko. Maghimala kayo sa aking anak. Sabi ko po mga minamahal, 3 araw na po mga minamahal. Hindi na po nakakakain ang aking beloved kong anak po mga minamahal. At talagang nandiyan po sa himala ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, yung aking anak, pinaupo ko po mga minamahal sa upuan po mga minamahal. Time na yun po mga minamahal, habang po ako'y nakaluhod at nakataas ang aking mga kamay po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung pagkatapos ko pong magsisi po mga minamahal sa nahalop, tataas po ako ng aking mga kamay po mga minamahal, tapos nagsisi po ako mga minamahal, talagang humingi po ako ng kabagsamal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, ramdam ko po, doon ko po talaga, first time ko po mga minamahal na kumilos ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na talagang grabing kapuspusan na ipinadama sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, pagdilat ko po ng aking mga mata po, mga minamahal, nakapikit po ako.
yung aking anak po, mga minamahal, na nakaupo po sa upuan po, mga minamahal, bigla po itong bumaba po, mga minamahal, at tumayo po, lumakad po, mga minamahal. Ang sabi niya sa akin, Mama, nakakalakad na ako. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pinalakad na ako ni Papa Jesus. Sabi po, mga Praise the minamahal, hallelujah. Grabe po, mga minamahal, ang ano ko po, mga minamahal, kagalakan na naramdaman ko po sa mga oras na yun. Talagang ano ko po sa mga kapatid ko na sabi ko, nakita po nila na, sabi nila, yung aking anak na nandun na po na nakakatayo na, nakakalakad na. Sabi niya, anong ginawa mo? Sabi po nila sa akin. Sabi ko, ipapakita ko sa inyo na ang Diyos na aking natagpuan ay buhay. Sabi ko po sa kanila, hallelujah, praise the Lord. Kaya totoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, po mga minamahal, nung ako po'y nakunan po, 1 linggo po akong nag-bleeding. Talagang nansan po mga minamahal. Nanghihina din po ang aking pisikal na pangangatawan. Ngunit tunay nga na ang Diyos natin ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po mga minamahal, hindi po ako nagpapunta sa hospital po. Hindi po ako nagparas pa po, mga minamahal. Ang tanging ginawa ko lang po, lumuhod na nalangin, nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dumalo po sa banal na gawain po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, yung pitos na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito po'y pinalabas po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dito lamang po, mga minamahal. Hallelujah. Yung nakaraang linggo po, mga minamahal, na nag-fasting po ako na 2 days dito po, mga minamahal. Bago po ako mag-fasting po, mga minamahal, yung alaga ko pong aso po, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, Huwebes pa lang yun, mga minamahal. Nakita ko po yung alaga kong aso po, mga minamahal, ay ito po, hindi na po makatayo po, mga minamahal. Ito, talagang, nansan po na nakaupo na lang po, mga minamahal. Hallelujah. Talagang, di namin alam kung anong nangyari po, mga minamahal. Biglaan na lang po ito, mga minamahal. Ang akala ng aking malapit kong anak, ito po pinukpok dito po sa bendang, mga minamahal sa puwitan. Pero, hindi, sabi ko, hindi nila yan pinukpok kong hindi. Talagang biglaan na lang ang sabi ko sa aking anak. Alam niyo po, mga minamahal, yung time na yun po, mga minamahal, dahil Biyernes po yun, mga minamahal, kasi sa tuwing pakakainin ko po, mga minamahal, nakaupo na lang, di talaga yan tumatayo po, mga minamahal. Sabi ko, mag-aalay ako ng ayuno. Sabi ko, pag uwi ko dito ng bahay, sabi ko, sa isip ko, ililihans kita, sabi ko doon sa aso ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung gabi na yan na linggo po, mga minamahal, pinakain ko pa po, mga minamahal. Pagkatapos, nilihans ko po siya, mga minamahal, nanalangin po ako sa pinakamamahal na Panginoon. Humingi po ako ng habag sa banal na Panginoon. Sabi ko, dinaawang-awa po ako doon sa aso ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay ang ating Diyos. Hallelujah. Buhay po siya. Hallelujah. Right, amen. Praise the Lord. Sa pangunat panalangin po ng ating mga pastor, Walter Estrada Almeida, po, mga minamahal, ang kinas-out ko po, mga minamahal, yung pagkapilay niya po, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, paggising ko po ng umaga po, mga minamahal, napakainin na namin ulit po, mga minamahal. Bigla pong tumayo po yung aso po, mga minamahal, parang nagdahilan lamang po. Hallelujah. Praise the Lord. Ganun Hallelujah. po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na andyan din po, mga minamahal, na patuloy po kami
andyan na ipinoprovide ang aming mga pangangailangan sa pang-araw-araw. Kaya pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoong Yesus dahil dati po mga minamahal talagang nandyan na sobrang hirap din ang buhay po mga minamahal. Ngunit dahil sa pagbibigay ng may katapatan po mga minamahal, maliit man o malaki, andyan na ibinibigay namin ang para sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal noon, wala po kami sariling tahanan po mga minamahal. Napakahirap po mga minamahal na wala kang sariling tahanan po mga minamahal. Ngunit nung kami pinanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus na kahit isang kubo-kubo lamang po mga minamahal na hindi po kami mababasa, okay lang yun. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus, pero hindi po yun ang binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Isa pong bato rin po mga minamahal na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na talagang noon po naranasan namin maglakad. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Andyan po mga minamahal na pinagkauluban din po kami na sarili namin sasakyan na pang-service po mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po ang lahat-lahat ng mga pagpapalang financial, material, physical, lalo higit ang pagpapalang spiritual. Kaya dito lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag, sa pinagpalang buhay na patotong yan, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah, na nando minamahal, talagang nagpapaalala sa kanyang mga iniibig minamahal. Dahil ayaw ng Diyos na tayo mawalay sa kanyang minamahal, kaya ang ating dakilang Diyos karakaraka, nagpapaalala minamahal. Ngunit talagang kung tayo hindi pinapaalalahanan, sa mga bagay na ating mga nagagawang pagkulang, isang delikadong bagay minamahal. Magtanong tayo minamahal, sabi nga ng Banal na Kasulatan, pag hindi ka na pinapaalalahanan, baka hindi ka tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya huwag tayong magtaka minamahal. Minsan nangyayari sa ating mga ganyan, ngunit talagang ating suriin talagang ating mga sarili minamahal, kung saan tayo nagkulang minamahal. Dahil yan ay talagang tanda ng grabing pag-ibig ng ating dakilang Diyos, na ayaw tayong mawalay minamahal. At tunay minamahal, lahat tayo hindi pababayaan ng dakilang Diyos. Lahat ng bagay minamahal, sabi nga ng mahal ng Panginoon, hallelujah, hindi kita iiwan ni pababayaan man, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo at ating na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pag-alala sa mga ginintang turo at aral ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. At sa ating mamader, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Na kailanman ang kanilang mga turo at aral ito'y manatili sa ating puso't isipan. Hallelujah. At saka kanilang mga anak, mga apo. Hallelujah. At sa inyong mga minahal, mga kapatiran, sa ating mga elders. Hallelujah. Sa ating beloved ordained preacher. Hallelujah. Sa kanilang minamahal anak. Hallelujah. Ako'y bumabati sa inyo lahat ng mahal na isang palang gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Mahal, lubos sa aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa aming buhay mahal. Tunay, dakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil mahal, sa araw-araw ng pamumuhay mahal, tunay yung mga pagpala, pag-iingat. Hallelujah. Sa amin mahal, ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung katiwasayan na aming buhay, kapayapaan. Hallelujah. Nasa tuwin namin mahal, ito'y aming nakaramdaman yung mga papalang espiritual mahal, hallelujah. Kaya napakadakila natin pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, hallelujah. Amen. Aming mahal, pasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nung dang araw mahal, sa dako ng binalunan mahal, ako'y bumili ng merienda namin mahal, dahil ito'y pahapon ng mahal. Sa aking pagtungo ng palengke mahal, ako'y yung nagbibinta ng hamburger mahal, talagang nakita niya ako mahal, ako ipipilay-pilay mahal. Ang sabi niya sa akin mahal, Kuya, sabi niya, talagang
mahirap ang may sakit, sabi niya sa akin, mahal, hallelujah. Dahil siya pala mahal ay may karamdaman din mahal, hallelujah. Sabi ko sa kanya, sa aking buhay, ito'y tanggap ko dahil ito'y mga pagsubok lamang sa aking buhay, mahal. Ako'y nagpatuto sa kanya, mahal, na sinasabi ko, mahal, tunay, ang dakila at pinakamahal pa sa mystery ng mahal, hallelujah. Na pinatuto ko yung sarili kong mahal, hallelujah. Na sinasabi ko sa kanya, mahal, siya maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil yung mga nakaramdaman niyang kabigatan, mahal, dahil sinasabi niya sa akin, mahal, talagang hirap na siya, mahal. Dahil ang kanyang kamay, mahal, hindi niya ito mataas sa mahal, hallelujah. Dahil yung lamig daw, mahal, ay pumasok sa kanyang katawan, mahal, hallelujah. Hirap na nga siya daw magbihis, mahal, hallelujah. Ngunit sinasabi ko sa kanyang mahal na talagang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, dumalo sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy na pag-share, mahal, talagang ito ay naniwala, mahal, nakita ko sa kanyang mukha, mahal, yung kagalakan, mahal, yung natutuwa siya, mahal, sa pag-share ko, mahal. Kaya ito ilubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Talagang ating pagsumikapan, talagang mahal, talagang may payag ang kabutihan at kakilaan, mahal, Panginoon, sa ating buhay, mahal, hallelujah. Hindi sapat yung mga pagsubok, mahal, sa akin, mahal, po upang hindi ko dakilain. Pasalamatan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ito yung nagiging daan lang, mahal, para aking kuwanang mo, mahal, may payag kung gaano kadakila ang ating pinakamahal sa mister, ito, mahal, hallelujah. Na sa aking buhay, mahal, ito'y sapat-sapat mga pagpalang aking nakamtan, mahal, hallelujah. Ipatuto ko rin, mahal, sa inyong mahal, hallelujah. Kung paano kami nakikilala sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Talagang buhay ang ating pinakamahal, Panginoon, sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Kaya ating pagsumikam talagang mahal na maging buhay sa ating buhay, mahal, ang ating paglilingkod, mahal, hallelujah. Ang mahal, patuto ko rin, mahal, kung paano kami nakikilala sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Na nung araw, mahal, sa aking buhay, mahal, talagang isa rin ako sa bataan na walang pag-asa sa buhay, mahal, hallelujah. Puno ng bisyo, problema, mahal, hallelujah. Mga pagsusugal, pag-iinom, hallelujah, pagdadrugs, mahal, hallelujah. Sa dako ng marikina, mahal, hallelujah. Bagaman, nung araw ang aking beloved Lula, ito'y masasabi kong mga Diyos, mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang buhay, mahal, ito'y lagi niyang sinasabi, may Diyos daw, mahal, hallelujah. Siya ay maraming dinadalo ang sikta diminution, mahal, nung araw, mahal, sa dako ng marikina, mahal, na minsan ng mahal, ako'y napapasama pa sa kanyang mahal, hallelujah. Sa kanyang magdalo, mahal. Ngunit sa kanyang buhay, mahal, tila ba may hinahanap sa mahal, hallelujah. Dahil ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, ito hindi gumagaling-galing, mahal, hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan ng aking beloved Lula, mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng marikin, mahal, hallelujah. Dahil ang kanyang pisto ng kanyang anak, mahal, nasa kabilang kalye lang, mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo ng aking beloved Lula, mahal, sa dako ng marikin, mahal, hallelujah. Sa gawain Jesus Miracle Crusade, mahal, hallelujah. Hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal, Panginoon, pagkapaputis mo, mahal, hallelujah. Ang karamdaman ng aking beloved Lula, mahal, na sakit sa puso, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah. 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 Kaya ito'y naging daan, mahal, kung kaya't kami nandito sa kabagaan, hallelujah, inabot ang panalangin ng propeta ng Diyos, mahal, hallelujah. Dalaking beloved Lula, mahal, talagang masigasig nag-share sa amin, mahal, na talagang sinasabi niya, mahal, nasusumpungan niya na ang katotohanan, mahal, hallelujah. Maging sa kanyang laban, mahal, mga anak, mga apo, mahal, hallelujah. Talagang ito'y naiiyak, mahal, sa pagpatuto sa amin, mahal, hallelujah. Kaya sa aking buhay, mahal, bagaman, gano'n ang aking nakita sa aking beloved Lula, mahal, hallelujah. Dahil sa aking bataan ang mahal, talaga ito'y binabaliwala ko lang, mahal, hallelujah. Kaya yung bisyo, hallelujah, natiling bisyo, mahal, hallelujah. Na walang kapayapaan sa aking puso at isipan, mahal, halos magpatiwakal na ako, mahal, sa problema, mahal, hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal, itong aking beloved Lula, lagi akong niyan sa magdalo, mahal, na sinasabi na, anak, maglingkod ka ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa aking buhay, mahal, talagang ako'y sumama sa aking beloved Lula, mahal, sa dalo sa dako ng Kunita Astrodome, mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap, mahal, hallelujah. At ako'y nakinig, mahal, sa mga patutuo, mahal, sa pulpitong ito, mahal, lalo ang mga pangaral ng ating beloved pastor, beloved assistant pastor, mahal, hallelujah. Na ito'y sinapuso ko, mahal, sinaisip ko, mahal, hallelujah.
na ang panalangin ko sa ating pinakamahal na Panginoon na alisin lang ang mga problema niya sa akin, mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At pag-aayon sa dako ng pampangkam, mahal, hallelujah. Yung pagkapalang aking nakamtan, mahal, labis-labis pa, mahal, hallelujah. Bakit, mahal, paglabas ko ng pastoral house, sa dako ng pampangkam, mahal, hallelujah. Grabing kagalakan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Na tila nakaluta ako sa akin, mahal, sa kagalakan, mahal. Kaya, lubos-lubos sa aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na ako'y isa rin, mahal, kinabagan sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Na pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya, hallelujah, tayo maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang ating palagan, mahal, yung pagkatawag sa atin, mahal, hallelujah. Akin pinapatuto, mahal, yung aking mga laban, mahal, dahil sa nung panahon, mahal, nang ito hindi pa naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, talagang nandiyan yung mga, pag nagkakasakit sila, mahal, talagang umaasa pa rin sa gamot, mahal. Ngunit, mula na sila makilala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang dalangin ating minamahal, Pastor, mahal, walang anumang gamot, mahal. Ang mga kanilang makaramdaman, hallelujah, ito yung pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Napakadigilan na ating pinakamahal na Panginoon sa ating mahal, hallelujah. Maging sa aming buhay, mahal, ang aking beloved tita, mahal, talagang ito'y lubos kong pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon dahil bagaman ito'y nawali sa paglilingkod, mahal, bagaman nakita niyo mga kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito hindi nagpatuloy sa paglilingkod, mahal, hallelujah. Kaya yung kanyang karamdaman, mahal, na kulam, talagang ito'y walang kagalingan, mahal, hallelujah. Na maraming hospital, mahal, hallelujah, mga gamot, mahal, hallelujah. Hallelujah. Walang kagalingan, mahal, hallelujah, na nung dumating yung bagong pandemya, mahal, ito yung karamdaman ng aking beloved tita na kulam, mahal, hallelujah. Ito'y lumala, mahal, hallelujah. Na talagang hirap na ito maglakad, mahal, ang kanyang katawan, mahal, ito'y namamanas, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa aking beloved nanay, mahal, na naglilingkod na rin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y kanyang sinama, mahal, na maglingkod muli sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, aking beloved tita, mahal, sumama sa kanyang kapatid, mahal, hallelujah. At muli, naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At nag-stay sa dako ng Antipolo, at mahal, hallelujah. Sa dinaglaong panahon, mahal, sa patuloy paglilingkod, mahal, ang karamdaman ng aking beloved tita, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Maging sa aking buhay, mahal, yung mga pag-iingat sa aking pagmamaniyo ng araw, mahal, hallelujah, talagang napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na pagsigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sapat-sapat, hallelujah, ang mga biyaya pala naming nakakamtan mula sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y lubos ang kapasalamat sa aking mga natatanggap na pagpala mula sa material, pinansyal, pisikal at higit sa espiritual na pagpala. Kaya ang lakat ng kapurihan, pasalamat ay aking pinabalik at tanging sa Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Arnel Lodado sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang tunay mga minamahal ang ating dakilang Diyos ay patuloy na ipinapakita mga minamahal ang kanyang katapatan mga minamahal talagang sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang ang kanilang beloved lola, mga minamahal, ang unang nakakilala at sa kanilang patuloy na pagdalong mga minamahal ay yung karamdaman ng kanyang beloved lola. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating mga buhay, mga minamahal na talagang mismo sa ating buhay ay ating naranasan, ipinakita ng ating dakilang Diyos na ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry
ay talagang buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Kaya tunay na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang hindi lamang kagalingan ang ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos at maging sa pag-iingat sa ating araw-araw na buhay, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos at talagang bawat isa sa atin ay talagang nasa kamay ng ating dakilang Diyos ang kanyang pag-iingat na pag dumating man sa ating buhay ang mga karamdaman, mga minamahal. Alam natin na mayroon tayong Diyos na tinatawagan, mayroon tayong Diyos na talagang nagpapagaling, mga minamahal. So ang gagawin lang natin, mga minamahal, ay ating sundin ang katuwiran, ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abigail Villaros at siya po ay sundan ng ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pupuri, pagsabat, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako rin Lord. po ay nagpapabo ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turot aral na inimon po sa atin na ating kagalang-galang minamahal Pastor Wildy Isa Dalmeda, maging sa atin rin pong beloved Assistant Pastor Lines Almeda. Ako rin po bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo pong mga minamahal na isang mapagpalang ating gabi na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus dahil maalala ko lamang po, mga minamahal. Bata pa lamang po ako, mga minamahal, sampung ina po ako ng karamdamang tonsillitis, mga minamahal. Andyan po na nagpahirap rin po yan sa akin noon sa paglunok po ng pagkain o kahit inumin lang, mga minamahal, talagang masakit po yung aking lalamunan. At noon po umaasa lamang rin po ako sa gamot, ngunit pansamantalang kagalingan lamang yun, mga minamahal, dahil bumabalik po yan. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal Panginoong Hesus, nang ako rin po yung maglingkod sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus, andyan na patuloy dumalo sa kahabagan natin pinakamamahal Panginoong Hesus, yan po ay tunay na pinagaling na ating pinakamamahal Panginoong Hesus, kaya pinagpapasalamat ko Praise po the yan. Lord. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil maalala ko lamang po ang pag-iingat na ginawa niya po sa aming beloved mother noon. During that time, mga pandemic po, mga minamahal, through video call, kausap niya po ang aming beloved kuya. Pinarating niya po yung balita na nag-positive po yung anak ng kanyang amo sa COVID-19, mga minamahal. Noong mga panahon na yun, ilang buwan pa lamang po nung ibinalita po yung COVID-19 outbreak po, mga minamahal. Dahil nasa iisang tahanan lamang po sila, mga minamahal, malaki po yung possibility na mahawaan po yung aming beloved mother. At noong mga time din na yun, mga minamahal, wala pa pong vaccine, mga minamahal, kundi yung mga basic na mga gamot lamang po na alam nila noon ang ginagamit, mga minamahal. Andyan po yung pag-aalala namin dahil malayo po kami sa aming beloved mother noong mga time na yon. Ngunit kami patuloy po nanampalataya sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Ang ginawa po ng aking beloved kuya, nag-send po siya ng PDF ng ating leaflets. Ayan po nung mga time din yun. Nung sunod niya po yun, pinag-pray din niya po yun, mga minamahal. At sinabi niya po sa aming beloved mother na patuloy siyang magpuri at manalangin sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Ang aming beloved mother ng mga time na yun, mga minamahal, bagamat wala pong banal na gawain dun po sa pinagtatrabahuan niya. Andiyan na araw-araw po siya nagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. At kami po, mga minamahal,
Dahil malaya pong nakakadalo po dito sa ating pastoral house, ay patuloy pong nananalangin sa ating pinakamamahal ping Jesus. Kami rin po na magkakapatid ay nag-alay ng pag-aayuno sa ating pinakamamahal ping Jesus. At kami rin po ay nagpaabot ng prayer request dito po sa ating pastoral house. At sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, within a month, mga minamahal, naka-receive po kami ng balita muli sa aming beloved mother. At dyan po na yung anak ng kanyang amo, mga minamahal, ay tunay na pinagaling natin pinakamamahal ping Jesus. Amen. Praise the Lord. Beloved mother, sa himala lang po natin pinakamamahal Jesus dahil siya po yung nag-aalaga sa kanilang mga minamahal ni ubo kahit anong sintomas ng COVID-19. Wala pong naranasan na aming beloved mother. Andyan yung patuloy na pag-iingat na ating pinakamamahal ping Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil hanggang sa mga oras na ito, dyan na ilang years na pong nagtatrabaho ang beloved mother sa ibang bansa. Bagamat lumaki po kami na talagang nag-work na po siya doon, ngunit hindi po siya pinapabayaan natin pinakamamahal ping Jesus. Andyan na araw-araw po siyang pinag-iingatan, andyan rin po yung comfort na pinakakalob natin pinakamamahal ping Jesus. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa paggabay niya po sa aming buong pamilya, sa aming pong magkakapatid, sa wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob niya po sa amin, at sa kanyang banal na, sa kanyang kahabagan ay patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Abigail Villaruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na totoo yun, mga minamahal, na during that time na talagang pandemic ay talagang ang mga tao ay balisa at talagang takot na takot at talagang umiiwas na talagang mahawaan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating dakilang Diyos ay tunay na nagpapagaling. Ano ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Na sa ating buhay na ang kanyang pangako, mga minamahal, na walang lalapit na salot sa iyong tulda, mga minamahal. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos na although iyang COVID-19 na yan na talagang matindi, mga minamahal, na talagang pag ikaw ay nahawaan, talagang andyan kaagad ang mga sintomas, talagang mag-aalala ka na dahil alam mo na talagang wala pang kagalingan. Mga minamahal, ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil mayroong tayong Diyos na talagang buhay, makapangyarihan na pinaglilingkuran, at sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebangelista Pastor Wildis Rada Almeida, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. So yun po ang talagang mainam sa ating buhay na talagang tayo ay patuloy na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Lagi tayong on fire sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos na talagang kung ating titignan sa ating buhay, ang pagdalo sa overnight prayer ay talagang nandyan ang mga minamahal, ang extreme sacrifice. Ngunit ang ano ang sabi ng propeta ng Diyos, ano ang katumbas ng ating pag-overnight, 3 days na talagang kapangyarihan, pag-aayuno, mga minamahal. Amen. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved
Brother Norman Entrada at siya po ay sundan ng ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord! Hallelujah! Amen, Pastor po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong minamahal na Pastor Will Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang aral tour ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida, sa mga beloved children din po at ganoon din po sa ating pong mga minamahal na mga gawa, sa ating pong beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir, maging sa kanyang pong mahal na anak beloved Ate Vines Nir, ganoon din po sa ating mga minamahal na beloved elders na kasama po natin, sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran, maging sa sumusubaybay po ng ating pong banal na gawain sa live broadcast. Isa pong mapagbalang umaga na po. At ako'y nagpapasalamat po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli na naman po, manginamahal, ang iyong panglingkod, manginamahal, ay talagang nabigyan po na muli ng pagkakataon na siya po'y mapasalamatan. Tunay po, manginamahal, na bagamat paulit-ulit po, manginamahal, talagang patuloy ko rin pong talagang pinapasalamatan pinakamamahal na Panginoong Hesus yung mga kabutihan na akin pong nakamtan, manginamahal, mula nung apo'y nakila sa pinakamamahal. Tunay po, manginamahal, na dati-rati, manginamahal, talagang ako po, manginamahal, ay hindi pa po nakakilala sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andun po yung aking pagbibisyo nung araw, mga namahal. Dahil talagang kami po, mga namahal, ay talagang maging bilang isang Katoliko, mga namahal, ay wala rin po kaming panahon, mga namahal, na talagang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, mga namahal, na talagang sa kaguluhan po ng aming buhay, mga namahal, talagang broken family po kami, mga namahal. At ang aking mahal na ita, mga namahal, ay talagang nang siya po'y kinuha po, mga namahal, at yung pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang ako po'y naiwan po at kung saan-saan po ko nakikitira sa aking mga mahal na tiyahin, mga namahal. Tunay po, mga namahal, na talagang ang tingin ko po sa aking sarili nung araw, mga namahal, talagang way swerte. Sabi ko nga sa Bisaya, mga namahal, dahil talagang tunay po, lahat po ng kamag-anak ko, doon po ako tumira, mga namahal. Talagang sabi ko sa aking mga pinsan nung araw, maswerte kayo dahil meron kayong sariling pamilya. Kaya talagang natuto po ako magbisyo, mga namahal. Talagang natutong uminom manigarilyo at talagang habang tumatagal, mga namahal, talagang lumalala po yung aking pagbibisyo hanggang sa ako po'y natuto na umangit po ng pinagbabawal na gamot. At tunay po, may namahal, na talagang hindi po ako tumitigil hanggang sa talagang ako po'y nagkaroon na po ng karamdaman, mga namahal. At yung aking pong karamdaman, mga namahal, ay yung una, ang sabi po ng doktor, talagang ito po'y namamana din po, mga namahal, dahil may mga kamag-anak po ko, mga namahal, na ganun din po yung karamdaman, mga namahal, at yun po yung sanhi ng kanila pong yun po yung naging ikinamatay po nila, mga namahal. So balit talagang ang aking pong naisip, mga namahal, ay yun po yung nakuha ko po sa aking pagbibisyo at yun po yung palagi mataas yung aking BP at naranasan ko rin po yung pamamaga, mga namahal, ang katawan. At ano po, nakita, mga namahal, ako po yung may karamdaman po sa kidney po, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang hindi po biro yung gamutan, mga namahal. Patuloy kang sa loob ng isang buwan, mga minamahal, kaya mo pong bumalik ng hospital, mga namahal, pang magpasuri. Subalit talagang hindi ko po nagawa yun, mga namahal, dahil sa kawalan po ng pinansyal. At tunay po, talagang ando po yung kawalan po ng kapayapaan. At doon ko po lang naisip, mga namahal, na
huminto sa pagbibisyo, mga inamahal. At tunay pong minamahal na talagang walang araw na hindi ko po iniisip yung aking karamdaman at parang iniisip ko sa aking sarili, mga inamahal, talagang ako po yung magagaya doon sa aking mga mahal sa buhay na ganun po yung karamdaman. At tunay pong minamahal, doon na rin po ko natutong manalangin. Talagang dyan na talagang ako po yung nagsisimba-simba na po, mga inamahal. Subalit talagang hindi ko po nahanap na sumpungan yung talagang kapayapaan at tunay po, mga inamahal, na sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa unang dalangin ng ating pong ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida, sa pamagitan po ng TV, talagang nasumpungan ko po itong ating banal na gawain. At nung ako po, mga inamahal, ay talagang dyan na talagang hinanap po itong ating banal na gawain at inanggap ko po ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpabautismo po sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay po, mga inamahal, doon ko po nakakamtan mga minamahal yung kagalingan na nagbubuhat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At tunay po, mga minamahal, sa akin pong patuloy, talagang na po yung pag-iingat natin pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa mga oras na ito. At ganoon din po, mga inamahal, talagang nais ko rin pong pasalamatan din pa sa pinakamamahal na Panginoon Hesus doon po sa pinsan ko po, mga inamahal, na babae po, mga inamahal, na taga Ordaneta, na siya po'y aking naimbitahan nung araw, mga inamahal, nung nagkaroon po tayo ng crusade dyan po sa dako po ng Sipnas. Tunay po, mga inamahal, na talagang hindi naman po talaga siya yung aking sadya, mga inamahal, nung ako po'y punta sa kanila. Yung sadya ko po yung aking yung tiyahin, yung nanay niya po, mga inamahal, na mayroon pong karamdaman. Subalit talagang yung tiyahin ko po na hindi po yung sumama. Bagkus siya po, mga inamahal, ay voluntaryong sumama sa akin, mga inamahal, dahil hindi ko po alam na mayroon pala siyang karamdaman, mga inamahal. Ito po nung siya po inoperahan po sa dako ng Region 1, mga inamahal, ang sakit, sabi niya sa akin, yung karamdaman niya po ay sakit po sa inoperahan po siya sa abdo, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang mayroon po siyang sugat sa tagiliran na kung saan mayroon po siyang nilalagay na plastic, mga inamahal, na doon po niya dinidikit, mga inamahal, dahil mayroon pong dumadaloy po, mga inamahal, na likido, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang nakita niya po yung dala-dala ko pong leaflets nung time na yon, na nilapag ko po doon sa upuan po nila, mga inamahal. At nung nabasa niya po yun, siya po lumapit sa akin, mga inamahal, at ay nagtanong. At tunay po, mga inamahal, na talagang ako po yung nagpatuto sa kanya, mga inamahal. At talagang siya po niyaya ko pong dumalo sa ating banal na krusada, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, dyan na po nung siya po sumama na po, mga inamahal, sa ating banal na krusada. At tunay po, mga inamahal, na talagang hindi pa po natatapos yung krusada. Siya na po nagpabautismo, mga inamahal. Andyan po, mga inamahal, na talagang hanggang sa natapos po yung banal na gawain, talagang siya po umuwi, mga inamahal. At sa loob po lamang po, mga inamahal, ng isang linggo, mga inamahal, tunay po, mga inamahal, yung kanya pong sugat, karamdaman niya po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Hesus. Praise the Lord. At tunay po, mga inamahal, na talagang sabi ko sa kanya, meron tayong banal na gawain dyan sa dako ng Ordaneta. Ito po kanya pong daluhan, mga inamahal, sapagkat siya po pinagpala, mga inamahal. Pinagaling po yung kanyang karamdaman. At tunay po, maging sa mayroon din po kong tiyuhin, mga inamahal, na talagang noong time na yun, talagang siya po dumudura na po ng dugo, mga inamahal. Andyan na talagang palagi pong masakit yung kanya pong banda dito sa kanyang tiyan, mga inamahal. At talagang hindi po nakakatulog, mga inamahal. At andyan na talagang
Sabi niya, mga inamahal, talagang siguro dahil po sa kanyang paninigarilyo, mga inamahal, dahil nag-umpisa po siyang manigarilyo, 17 years old pa lamang po siya, mga inamahal. At nung inindan niya po yung mga karamdaman na yun, mga inamahal, talagang 59 years old na siya, mga inamahal. Kaya talagang andyan po, mga inamahal, sa atin po yung aking naimbitihan, mga inamahal, sa ating banalang gawain dito, mga inamahal. At nung siya po yung nagpabautismo, mga inamahal, talagang tunay, pinagaling din po siya sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. At ngayon po, mga inamahal, ay bagamat wala na po siya dito, nandun siya po sa dako na Manila. At talagang andun po yung kalakasan, mga inamahal. At yung paninigalyo, talagang inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus hanggang sa mga oras na ito. Talagang bagamat sa kanya pong edad, mga inamahal, talagang pinagpala po siya, mga inamahal, talagang taglay po niya yung kalakasan na nagbubuhat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang siya po yung pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. At maging sa aking beloved wife, mga inamahal, na talagang nung hindi pa po siya talagang sumasama dito sa ating banal na gawain, talagang nagkaroon din po yan ng pananakit sa tiyan, mga inamahal, pag dumarating po yung kanyang buwan ng dalaw, mga inamahal. At nung una, mga inamahal, talagang medyo kayang-kaya niya pa, mga inamahal, yung sakit. Subalit nang habang tumatagal, mga inamahal, talagang namimilipit po yan, mga inamahal. At dyan may mga pagkakataon ng inamahal, talagang hindi na mapigilan, talagang umiiyak po yan, mga minamahal. Subalit nung isa din po, mga inamahal, ay Inabagan na talagang siya po'y nagpabautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon sa kanya pong patuloy na pagdalo mga naman siya din po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Kaya talagang yan po'y pinasalamat sa pinakamamahal na Panginoon maging yung talagang pang-araw-araw namin na pangailangan talagang sinusupply po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan po yung mga kalakasan, nandiyan na yung maging yung pag-iingat, mga inamahal. Yan po'y pinsalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoon. Kaya dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Gadulis po sa ating beloved brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo yun, mga minamahal, na ang ating TV program ay ito ay talagang napakahalaga, mga minamahal, dahil ang pangangaral ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida na talagang pag napanood ng may mga karamdaman, talagang ito ay kanilang hahanapin, mga minamahal. Amen. At yun pala, mga minamahal, ang unang gagawin, ang hanapin ang ating dakilang Diyos, dahil sa ating buhay ay talagang mahirap sa atin. Talagang napakahirap kung tayo ay may sakit. Napakahirap kung tayo ay may karamdaman, dahil hindi tayo mapakali, mga minamahal, sa ating buhay, mga minamahal. Ngunit talagang may pangako ang ating dakilang Diyos na talagang magpuri lamang, manalangin sa ating dakilang Diyos, tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dumalo ng 3 beses, mga minamahal, at anuman ang ating mga panalangin, anuman ang ating karamdaman, mga minamahal, ito ay talagang tutugunin at pagagalingin ng ating dakilang Diyos, na kahit na anong karamdaman na yan, mga incurable disease na talagang wala ng pag-asa, ngunit totoo na mayroong tayong pag-asa sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, dahil
talagang sa ating buhay, napakahalaga ang pagbabahagi ng ating patotoo, ating mga testimonyo dahil hindi natin alam ang ating ibang beloved brethren ay ito din ay kanilang pinagdadaanan, mga minamahal, at alam na nila ang kanilang gagawin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Biluan at siya po ay sundan ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at gagalang-galang na Pastor Will D. E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandito po ako sa iyong harapan upang maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapepan sa pusit-isipan. Andyan din po ang aking bishop po noon na halos ako pinakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na talagang magsuot ng ganito. Naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus, tunay po, inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Amen. Praise the Lord. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinagkaloob niya rin po ang kapayapaan sa aking pusipan. Binihisan din po ako ng may pananamit na may kabanalan. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil noong year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil napakababa po ang aking dugo. Alam niyo po, dahil isang buwan po yan, talagang nag-bleeding po ako. Hindi ko po sinasabi, tinatago po yan dahil natatakot po ako. Alam niyo po, nung talagang dumating na po na talagang ang kulay ko na po talagang dilaw na po, talagang nanghihinap na po ako, talagang napakalakas na po ang pag-bleeding ko po na yan. Alam niyo po, nung talagang wala na po akong makita, dahil hinang-hina na po ako, wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking magawang kasalanan. Tunay po, ang aking bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat aking mga kapatid, takot din po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po'y itakbo sa ospital. Alam niyo po, itinagbo po ako dyan po sa Bulingit po. Nung pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan po na talagang, dahil talagang mahina po ako. Yung mga nurse po, takbuhan po sila. Talagang dyan na. Ako piniraspa po. Alam niyo po, talagang dyan na nung pagkaraspa po, may bukol po na sumama po na napakalaki po. Kasing laki po ng sibuyas na malaki. Alam niyo po,
sa patuloy po yan na sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito ang aking sakit. Tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, talaga andyan na ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong gagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po talagang inoobserba, in-examine po. Nung nakita po sa examine po na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa po marami pong bukol po. Kaya andun po ang takot ko po noon na talagang sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil akala ko po noon pag namamatay ka, wala na po. Sabi ko po sa kanya, pag ako namatay, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak dahil malilit pa po sila. Ako lamang pong naghahanap buhay. Alam niyo po, sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sa patuloy po yan na nandun nga po ako. Talaga, in-examine po ko. Marami pong gamot na ibinigay. Nang pagkasabi na naman po ng doktor na, sabi niya po sa akin, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, andun po ako na talagang nagmumukmuk. Nandun po, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer. Halos ayaw ko pong gumalaw po. Andun lamang po nakahiga. Umiiyak po sa mahal na Jesus na dugtungan niya po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya, sabi ko po, dahil takot na takot pa akong gumalaw. Pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Alam niyo po, basta sabi niya, sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan pagdating ko po, ang mga kapatiran po, sila pinagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa una at panalangin po na ating kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po na ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung baguhan po ako, talagang andyan, maraming pag-uusig. Dahil noon po ang aming bahay, talagang napakalit po yan. Butas-butas po. Tuwing umuulan, tumutulo po yan. Talagang andyan na talagang kahit isang gamit din po, wala po kami. Nilalakad ko po pag tuwing overnight po, kasama ko po ang aking mga apo. Nilalakad po namin yan dahil boundary po kami na nagsaing tandok. Sa highway po, malayo po yun. Maraming aso tuwing gabi, pero andyan, iningatan po kami na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinatawanan po ako dahil napakahirap nga po ang aking buhay. Kung saan daw po kami kumukuha ng mga pamasahe, pagkain po namin dahil ang hanap buhay ko lamang po
nagtitinda dyan sa palengke. Ang paninda ko pa po, kinukuha ko po sa aking beloved ate. Alam niyo po, pag nakatinda po ako, pambili lamang po. Hallelujah, praise the Lord. Pambili lamang po namin ng pagkain po, 5 po ang aking anak. Kaya yung aming bahay, hindi ko po yan mapagawa-gawa. Talagang nababasa po kami dahil yung dingding po, talagang butas-butas din po, yung mga kawayan din po, yung bubong talagang pawid po. Alam niyo po, nagpatuloy lang po ako sa paglilingkod. Talagang andyan, dumadalo, 3 beses po akong dumadalo. Hindi ko po yun tinignan ang kahirapan. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ngayon po, ang aming bahay po, talagang nais na rin po, bato na rin po. Hindi na po kami nababasa. Kaya pinapasalamatan ko po Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, pinagkaluban din po kami ng sariling motor na may sidecar po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po, pumunta po sa aming bahay dahil nakatiran dyan po sa Barangay Malacanang po. Sa amin po, Barangay Tandok, alam mo po, nakadrive pa po ng motor niya po. Nung pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, binalot niya po yung kagat ng ahas. Alam niyo po, nang inalis niya po dahil nanginginig po sa takot, dahil first time lang po niyang nakakat. Sabi niya, umiyak po yan, natatakot. Sabi ko po, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang, marahil wala ka na, patay ka na, pero andyan, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko po, kaya magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko po sa aking anak mo yan. Kaya pinapasalamatan ko po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa aking bilabod manugang na siya po'y mayroon pong bato sa abdo. Alam niyo po, dahil nandun nga po sa Maynila po, may trabaho po siya. Alam niyo po, dahil nung pa-ultrasound po yun, nakita po, marami pong gamot na ibinigay. Pati yung pong apple cider, niresita rin po ng doktor niya po na talagang 3 galon daw po siya. Pero yun po, ang sanhi po na nanilaw po ang kanyang katawan, yun po na hindi na po nakakakain. Pasantabi po sa kumakain po dahil sinusukan niya magkakain lang po ng 2 kutsara, sinusukan niya po talagang siya nanghihina po, nahihilo po yan, na talagang hindi na po yan makakain. Alam niyo po, sabi ko po sa aking anak, i-bakasyon mo, pagbakasyonin mo yung asawa mo dahil isasama po namin dito sa gawain sa San Carlos, sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi ko po sa aking beloved anak, yung nga po nag-resign po siya sa trabaho po niya. Alam niyo po, nung pagdating niya po dito, talagang nandiyan siya po'y sinama po namin. Pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, talagang nung una po, talagang nandiyan nakaupo lang po, talagang nandiyan na talagang di po yan tumatayo dahil nahihilo daw po pagtatayo po siya, mahinang-mahina po siya. Alam niyo po, sa 6 months po yan na kasama po namin, 3 beses po siyang dumadalo. Nung nainip na po, pumunta na po, bumalik na po sa Maynila dahil nandun po ang aking anak, doon po ang trabaho po ng aking anak din po. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa Maynila po, siya po'y nagpa-ultrasound po. Alam niyo po, nung nagpa-ultrasound po siya, ang nakita po,
wala na po, clear na po ang kanyang ultrasound, wala na po yung bato sa abdo niya po, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. ngayon po, nakabalik din po sa kanyang trabaho. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, noong kanina po, dahil talagang madaling araw na po, gising na po ako, nagpupuri na po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil alam niyo po, naubusan din po kami ng shilin po. Naubusan din po kami ng bigas. Sabay-sabay po yan. Alam niyo po, nung pagkatapos ko po na nagpuri, nanalangin po, humingi po ng tawad sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, sabi ko po, mahal na Panginoon Jesus, wala po akong pambili, wala po akong hawak na pambili po ng aming shilin sa kabigas. Alam niyo po, nandyan na talagang nung pagkasabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, nung hapon po, talagang andyan po, pinagkaloob niya po yung 2 sakong bigas, dumating po. Praise the Lord. Hallelujah. Binili po ng aking beloved apo, ang shilin po, binili rin po. Kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang great provider po, dahil totoo po ang pagbibigay susi ng pagpapala. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kahabagan lang po, patuloy niya po akong kinakahabang ginagamit bilang mga aawit niya po sa banal na ubos. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa lahat ng mabiyak, pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Thank you, sir. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang ini-expect na niya mga minamahal na talagang yung kanyang karamdaman ay talagang wala ng pag-asa mga minamahal. Amen. Ngunit tunay, ang ating dakilang Diyos ay napakabuti mga minamahal na kanyang pinaunlakan ang imbitasyon sa kanyang mga minamahal na talagang sa kanyang buhay, talagang wala na siyang mapupuntahan dahil alam niya talagang grabe yung kanyang karamdaman, cancer mga minamahal. Ngunit mayroon tayong Diyos na nagpapagaling mga minamahal. Amen. So, ang unang ginawa ay talagang lumapit sa ating dakilang Diyos, dumalo mga minamahal, yung nanghihina na talagang walang lakas, ay pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sino ang magbibigay ng kalakasan na yun mga minamahal? Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya sa ating buhay, bawat isa sa atin talagang patuloy na ipinapakita ng ating dakilang Diyos ang mga himala, mga minamahal, ang kagalingan, mga minamahal na tayo mismo ang nakaranas, mga minamahal ng kagalingan na yan, at yan ay ayon sa iyong pananampalataya, ayon sa ating pananampalataya mga minamahalang. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos at sa pangkalatang panalangin, pag-aayuno ng ating beloved parents in the Lord na talagang sa kanilang buhay, talagang kanilang iniisip ang ating kapakanan. Amen. Now, although tayo ay talagang hindi natin sila relatives, ngunit inisip ng ating beloved parents in the Lord na tayong lahat
ay talagang naabot ng kanilang panalangin at tayo ay pinagaling sa ating mga karamdaman, mga minamahal. Imagine mga minamahal, ang ating beloved kapatid, hindi lamang pinagaling ang kanyang karamdaman, andyan na talagang siya ay pinagpala, mga minamahal. Amen. Na talagang sa kanilang buhay ay talagang ang tirahan ay talagang umuulan. Kung umuulan din sa loob. Ngunit totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos at ito'y ating panghawakan, ang pangako ng ating dakilang Diyos at ito ay mangyayari, mga minamahal. So ang gagawin lang natin, mga minamahal, tayo'y magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos at ating ipagpag ang ating mga inaantok na diwa. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, all I love Him. Ako kay Jesus kahit kailan, ang kanyang espiritu ang patnubay ko. Ako kay Jesus araw-araw. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh praise the Lord. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mario Fernandez, at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Susan Nodado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord.
ako'y nagpapabot ng dubing paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida at minamahal ding Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Binir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Baisnir, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Na minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain, mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya nabubuhay pa, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon, minamahal. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kaloonan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin, minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sambit sa akin, minamahal. At yun po ay naturguan po ng ating pinakamahal Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle, minamahal, na akin po siyang hinatid dito sa ating balgawain, minamahal, na aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend, minamahal, andyan yung mga pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ng minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain, taon, minamahal. Tapag hinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Medical Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yan, minamahal, kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Na kami walang nangyari sa aming sambayan nung araw na yan, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo aalis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat na kalaing pangyari, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din ay, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan o gabi na iyan, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating, minamahal. Andyan din, minamahal, no, itong mga nakarang araw lang po, minamahal. Andyan, minamahal, na ako'y nakaranas ng pagkahilo, minamahal. Andyan, minamahal, tuwing ako'y higa, minamahal. Andyan yung paningin ko sa aming tahanan po ay parang Ferris wheel na umiikot, minamahal. Subalit ako'y nagsusumamo sa ating pinakamahal na Panginoon dahil po ako'y nag-iisa lamang sa aking tahanan, minamahal. Andyan yung humihingi ako ng kapatawaran sa ating pinakamahal na Panginoon dahil kung ano man yung mangyari sa akin sa aking tahanan, minamahal, ay wala po yung aking mga mahal na anak na kasama ko sa bahay, minamahal.
Kahit na ako yung susumamo sa ating pinakamapinoon, na ibalik niya po yung physical na pangatawan na ipinagkakalob niya sa akin minamahal. Kaya't na ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat na pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon mula sa physical, financial, higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuriang pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamahal na Panginoon Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Susan Nodado at siya po'y sundan ng ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord! Hallelujah! Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluhati, pagdadakila, pagsamba po ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus lamang. Amen. Praise the ating Lord. inanala mga aral natin sa ating magulang sa pangmahal na Panginoon at ating beloved Honorable Pastor Ristrada Almeida, maging po sa ating beloved Assistant Pastor Lines Almeida, maging sa buong Almeida family po, sa ating beloved workers, sa inyong mga kapatiran, mga minamahal, isang mapapalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Pinupuri, pinasalamatan ko ating dakilang Diyos na buhay. Praise God na ako'y binigyan po ng pagkakataon upang pasalamatan na ating dakilang Diyos na binigyan po sa aking mga minamahal. Praise God, hallelujah. Pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil po nandiyan po ang tagumpay na dinaos po mga minamahal sa dako ng Marikina po, mga minamahal ng 25 Victorious Church, Victorious sa Lipaw po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po yung kagalakan mga minamahal na tayo po ay nagtipon-tipo mga kapatiran po mga minamahal po daos po ang 25 po mga minamahal na anniversary po ng Talipa Hulusulo po mga minamahal. Nandiyan yung mga himala na binigay ng ating mga pinakita ng mahal na Panginoon po sa atin mga minamahal. Praise God, dahil tunay na ang gawain ito ay totoong Diyos na buhay ang ating pinaglilingkuran. Nandito na po ang buong katotohanan mga minamahal. Pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Tunay nga po mga minamahal, habang gawin mga namahal ang gawain, mga namahal, nandiyan po yung kagalakan mga minamahal, na makikita mo mga kapatiran na napakasayaw na nagpupuri sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan po yung pong kami po ay dahil po kahabagan lang po mga minamahal, kami po ay nakipag-practice po ng rehearsal po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandun po sa attitude po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal at kinanta po namin yung Hallelujah chorus po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal sa ay pagkanta mga minamahal, nandiyan pagbuhos ng presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, praise God, hallelujah. Nandiyan po ang presensya ng mahal na Panginoon. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay, praise God, hallelujah. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Akinala po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal. Hindi po tayo isip po mga minamahal noon ang lumipas po na COVID-19 mga minamahal. Dahil yung abang lingkod po mga minamahal, ako'y nakaranas mga sintomas mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, din niya po yun, wala akong pang-amoy, wala akong panglasa. Nandiyan po yung aking physical, ay bagsak mo mga minamahal, nangihina aking physical mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, praise God, hindi po ako makakain ng maayos mga minamahal. Nandiyan yung mabigat ang aking ulo mga minamahal. Nandiyan mga minamahal, praise God, hallelujah. Nag-start po yung mga minamahal araw ng linggo. Lunes po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Hindi na ako makakain. Parang iba na akin nararamdaman mga minamahal. Praise God, hallelujah. Hindi ko kakalain ako yung matatamaan po mga minasintomas ng COVID-19 po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal. Umabo pa ng isang linggo po yan mga minamahal. Bago ako totaling pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus dahil Wednesday din na po ako nakadalo mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, aking nagsusumama sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus na aking pagalingin mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po kinausap ko ang ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga so nadalangin ating bilabal Pastor Ristrada Almeida mga minamahal nung
Friday na po mga minamahal, nandiyan po na ay binigyan ako ng kalakasan mga minamahal. Dahil po sabihin na po ako sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, totally na akong pinagaling na ating mahal na Panginoon ng araw ng Sunday mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinuruan po tayo ng ating mahal na Panginoon, mga mahal na pastor, mga minamahal, upang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magsisi mga minamahal. Praise God, hallelujah. Pinupuri, pinapasalamatan ko ang dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Pinupuri ko din, pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, sa kabagalan po mga minamahal, kami po ay nakakadalo po ng 3 isang linggo po mga minamahal. Sa kabagalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, kung talagang po, nandiyan po yung mga turo po nila mga minamahal, uunahin mo ang mahal na Panginoon. Nandiyan po mga minamahal, ang mahal na Panginoon magbibigay ng mga pangangailangan mo, mga misa araw-araw, mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, praise God, kami bibigyan ko ng ating mahal na Panginoon. Nandiyan po mga minamahal, siya po nagbigay po mga pangangailangan. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi man ko karapat dapat mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Nandiyan po mga minamahal, basahala po sa kanyang harapan sa balaki kinahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa aking beloved husband, mga minamahal. Nandiyan po mga tinawag na rin po sa bilang mga awit, bilang adults ko ng mga minamahal. Tunay, napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus, na nandiyan po mga minamahal, saratingan po mga minamahal na ilang rin po kayo makapamilya po mga minamahal, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po unti-unti na po kami lahat po mga minamahal tinatawag para maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, maging sa mga karamdaman na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God, maging sa mga pagsubok mga minamahal, nandiyan po mga pagsubok na pati sa aming buhay mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, dahil diyan po kami katatagpo ng pananampalataya. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po pag tumatag niyo yung pagsubok sa aming mga minamahal, kami nagsusumama sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tuning nga po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, di kami binigyan ng mahal na Panginoon. Praise God, dahil mga minamahal ay yung aming pananampalataya po mga minamahal sa Kanya, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pinapasasalamatan ay pagpapala isusin ang pagbibigay isusin ng pagpapala po mga minamahal. Tuning nga po mga bakit ko nasabi mga minamahal, dahil nandiyan po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Naranasan ko po yung mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, binigay po kami business na family po mga minamahal kami ni Sink, wala kami binigay po dyan mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Meron pong ginamit ng ating mahal na Panginoon Jesus, praise God, hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay, praise God, hallelujah. Tunay nga po walang kalugihan ng ating paglilingkod sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Tayo lang ay paghawakan niya mga minamahal, praise God, hallelujah. Bilang pong karagdagan po mga minamahal, kami po muna ay mag-aalay ng isang magpuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Praise the Lord. Paskong nagdaan, tila balik kailanman. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko,
guhit ng araw. Paskong nagdaan, tila bagong kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, anging araw nating pinakabiniti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig ang nanghari. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay managsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay Praise the Lord. managsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo'y isilang, may tatlong hari nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. At ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord.
puri Praise the pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Alapahan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuot sa papuring awit alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakagandang awitin mga minamahal. Pasko. Sa atin mga minamahal, araw-araw Pasko po, di po ba mga minamahal? Walang di araw ng Pasko sa atin mga minamahal. Nakamtan natin ang kabagan na mahal na Panginoon sa atin, ang kanyang pag-ibig, mga minamahal. Yung kapayapaan, kagalakan, mga minamahal, yan na po yung inaawit natin, mga minamahal. Yung pag-ibig na yan, mga minamahal, yun po yung nananaan sa atin, sa bawat puso ng mga Kristiyano. Laging pag-ibig, mga minamahal, kahit walang pira, mga minamahal, dumarating maraming pagsubok. Ngunit yung pag-ibig nananaan sa ating puso, mga minamahal. Yun po yung napakaganda, mga minamahal. Kung nananaan sa iyo ang pag-ibig sa iyong puso, mga minamahal, walang problema sa buhay natin, mga minamahal. Ay punong-puno ka ng pag-ibig, mga minamahal. Yun po yung maganda sa naglilingkod sa mahal na Panginoon. Kasi ang panahon ngayon, nga minamahal, kung nalalaman lang sana ng mga tao, mga minamahal, yung kamatayan ng mga tao na nangyayari ngayon, mga minamahal, na mabaligtahan natin, binaril niya yung asawa niya, tapos binaril niya yung sarili niya. Hindi naman gawa ng tao yun, mga minamahal. Masamang espiritu yun na inaadipin ng tao, mga minamahal, na magudyok ng mga bagay na kasamaan, na patayin niya ang kanyang asawa, patayin niya ang kanyang anak, mga minamahal, magbigti, mga minamahal. Ay gawa po, mga minamahal, ang masamang espiritu yun, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, nung nanahan ang banal na Espiritu Santo sa atin. Makilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa katotohanan na ginamit po ang ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, na sila po ang naging tulay, mga minamahal, upang tayo po ipagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya karapat dapat lang, mga minamahal, na paglingkuran natin ng tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa bawat oras, sa bawat sandali ng ating buhay, mga minamahal, sapagkat siya din nagsabi, mga minamahal, yung ating pag-ibig, mga minamahal, hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pag-ibig natin, mga minamahal, na pinapakita natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, na masigit na pag-ibig ang ipapakita ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Kaya nga po, pag dumarating sa atin, mga minamahal, na mayroon tayong mga nangyayari po bilang nasa piskal na pangatawan po tayo, mga minamahal. Nariyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga panalangin, mga minamahal. Dinidinig tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sa ating pangangailangan, mga minamahal, pinagkakaloob ng mahal na Panginoon. Pinagpapala tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya wala tayong dapat ipagabag sa ating buhay, mga minamahal. Yan po ang salita ng mahal na Panginoon dito po, mga minamahal. Ito po kasi yung nangyayari, mga minamahal. Sana po, mga minamahal, napapakinggan tayo ng ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal. Kaya napakaganda po, mga minamahal, na tayo po yung magbahagi ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po, mga minamahal, sa Korinto, pangalawang Korinto po, mga minamahal, City Gis. Ganito po ang pagkakasabi, mga minamahal. Sa atin po, mga minamahal, dito po sa Diyos, sapagkat ang kalumbayan mula sa Diyos ay gumagawa ng pagsisisi sa kaliligtas na hindi ikalulungkot. Dadapat ang kalumbayan ayon sa sanlibutan ay ikamamatay. Yun po yung mga minamahal nangyayari, mga minamahal. Kaya po, ipahayag po natin, mga minamahal, yung nangyayari na kaguluhan sa loob ng tahanan. Sa mundong ito, mga minamahal, yung mga nangyayari po na sila, mga minamahal, sa loob ng tahanan, nagpapatayan, mga minamahal, mga anak, nagpapakamatay, mga minamahal, walang kagalakan sa kanilang puso, puros mga problema. Yan po, mga minamahal, yung mga tao po, mga minamahal, na ayaw lumapit sa mahal na Panginoon, mga minamahal, 50 years na po natin kasi ipinapangaral ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, ebanghelyo ng kapayapaan, ebanghelyo ng pag-ibig, mga minamahal, ebanghelyo ng kasaganaan, mga minamahal. Yun po nagkakalungkot na bagay, mga minamahal, na pinagmamatigas nga po nila ang kanilang mga puso. Dumarating po sa kanila
mga minamahal. At yung pong nangyayari mga minamahal na sila po nagbabatikusan kung bakit ginawa yon, bakit ganyan. Dahil nga po sa kakulangan ng kalaman ng aking bayan, sila'y napahamak. Tayo po na kinahabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, nabuksan na ating pagkakaunawa sa mga bagay na ito, mga minamahal, mula sa pangaral po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sapagkat sila po ang tunay na pinili hinirang ng mahal na Panginoon na langisan upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa huling araw ito. Kasi kung yung mga ngaral, mga minamahal, hindi nalingisan ng mahal na Panginoon, ay wala pong kabuluhan yon, mga minamahal. Nangangaral ng Ebanghelyo, hindi naman sinugo ng mahal na Panginoon. Sabi nga ng banal na kasulatan, hindi ko naman sila sinugo. Bakit sila nangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan? Kaya wala pong kapangyarihan, mga minamahal. Kaya kung naririnig po ng ating minamahal na kababayan, hanapin po nila, mga minamahal, ng kariyan ng langit ay hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan, mga minamahal. Yung nalingisan na mahal na Panginoon na pastor, mga minamahal na walang ginawa kundi tumangis, mag-ayuno, mga minamahal, magkursada, mga minamahal, lagi na sa tuod ang panalangin, mga minamahal. May espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Yan po yun, mga minamahal. Yun po yung hanapin natin, mga minamahal, sa ating mga nanunood, mga minamahal, nakakapakinig ng patutuo ng salita ng mahal na Panginoon. Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Sa ating mga minamahal, pasalamat po tayo at naunawaan natin lahat ng mga bagay na ito. Ngayon, ang ating minamahal na kababayan, hindi po nakakilala, hindi po natin sila tinutuligsa, kundi sila ipinapanalangin natin na ipuin ng mahal na Panginoon ang kanilang puso, mga minamahal. Tumimo sa kanila, mga minamahal, yung patutuo na inahayag natin, mga minamahal, na ang Diyos nagpapagaling ng karamdaman, lahat ng uri ng karamdaman, babago ng buhay, mga minamahal. Yun po yung ipapatutuo natin, mga minamahal, sa kanila, mga minamahal. Dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, papuntahin po natin sila dito, mga minamahal. At sila po din po, mga minamahal, pag dumating, mga minamahal, ang panahon, mga minamahal, sa kanilang pagpapakumbaba, mga minamahal, sila din po yung mga kasama at nakakapiling po natin sila sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon, talaga pong buhay na buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, at hindi siya nagbabago sa ating lahat, pantay-pantay ang pag-ibig, pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bago po ang lahat, mga minamahal, gusto ko rin sanang magpaabot ng pinakamataas ng pagpupuri. Araw-araw, mga minamahal, sana nararapat naman tayo sa labi natin na ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Hindi po natin talaga mapigilan, mga minamahal, na batiin, alalahanin, mga minamahal, ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ang kanilang pangangaral na tumimos sa ating kanilang pag-ibig sa pagsasakripisyo, mga minamahal, hanggang sa huli ng kanilang hininga, mga minamahal. Nakita po natin ang pagtitis, pagsasakripisyo po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya lagi natin alalahanin talaga, mga minamahal, ang kabutihan ng Diyos na binigay sa atin ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon. We'll always remember them, cherish the blessed memories and teaching. Ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanilang lahat nila mga anak, mga manugang nga po. Magandang gabi po, umaga na po, mga minamahal. Sa ating lahat ang minamahal na mga gagawa ng siwa, papagal na po ng ating mga kaligtasan. Magandang umaga po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Mga minamahal, magandang umaga po sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Anon din po sa mga baguhan, sa mga bisita po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Minister sa ating live webcast po, mga minamahal. Sa lahat po ng mga nanonood, mga followers po natin, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romel Moranti po. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved sister Ria Briones po, mga minamahal. Amen po. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa Beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo rin po, aking minamahal na kapatiran, at sa ating pong bisita. Ako po ay nagpapabot ng madaling araw na po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay na dati po noon nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay magulo po ang aking buhay. Sa aming pagsasama din po ng aking mahal ko pong asawa ay grabe din po kayo mag-away noon. Andiyan po ang aming hindi pagkaunawaan sa aming pagsasama po namin. Hindi po mabilang ang aming awayan po namin noon. Umabot din po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko na po ito sa pisikal. Ngunit pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade ay ako po ay nagkaroon po ng pagbabago sa aking buhay na yung aming awayan po namin noon ng aking mahal kong asawa ay ito po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ever praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon ang aking mga gawa ko po noon nung araw po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito. Ay ako po ay nagiinom, naglalasing at nagmumura at nandyan din po ang aking mga pagsisinungaling at pagpapabae. Nandyan din po ang aking mga kahinaan. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay kinahabagan ng mahal na Panginoon na makakilala po sa ministeryo pong ito ay ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At pinapasalamat mo din po sa mahal na Panginoon ang aming noon din po nung ako po ay problemado po sa aking gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal kong asawa ko po ay ako po lang po ay baguhan noon, ngunit aking napapakinggan na po ang pinapangaral po dito sa banal na kulpido ng ating minamahal po nating mga ngaral na pag tayo po ay nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa mahal na Panginoon. Ayun po ang aking ginawa. Ako po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po ako pinabayaan sa aking problema ko po yun. Ako po ay tinulungan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon ang aking andyan din po ang mga pag-iingat ng mahal na Panginoon sa amin, sa aming sambayan. At nandito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen po. Palakpan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Napakapalad po natin talaga mga minamahal, lahat po tayo mga minamahal. Bakit po mga minamahal? Ay, yung panahon natin ngayon, walang pinagkait po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Grabing pribileyo, benepisyo po yung binigay ng mahal na Panginoon sa atin. Sapagkat noong unang panahon, mga minamahal, mabibilang mo lang po ang himala, mga minamahal, dun sa pagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. Ito ay naukul lamang doon sa mga propita. Kung titignan po natin ang banal na kasulatan, ay sa mga propita, mga minamahal, katulad po ni Eliseo, mga minamahal, nagpagaling po siya, mga minamahal ng Kitong, mga minamahal. Andun po, mga minamahal, sa mga maraming propita mo't wala kang nakikita, nababasa na sila po yung nagpapagaling ng mga karamdaman, mga minamahal, kundi propesya po yung mangyayari ngayon sa bagay na darating, mga minamahal. Ang may mga espiritu lang na mahal na Panginoon, yung mga
kinalugdan lang na mahal na Panginoon, mga hari, mga propita, ganun mga minamahal, yung mga saserdote. Noon ngayon, iba ngayon, mga inyo, lahat po tayo, magmula sa bata, mga minamahal hanggang sa matanda. Grabing binigay ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Wala siyang pinagkait, kaya wala na pong dahilan, mga minamahal ang mga tao, mga minamahal na hindi sila lumapit sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Grabe po yung mga himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo kung lalapit lamang po sila sa katotohanan, mga minamahal. Saka ba makakita mga minamahal pangako na mahal na Panginoon yung manalangin tayo, papatong natin yung kami natin sa may sakit, sila magsisigaling. Nung po yan, wala po yan, mga minamahal. Ngayon lang po yan, mga minamahal. Dahil ang gusto na mahal na Panginoon talaga, lahat ng tao kasi mga ligtas. Hindi siya gagawa ng himala, mga minamahal ang tao, mga minamahal na hindi maniniwala. Tumawag ka sa akin, sasagot ako sa iyo, magpapakita ako mga dakilang bagay. Yun po yung mga minamahal. Grabe, mga minamahal na binigay ng mahal na Panginoon, ang pribilege, benepisyo sa atin, mga minamahal. Kung nasaan panganib tayo, tawagan natin mahal na Panginoon. Andiyan kagad ang mahal na Panginoon, tayong lahat, mga minamahal. Mga espiritu na mahal na Panginoon, nagpapalayas ng mga masasamang espiritu, mga minamahal. Ay, tinan niyo po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon, yung kapayapaan, kagalakan, lahat binigay na, pati ang siyam na bunga ng espiritu ng mahal na Panginoon na sa atin naanahan, mga minang kapangyarihan, kaluwatian na mahal na Panginoon, nakikita sa atin, walang pinagkait, kaya karapat dapat sa atin, mga minamahal, ay ibigay din po natin, mga minamahal, yung kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ay noon, mga minamahal, sino bang bumubuhay ng patay noon, mga minamahal? Yung panahon noon, ang alam ko lang, si Elias, mga minamahal, na bumuhay doon sa bata, na namatay na, binuhay, mga minamahal. Ay, yun lang po yung nakikita natin doon, madalang mga minamabasa natin noong panahon noon. Ngayon sa atin, mga minamahal, nagpapatuto tayo, yung ating mga mahal sa buhay, kaluban ng mahal na Panginoon, patayan, dahil po napapatutuo na binubuhay ng mahal na Panginoon. Kita niyo po, mga minamahal, napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinakamasilan na kausapin ng ating pinakamamahal na Panginoon noong panahon noon. Walang nakakausap ang mahal na Panginoon. O mga tao na kinakausap ang mahal na Panginoon, kundi yung talagang nahiligan niya lang na mahalin, mga minamahal. Tayo ngayon, lahat tayo na tumanggap, nagpabautismo sa pangalan niya, mga minasa dito sa katotohanan ito. Lahat talaga, mga dinidinig na mahal na yung panalangin natin. Ngunit kailangan gantihan naman natin, mga minamahal, na mainit na paglilingkod at sa pagsunod sa kanyang buong kalooban, mga minamahal, lalo na po itong pagpupuyat. Talaga pong mahigpit na pinagbibili ng mahal na itong pagpupuyat na ito, mga minamahal. Hanggang sa mga apostol, puros pagpupuyat talaga, nakalagay sa banal na kasulatan, sapagkat hindi nga natin nalalaman ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Kaya nga po, mga minamahal, parangalan natin mahal na Panginoon, bigyan po natin siya ng kagalakan din po, mga minamahal, na tayo magpakainit, magtapat sa paglilingkod, mga minamahal. Wala na siyang ipinagkait, banal na espiritu niya na sa atin, bibigay kalakasan, nagbibigay buhay sa katawang may kamatayan, mga minamahal. Yung mga pagbabago ng buhay natin, mga minamahal. Galing tayo sa masamang buhay, sa mga bisyo, mga sa galit at puot, mga minamahal. Ngayon, nagpapatutuo tayo, mga minamahal, na tayo binago ng mahal na Panginoon. Hindi na tayo gumaganti ng masama sa masama, kundi yung masama, ginagantihan natin ng mabuti. Saan ka makakita ng ganyan, mga minamahal, na sa kabagan ng mahal na Panginoon, na nagagawa natin ang lahat ng mga bagay na kalooban ng mahal na Panginoon. And dahil na rin po yung Espiritu niya nananahan sa atin. Kaya huwag po tayong manglupaypay, mga minamahal. Ginawa na ng ating mahal na Panginoon lahat. Maging buhay niya, inalay niya para sa atin, mga minamahal, upang tayo magsigaling sa kanyang mga latay, mga minamahal, lahat na masamang pita nating laman. At andun na po, kalakapyan na napako sa cross, mga minamahal. Yung kamatayan niya at muling pagkabuhay, magkamit tayo ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. At lahat ng ating mga kasalanan, isangguni lang natin, magpakumbaba tayo, aminin natin. Sabi niya, tapat siya na tayo patatawarin. Kita niyo po, mahal, mga minamahal, lahat binigay ng mahal na Panginoon, wala nang pinagkait. Kaya palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po
ating beloved Sister Ria Briones, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Araron Dilyas po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Dina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aking buhay mula nung makakilala po ako sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Babalikan ko lang minamahal ang year 2021 po kung saan po kasagsagan po ng virus na COVID-19. Andyan po na talagang masasabi ko na ako po ay isa pa sa mga pinagpalad that time dahil napakarami pong kumpanya ang nagsara noon. Subalit ako po ay napabilang sa isa sa mga essential industry po ang aking pinapasukan na trabaho. Kaya hindi po ako nawalan ng trabaho that time, bagamat andyan po na talagang mahigpit po at nire-required po kami na magpa-vaccine that time para makalabas po kami ng aming tahanan at may mga letter po kami pinapresent para po kami ay padaanin. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, kami po ay nakakapasok pa rin po kahit may mga marami pong kailangang bitbitin sa aming pagpasok. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil akala ko rin po that time ako po ay magiging excuse po sa COVID-19 pero hindi po mga minamahal. Ako rin po ay nagkaroon po ng lahat ng sintomas ng virus na ito, mga minamahal. Akala ko po ang aking buhay ay magwawakas na that time dahil po talagang andyan po na hirap na po akong huminga, mga minamahal. Andyan po na hindi na ako makapagsalita. Sobrang sakit po ng aking lalamunan, lagnat, at lahat po ng klaseng sintomas ay nasa akin na po. At andyan rin po yung kabi-kabi lang nag-a-advise sa akin na magpadala na po ako sa ospital dahil talagang hindi na po bumubuti ang aking karamdaman that time. Subalit, ako po ay nagbingi-bingihan po sa kanilang mga suggestions, mga minamahal. Bilang Kristiyano po ang ginawa ko po. Ako po ay nagkulong sa aming silid, nadalangin po ng taimtim sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Humingi po ng tawad sa aking mga kasalanan at tunay nga po na ako ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis ko po ito yung pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat that time ay ako rin po ay nagdalamhati dahil po ang aking beloved mother ay dinapuan rin po ng virus na ito at hindi niya po ito nakayanan. Subalit andyan po sa kahabagan na ating mahal na Panginoon, ako po ay kanyang kinomfort po that time, mga minamahal, at natanggap rin po namin sa aming puso na siya po ay kinuha ng ating mahal na Panginoong Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa pagpapalang pinagkaloob niya na ito ay aming matanggap ng mahinahon at mapayapa. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding sa pag-aaral ng aking mga anak, at pag-iingat niya po sa amin sa paglabas at pagpasok ng aming tahanan. At bagamat hindi po karapat-dapat, patuloy po na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At yung aking isang anak po ay bilang part po ng webcast team. At bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay na makalangit na awitin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Sinking
sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. I want to tell you that love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I lay. In His blessed praises name, ever His praises sing. Love so mighty and so true, there is my soul's best songs. Faithful, loving service to Him belongs. I want to tell you that love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Souls in danger, look above. Jesus completely saves. He will lift you by His love out of the angry waves. He's the master of the sea, will Israel obey. He's your Savior, want you to be saved today. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Praise the Lord. Kaibigan, takbo ng buhay mo ay may kahirapan. Mayroong isang nagmamahal sa'yo. Ilapit mo lamang ang puso mo. Liwanag ay sisikat din sa buhay mo. Kaginhawaan ay iyong matatamo. Tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay
Lumapit mo lamang ang puso mo. Mawawalan ng pag-asa. Ang kalungkutang nadaramay may lunas pa. Liwanag ay sisikat din sa buhay mo. Ang ginawaan ay iyong matatamo. Tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mong nararamdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang ay mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mong nagdaramdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid sa pinagpahalang buhay na patutuo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi nating alalahanin mga minamahal ang kabutihan na mahal na Panginoon sa ating buhay, mga minamahal. Lagi nating iisipin ang mamatay kay Kristo'y pagginabang, mga minamahal. Hindi tayo binigyan ng pagsubok ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, hindi po natin makakayanan, mga minamahal. Ang lawak ng pag-ibig ng Diyos na nananahan sa ating mga puso, mga minamahal. Makikita mo ang pagmamahal natin sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo kung nasa kahirapan ka, mga minamahal. Nasa maraming pagsubok, mga minamahal. Maraming umuusig, mga minamahal. Para bang wala na nagmamahal sa iyo, mga minamahal. Ngunit hindi ka nagbago sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Patuloy kang dumadalo ng 3 bisis sa loob ng 1 linggo. Nagtatapat, tumatangi sa araw-gabi, mga minamahal. Diyan po natin ay papakita, mga minamahal, ang tunay na pag-ibig, hindi sa kasaganaan na mayroon po tayo, mga minamahal. Kundi ng kasaganaan ng kapigatian, pagtangis, mga minamahal, at patuloy tayo naglilingkod sa katapatan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Yan po yung tunay na pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, hindi sa mga bagay na narito sa sanlibutan kung bakit tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Lagi nating alalahanin, namatay ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo nang dahil sa ating mga kasalanan, mga minamahal. Nagpakadukha siya para tayo yumaman sa pananampalataya, mga minamahal.
Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bilang ganti, mga minamahal, sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, ayon sa pagkatawag pagkahirap niya sa atin, tayo ang nakakalam nun, nararamdaman natin kung ang nais ng Diyos sa buhay natin. Salamat sa mahal na Panginoon, nakabutihan ang mahal na Panginoon, mga minamahal, tayo po yung nagpapagamit, mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi natin tinignan ang kahirapan, mga pagsubok dumarating sa ating buhay, saan walang katugunan ng ating mga panalangin. Ngunit nararamdaman natin ang banal na presensya na maaliw ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapat na sa atin. Yun po yung tunay na kayamanan natin, madama natin, matamis na banal na presensya ng mahal na Panginoon. Usigin tayo ng lahat ng mga tao, mga minamahal, ngunit kung nararamdaman natin, napakalapit na mahal na Panginoon sa atin, pagtaas lang ng ating kamay, mga minamahal, tumutulong ng ating luha sa presensya ng mahal na Panginoon. Yan po yung tunay na kayamanan, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tumayo po tayo, mga minamahal. Samahan po natin ang ating beloved Children's Choir, mga minamahal, sa kanilang papuring awit, mga minamahal. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Look up and tell me you love my Jesus. Look up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know if you love my Lord. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are in His name. Sons of God, march forward, bring the power in Jesus' name. Is the all I am that I need. Is the Father I am that He is the all I am that is I am the trouble and He is the way. Hallelujah. The song is the music, and the love and He is the flame, and the flower and is the fragrance of right who takes His name. Sacrifice my forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus ever is in. Hallelujah. Sons of God, march forward. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Walking is walking the King's way, walking in the King's way. For the place and many mansion and shout the crown. Walking in the King's way, walking is walking away, walking in the King's way. For the place and many mansion and shout the crown. Walking in the King's way. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Altres, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord.
the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po, beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy po na pakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At natin pong tinatawagan natin mahal kapatid, ating beloved brother R.R. Rondillos. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Lydia Tawaran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida
at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved train at visitors. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamang Isus dahil sa pagbago ng aking buhay. Dahil dati-dati lamang po, nang nasasarga po ako ay may bisyong pagsigarilyo at pag-inom ng alak. Nung ako'y nakakilala sa gawain na ito, ako'y nagpupuri, pasalamat sa ating pinakamamang Isus dahil ang aking bisyo na pagsigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamang Isus. Pinasalamatin ko din po ang ating pinakamamang Isus. Dahil po sa kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng karamdaman na sakit sa ulo at sakit sa katawan, ako po nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamang Isus dahil po ako ay pinagaling ng ating pinakamamang Isus. Pinapasalamat ko din po ang ating pinakamamang Isus dahil sa pag-iingat niya rin po sa akin sa araw-araw at sa pagdadrive po. Pinasalamatan ko din po ang ating pinakamamang Isus dahil sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa akin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat purihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Aaron Dilos, pinagpalang buhay na patutong. Hallelujah. Tunay na ganyan ang kabuti ang ating dakilang Diyos sa mga pagpapalang laging patuloy na inigawad sa kanyang mga anak na mahal. Talagang grabe mga pag-ingat, mga protection na mahal. Talagang grabing kasaganaan sa mga pagpapalang na patuloy pinagkakalob ng dakilang Diyos. Talagang walang kalugihan sa ating patuloy na paglilingkod na mahal. Amen, praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy ng mahal, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusa doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na di naliluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na di naliluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Kung
puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. sasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri Sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan. Tunay masaya, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay na masaya. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Let's begin, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po tuloy-tuloy ng pagmamahal sa pagbabahagi po ng buhay na pato. At atin na pong tinatawagan ng ating mga kapatid, ating beloved Sister Lydia Tawaran, at sundan po siya ng ating beloved Brother Perry Castillo. Hallelujah, Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen, praise the At Lord. ako rin po ay nagpapabon ng tubig paggalang po sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang mahal Pastor Willie Almeida. Ganon din po sa Assistant Pastor Lina si Almeida. At ako rin po ay bumabati sa kanilang buong sambayan na magandang madaling araw na po. Ganon din po ako rin po bumabati sa inyo lahat mga minamahal. Nagpupuri na po ako sa ating pinakamamalis dahil ako po kinahabagan sa oras na ito para po pasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus sa kagalingan na pinagkaloob sa aking mahal na baby, mga minamahal. Dahil muli na naman po nagkasakit last week, mga minamahal. Andyan mga minamahal sa kanyang pagkakasakit, mga minamahal. Andyan na muli po siyang napili, mga minamahal. Nagkasabay uli ang kanyang pagtubo ng kanyang ngipin, mga minamahal. Pero tunay mga minamahal sa pamamagitan na ako nagsisi sa ating pinakamamahal Jesus. Umingi ng habag sa ating pinakamamahal Jesus, tunay mga minamahal. Andyan po, ibinagay po ang kagalingan sa aking mahal na anak, mga minamahal. Ganon din po, nagpapasala po ako sa ating pinakamamahal sa pag-iingat niya sa amin. Dahil alam niyo po mga minamahal, nung last Sunday, mga minamahal, nung pababuka mo sa Kotsema ng mga minamahal, pagdating namin dito, mga minamahal, nung bababa na po kami, mga minamahal, andyan mga minamahal na naapakan ko po yung aking malaylay ng aking damit, mga minamahal, hanggang sa natapilok po ako doon, mga minamahal, sa malaking kahoy doon sa ugat, mga minamahal. Alam niyo po, natumba kaming dalawa, talagang bagsak po kami, mga minamahal. Alam niyo po, at talagang grabe po yung sakit. Ang ginawa ko po dahil nasa ibabaw ko po ang aking mahal na anak, mga minamahal. Ang aking sikot, ang aking hita, ang aking tuhod, mga minamahal, ang isinangga ko, mga minamahal. Pero although na ganoon ang ginawa ko, mga minamahal, ang aking mahal na baby, mga minamahal, nauntog pa rin po, po sa kanyang, dito sa bandang taas ng kanyang mata, mga minamahal. Andyan mga grabe po yung iyak ng aking mahal na anak, mga minamahal. Pero alam niyo, ang pinasasalamatan po sa ating pinakamamahal Jesus dahil hindi po tumama sa kanyang mata yung ugat na puno na yan, mga minamahal. Nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal Jesus sa pag-iingat na yan, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Ganon din po, mga minamahal. Muli kong sariwaan ang lahat ng mga himala ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Nung una kong nakilala ang ating pinakamamahal na Jesus, alam niyo po, mga minamahal, hindi pa ako naniniwala dito, mga minamahal. Ako po isang taga-usig, mga minamahal. Dahil ako po galing sa ibang sekta, mga minamahal. Ang sabi ko, mga minamahal, is isang kulto to, mga minamahal. Pero although na gano'n, lagi ko inuusig ating banal na gawain. Every time nagbabakasyon po ako, mga minamahal, andyan dumadalo po ako sa ating banal na gawain, mga minamahal. Sa pagdalo, mga minamahal,
minamahal, andyan, maraming mapatutuo ako nariri, pero hindi ko maunawaan mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, kapag ikay tinawag, kapag ikay pinili, darating ang oras panahon mga minamahal, na ikaw ay kanyang hipuin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dumating isang araw mga minamahal, nagkaroon po ako sa problema sa aking buhay mga minamahal. Noong mga panahon na yun, nag-attempt po ako na magbigti mga minamahal, kung ano mga ginawa ko mga minamahal, dahil parang ako pinilugupan ng langit at lupa mga minamahal. Pero tunay napakabuti na ating pinakamamahal na Jesus, dahil mga panahon na yun, ang aking mahal na kapatid mga minamahal, andyan kasama ko po yan mga minamahal sa aking pinagtatrabahoan mga minamahal. Dahil wala pong gawain sa bansang yun mga minamahal, through webcast po yan nanonood ang aking mahal na ading mga minamahal. At alam niyo po, umupo ako sa kanyang tabi nanood, taimtinan at ako pinanood mga minamahal. Sa aking panunood ng ating banal na gawain, andyan po mga minamahal. Nung oras na ng patutuo mga minamahal, alam niyo po, sa aking pakikinig ng mga patutuo mga minamahal, andyan yung mga wala akong kapayapaan sa aking puso at isipan mga minamahal. Sa pakikinig ko ng mga patutuo, dyan po tumutubong aking pananampalataya mga minamahal. Bigla, dyan po mga minamahal na pumapatak na ang aking luha. Sabi ko mga minamahal, matagal ko nang nasumpungan ang banal na gawain, pero bakit ngayon ko lang po, sabi ko sa sarili ko, bakit ngayon ko lang talagang unawaan yung mga bagay na sa ating banal na gawain, nandito po ang totoong banal na gawain ng ating Diyos ay sinasamba ay talagang totoo at buhay mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, habang nanonood ako, habang tumutulong aking luha mga minamahal, yung walang kapayapaan ng aking puso at isipan, yan po'y talagang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dyan po mga minamahal, doon ko lahat ng mga patutuo nila ay talagang parang umikot po sa aking puso mga minamahal. Dyan na po nag-umpisa ang aking pananampalataya sa ating banal na gawain. At tunay mga minamahal, dyan din po nag-umpisa na ako binago ng ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa kabila ng aking mga pagkukulang, pagkakamali sa Kanya mga minamahal, ako kinahabagan niya ang mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil alam niyo po mga minamahal, marami po akong mga karamdaman mga minamahal, pananakit ng likod, duty ay mga maraming bukol mga minamahal. Pero alam niyo po, tunay mga minamahal, nung nasumpuan ko ating banal na gawain, alam niyo po, lahat ng mga karamdaman na ipinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus na wala pong gamot mga minamahal. So napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus. Salamat po sa mga Himalayan mga minamahal. So bago po lahat mga minamahal, bago po tapusin aking patutuo na po namin mag-alin ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po, Panginoon.
Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong mukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hirap ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan. Iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran. Hallelujah. Ang iyong pagmamahal sa tulad kong mukha lamang. O Panginoon, Hallelujah.
lahat ng papuri pagsamba pagdakila sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Lydia Tawara, maging sa papuring awit niyan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Grabe minamahal protection lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi natin niya mabayad-bayaran minamahal sa mga bagay na laging ginagawa ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Grabe pag-iingat lagi minamahal. Hallelujah. Sa ating patuloy na paglingkod, nandiyan ang grabing pagpapalang material, maging spiritual, maging protection lagi minamahal sa araw-araw ng buhay minamahal. Yung mga ganun na disgrasya minamahal. Ngunit pinahintulutan ng nandun ang grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay ng patutot. Atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Pedi Castillo. At sundan po siya ng ating beloved sister Martha Tamondong. Amen po, praise the Lord. You give the highest praise, glory, and honor to our loving Savior, Jesus Christ. We give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed preachings and teachings to our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Suldir Almeida and beloved Sister Pastor Lina Almeida. Greetings to the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Papasalamat sa malapit sa lahat po na bago ko nakilala ang gawain ito ay dati ay ko po ay manginginom tapos kumakanta ng mga makasalibutan. Papasalamat ako dahil nga po ay binago ng malapinon yung Amen. Praise the Lord. Hallelujah. tapos ako ay masakitin, madaling mapagod, magagalitin na hindi makaunawa. Kaya pasalamat ako dahil nga po ay ako ay binigyan ng understanding, peace of mind. Papasalamat ko dahil nga po ay ako pinagyan ng malaking kagalakan sa pagpupuri. Ako ay natutong umawit ng makalangit ng awitin. Pasalamat ako dahil ako ay napabilang-bilang mga awit ng banal na ubasan ng mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Cross International Ministry. Kinagagalak kung ako'y mapabilang. Pasalamat po ko dahil nga po di man karapat dapat akay pinagpala ng mahal Panginoon sa physical, material, financial, higit po sa spiritual. Ako ay pasalamat sa marami pinupuri nga po ako'y binigyan ng kalakasan sa araw-araw, natutong dumaing sa mahal na Panginoon na manalig. Pasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Napapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil nga po ay araw-araw ay pagpupuri ang ginagawa po dito sa pastoral. Salamat po ako sa mga Panginoon sa mga panalangin ng mga pastor. Sa po na kanyang panalangin sa amin pa. Pasalamat ako dahil nga po pasalamat ko sa lahat ng mga pagpapala sa mahal ng Panginoon. Ako pa'y may karamdaman ng depression dati. Laging tinatrangkaso
Papasalamat ako nga po dahil ako'y pinagaling ng mga Panginoon sa sakit ko dahil lagi akong tinatrangkaso noon nung pa ako hindi ko nakakilala. Kaya pasalamat ako dahil nga po ay pinagaling ako ng mga Panginoon. Sa tanang ko pinagaling ako, pasalamat po ako. Tapos ako'y dati tumutulong ako sa aking magulang bilang magsasakay. Papasalamat nga po ay dahil nga po sa pagkabila ng stay ko ay nga po, papasalamat nga po. Papasalamat ko sa kalakasan na binibigyan ng mga Panginoon. Di ba po karapat dapat ay ginawa po maawit ang rito lang po. Lahat po ng kapurihan po, salamat sa ating pinakalan sa palang Diyos na. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Freddy Castillo. Hallelujah, sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, maging sa ating mga pagbabago ng buhay. At actually, ating mahal na kapatid, hindi niya masyadong nai-highlight yung kanyang patotoo. Nung ito'y nakasama namin mga mahal na naghayo doon sa kanila mga mahal, grabe ang gulat ng mga tao dyan mga mahal. Sabi nga nun, totoo nga yung sinasabi nyo, sabi ng mga tao doon mga mahal. Pinagpala ka nga, gumaling ka na. Yung palang ating mahal na kapatid, nung nagkaroon siya ng depression mga mahal, yan po minamahal ay talagang nawawala na sa sarili niya, maging mga magulang niya, hindi niya na nakikilala. Talagang kilala siya doon na nagkaroon ng grabing karamdaman mga mahal. Ang kanyang mga mahal sa buhay, hindi niya na nakikilala. Kaya minsan, ito raw ay nakakapagwalas dahil sa matinding depresyon na mahal. Talagang ang mga kababayan niya doon mahal, yung mga kalang kabaryo, grabe, sabi gano'n, naniniwala kami sa gawain niya. Dahil yan, kilala namin siya. Na gano'n, nagulat kami. Dahil ganyan na pala siya. Grabe, naging matino na siya, naging maayos siya, pinagaling na siya talaga ng mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, hindi niya masyadong na-highlight minamahal. Pero actually, major testimony ng ating mahal na kapatid. Na yung kanyang testimony minamahal, talagang grabe minamahal. Grabe, mga kababayan niya mismo doon nagpapatotoo kung ano siya noon minamahal bago makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung makita siya minamahal, nakasama namin humahayo, grabe, sila'y talagang nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing kagalakan minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Doon ang kanyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ating mahal na kapatid, tinaman natin naman mahal. Talagang lubos na po siya pinagpala ng dakilang Diyos. Talagang dyan ang grabing kahabagan ng pinakamamahal Panginoon. Yung mga ganong karamdaman ng mahal, talagang minsan baka sa mental ka na lang mauwi. O kung saan naman, mga mahal, talagang pag wala na sa sarili ng mahal, pwedeng magpakamatay yan, pwedeng wala na mahal. Dahil mahirap na yung ganyang sitwasyon ng mahal. Ngunit talagang napakabuti at napakapalad natin ng mahal. Dahil tayo kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At bago po tayo magpatuloy sa ating mahal na kapatid na magbabahagi po ng buhay na patotoo, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. Ating puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ang kaawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangako, babalik din ko upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang halik, magpakailanpaman. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay
glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. I am free. Yes, I'm free. I am free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I am free. I am free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and it thirsts no more. He gives me living water and it thirsts no more. He gives me living water and it thirsts no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sabihin ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga sa magbabahagi ng buhay ng patuto at natin na po tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved sister Martha Tamondong. Praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the At Lord. dubling paggalang sa ating mahal na mga magulang sa Panginoon sa pag-alala po ng magagandang turo ng ating pong mahal na Pastor Wildis Rada Almeida, maging din po sa ating beloved sister Lina C. Almeida at sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's. At ganun din po nagpapabot din po ako ng paggalang, respeto sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa at sa inyong mga minamahal na mga kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus at ako'y nabigyan muli ng pagkakataon para mapasalamatan po ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise God. Dahil po dati-rati mga minamahal, ako po'y napakaraming bisyo, mga minamahal. Ako'y adik ng sugal, sigarilyo, yan po nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Napakarami ko pong utang sa mga tao, sa mga 5-6, na bagamat noon po, nakarating aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, subalit, wala po akong natamong kaginhawaan, mga minamahal, dahilan po sa mga bisyong yan, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Nung ma-share po sa akin ang gawaing ito, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus, nagpabautisma sa tubig sa pangalan ni Jesus. Lahat ng problemang yan, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa pangkahalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, ito po'y instant po na inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At dito rin ko po nasaksihan din, mga minamahal, na ang gawain ito ay totoong gawain ng mahal na Jesus. Dahil po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ako po nanganak noon, mga minamahal, na year 2000, 2 bisis, mga minamahal. 2000 at 2003, mga minamahal. Alam niyo po, ako po'y nanganak, mga minamahal, sa year 2000, nabuntis po ako, ay yung bata po, namatay na po sa loob ng aking sinapupunan, mga minamahal. At dahilan po, mga minamahal, sa
aking nasakyan na tricycle, lasing po mga minamahal, at rough road pa po yung kalsada noon mga minamahal. Talagang napakabilis po ang kanyang takbo. Grabe po ang pagkauntog mga minamahal. Nauuntog po ako sa loob ng tricycle. At pag-uwi ko po sa tahanan, mga minamahal, pagbalik ko po sa bahay, mga minamahal, dahil po namalingki po ko. At pagdating ko po sa bahay, alam niyo po mga minamahal, talagang ang aking tiyan ay matigas, sobrang tigas po. At sumasakit mga minamahal. Yun po pala, sa bilis ng takbo at pagkauntog mga minamahal, ang bata po ay namatay sa loob ng aking sinapupunan. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Dahil mga minamahal, ito pong nung ipinanganak ko po mga minamahal sa kahabagan na mahal na Jesus. Sa unang dalangin ng ating mahal, Pastor Wildis Rand Almeida, ito po'y naipanganak ko po ng normal sa kahabagan na mahal na Jesus. Praise the Lord. Bali, nandyan po mga minamahal na ako po'y nag-bleeding. Patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal. Halos naubos na po yung aking dugo. Yun po mga minamahal na hindi na po ako makahinga dahil naubusan na po ako ng dugo. At alam niyo po, napakarami pong dugo na naisaksak po sa akin. Halos 10 bag na dugo, mga minamahal. At sabi ko po sa mahal na Jesus, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Paghimalaan mo ako, sabi ko mga minamahal, sa kahabagan naman na Jesus, mga minamahal na bagamat. Yun po mga minamahal, yung nangyari po na ako po mga minamahal ay nawalan ng buhay dahil po sa naubusan po ako ng dugo. Namatay po ako mga minamahal ng alas 9 po ng gabi. At aking mga anak, humingi po sila ng baka prayer po sa ating po, dito po sa ating gawain, sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa tulong at habag naman na pa Jesus, sa dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming pong salamat sa mahal na Panginoon. At sabi ng doktor, di ka na pwedeng magbuntis, sabi niya, dahil ang nipis na inyong matris, sabi niya. At baka pag nabuntis ka muli, tuluyan ka ng mamamatay, sabi po. Subalit sa tulong at habag na malapay Jesus, alam niyo po mga minamahal, kung saganang akin talagang ayoko na rin po dahil marami na rin po akong anak. Subalit year 2003 mga minamahal, ako'y muling nabuntis mga minamahal. At alam niyo po, nung pinagbuntis ko po yun, yung aking bunso po, mga minamahal, hindi ko po naranasan na gumalaw po yung aking mahal na anak sa loob ng aking tiyan, mga minamahal. Parati pong matigas po. Nung malaki na po mga minamahal, mga 7 months, sabi ni Sister Liz noon, magpa-check up ka, magpa-ultrasound ka, Sister Martha, para alam mo kung ano yung pinagbubuntis mo. Alam niyo po mga minamahal, nung nagpa-ultrasound po ako, hindi po nila makita yung bata, mga minamahal. Subalit, may heartbeat po siya. Subalit, hindi po nila makita yung bata. Sabi po ng doktor sa akin, ano ba itong pinagbubuntis mo? Hindi ko makita. Subalit, may heartbeat siya. Sabi po, sinabihan po ako na dahil po expected date ko mga minamahal ay December 22, sabi nila, first week ng December, sabi niya magpa-admit ka na, magpa-CS ka dahil hindi namin alam kung ano yung pinagbubuntis mo. Subalit, November 16, mga minamahal, hindi na po dumating yung December. November 16, ako na po yung nag-labor, dinala na po ko ng hospital, mga minamahal. At sa kahabagan na mahal na Jesus, alam niyo po mga minamahal,
Ito po yung aking mahal na anak na yan. Ipinanganak ko po ng normal, mga minamahal na buhay na buhay. Salamat sa mahal na pa Jesus. Praise the Lord, amen. Nandyan po mga minamahal na patuloy na naman po akong nag-bleeding, mga minamahal. Na talaga pong hirap na po akong huminga muli. Dahil naubusan muli ako ng dugo, mga minamahal. At agaw buhay ako, mga minamahal. Talaga po dumaan po ako sa critical na bagay, subalit totoo ating pinakamamahal na pa Jesus sa gawain ito, mga minamahal. Dahil po baka maduman po ng ganon, hindi po ako pinabayaan na malapay Praise the Lord. sa unat dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Muli po akong dinugtungan ng buhay ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa iyong kabutihan, mahal na pa Jesus, at akin din pong pasalamatan po ating pinakamamahal na pa Jesus, talaga po mga minamahal na hindi lang po sa patay po na bumubuhay ang mahal na pa Jesus, maging kanyang pag-iingat dahil po alam niyo po noon po kami mag-overnight ng aking mga mahal kong anak, ganun din po mga minamahal na talaga na ang aming nasakyan muli ay lasing, mga minamahal, hindi niya po tinitingnan dahil noon po tabla pa po yung tulay namin. Alam niyo po sa butas, mga minamahal, sa bilis ng kanyang motor, alam niyo po, bigla pong nahulog po yung nasa una. Kaya grabe pong lakas impact ng aking ulo sa bakal, mga minamahal. Kung wala po tayo sa mahal na pa Jesus, maari po nabasag aking ulo. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Alam niyo po aking naramdaman, mga minamahal, aking ulo ay bato po na pumukpok doon sa bakal ng tricycle. Kaya purihin ating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya purihin ka, mahal na pa Jesus. Ako rin po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa kanyang kahabagan dahil hindi po ako karapat-dapat. Muli po ako ibinalik bilang mga awit niya sa kanyang balang naubasan. Purihin ka, mahal na pa Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Sa pangkahalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, ang ating Diyos ay tumutugon ng ating mga panalangin. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, maraming sa pinagparang pagtunayan. At tunay nga po mga minamahal, talagang napakabuti ng Diyos. Amen. God is good. At tunay nga kung wala ang ating pong mahal na Panginoon sa kanila pong buhay, paano natin babaguhin ng isang tao mga minamahal na talagang maging sa kanilang kabubuhay, lupa, ubos ang kanilang pinaghirapan ng kanyang mahal sa buhay sa ibang bansa para lang yung matutusan ng kanyang pagsusugal. Grabe. Amen. At yan po mga minamahal, nung siya po nakakilala sa ating mahal na Panginoon, sabi niya, binago siya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Truly, sabi nga ng Biblia, mga minamahal, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Lahat po ng gising po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Bago po tayo patuloy mga minamahal, atin mo nang dumalangin sa ating mahal na Panginoon at para sa ating pong coffee breaking. Praise the Lord. Hallelujah. Dakilang Diyos ang bandal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalagasan at taglay po namin sa mga oras at po ay bumula sa iyo. At sa iyong pong pagpapatuloy, mahal na Panginoon, sa pagiging mga buhay na patutuo hanggang sa araw ng oras ng aming pong pagganas sa mga salita. Nawa, mahal na Panginoon, ay gisingin mo aming diwa. Narito ay pong mga breaking, pinapanalay namin sa iyo, mahal na Panginoon. Basbasan mo ito upang magsilbing kalakasan sa pisikal na pangangatawan
at patuloy kaming magising ang diwa at matapos namin yung banal gawain malapay noon. Bawat kamay na ginamit mo, ito yung maipod na malapay noon, balik mo makalibong beses. Ito ang aming pasalamat sa iyong pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble here. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At akin na pong binibigay ang mong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario. At siya po sundan ng ating pong beloved sister Nelly Ann Bautista. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ating beloved John Carlo. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakatas na pagpupuri, pagluhati, pagparangalay sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Ako'y napapabot ng pagling paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon ng ating inaalaala, ang mga aral, turo ng ating minamahal kagalang nag-aalang na Pastor Wilder Stada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Almeida family, beloved preacher, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay napapabot ng isa pang palang madaling araw po sa ating lahat. Ngayon po na ako'y nagbidyang muli ng pagkakataon na upang ginawang pasalamat ang ating pinakamahal Isus sa kaputihan sa aking buhay. Ako'y napupuri papasalamat sa ating pinakalapit po na ako'y nabigyan na pala way back March 21, ako'y nakaraan ng trangkaso, 10 days wala pong kain, wala pong panglasa, minamahal niya po na ako'y nanghihina, minamahal ako'y nanghihilo, po na ako'y nagdesisyon na magpilot po sa manghilot ko may pili ba o wala yung aking likod, minamahal niya po na pagkatapos po ng pangilot, minamahal niya po na may pilay po yung aking likod, minamahal niya po na yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days niya po na patapos din po ng pangilot, minamahal wala pa rin pong kagalingan po yung aking likod, minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal pang Isus po na bumalik po ako sa pagdadala po, minamahal ako bumalik po ng April 4, 2021 uli sa po yan ang pinagkisisi na pupuri sa ating pinakamahal pang Isus po na after preaching Lians yung aking trangkaso na 10 days tampong pinanggilang ng pinakamahal pang Isus. Praise the Lord. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pang Isus na yung aking pilay po sa akin ay standing pong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalamat sa ating pinakamahal pang Isus na ginawang galingan po sa aking buhay. Kaya po na tunay nga nagpapagaling po ang ating Diyos na ating di po nimamahal. That's right. Akin na papuri po sa ating pinakamahal sa patuloy na papababay na aming pangalan sa pang-araw-araw, po na patuloy na kalakasan na pinagkakalob niyo po sa akin, patuloy na pagkabay, pag-ingat po sa akin, sa aking beloved parents, beloved kuya, sa kanilang mga trabaho niyo po na patuloy na hindi kami pinababayaan niyo po na lubos ko yung pinapasalasan sa ating pinakalapit sapat. Hindi kami pinapabayaan niyo, hindi po karapat dapat. Ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga awit at bilang kameraman. Kaya hanggang dito lang po lang kaparehan pasalamat ay sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagparang patutunayan. Isang mabuting bagay na gamitin ng Diyos sa pagiging isang mga awit. Amen. Sapat sabi nga mga minamahal in heaven, wala tayong gagawin kundi magpuri na magpuri sa Diyos. Amen. At napakagandang tayo habang tayo po mga minamahal ay ating hinihintay ang pababalik ng Diyos ay talaga nagpapagamit tayo sa kanyang banal na ubasan. At yan po mga minamalay, sabi nga, walang sino mang naglingkod sa Diyos na hindi pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkato sa ating beloved Sister Nelly Ann Bautista at siya po sundan ng ating pong beloved Sister Jemima Benitez at ang ating beloved Sister Abilina Rosario. Kung meron pa pong hahabol mga minamahal, lumapit lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ating pong inaalala ang bawat turo at aral na ating ginagalang na Pastor Will D. E. Almeida. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to their beloved children, sa ating din po mga beloved workers, beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, binabati ko po kayo mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na nabigyan po muli ako ng pagkakataon para mapasalamatan ng mahal na Panginoon sa lahat po ng kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Nariyan po mga minamahal na mapasalamatan ko po ating pinakamamahal na Panginoon dahil bata pa lamang po ako talagang nakakilala na po ako sa gawain ng mahal na Panginoon.
nariyan po mga minamahal na kung iisipin po natin sa panahon ngayon, yung mga kabataan, may mga kabataan po mga minamahal na napapaliwara po sila o naiiba yung landas nila dahil hindi po nila kilala ang tunay na Diyos sa kanilang buhay. Ngunit ako mga minamahal, pinagpala po akong lubusan Praise the dahil Lord. bata pa lamang po ako talagang nakakadalo na po ako sa banal na gawain. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal na last week po talagang pagdalo ko po ng Sunday po mga minamahal, okay pa po ako. Pero pag uwi ko po ng aming tahanan mga minamahal, grabe po yung sakit ng aking katawan. Alam niyo po mga minamahal, nung Sunday night, ang ginawa ko po mga minamahal dahil nga po medyo masama po ang aking pakiramdam. Nanood po ako ng preaching ng ating beloved pastor mga minamahal. At nung gabi na yon mga minamahal, habang nakikinig po ako ng preaching ng ating beloved pastor, grabing faith po yung faith po nila mga minamahal. So sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko, ikaw magpapagaling sa akin. Alam niyo That's po mga right, minamahal, nung gabi na yon, Monday morning po mga minamahal, okay na po ako mga minamahal. So naisipan ko po na ilaba po yung mga damit ko. Nung time na yon mga minamahal, inabot po ako ng hapon sa paglalaba. After ko pong ilaba yung mga damit ko, grabe po yung nilalamig po ako mga minamahal, grabe giniginaw po ko. So sabi ko, kumuha po ako ng medyas po mga minamahal, then nilagyan ko po ng efficacy oil yung mga paa ko dahil nga po mga minamahal, para po akong unti-unti pong nawawala yung lakas ko. Andyan po mga minamahal na for almost 4 days po ako mga minamahal na nagkaroon po ng trangkaso at sinabayan po yan mga minamahal ng sakit sa aking lalamunan. Andyan po mga minamahal na kung iisipin po natin sa panahon ngayon, kapag nagkakaroon ka po ng trangkaso, grabe yung pananakit ng likod mo mga minamahal, mga tuhod mo talagang sobrang nanghihina. Alam niyo po mga minamahal, sa 4 na araw po na natatrangkaso po ako mga minamahal, di po ako nag-take ng gamot. Andyan po mga minamahal na sa tuwing nahihirapan po akong huminga mga minamahal, nanonood lang po ako ng preaching ng ating beloved pastor dahil sa tuwing masama yung pakiramdam ko mga minamahal, talagang at kapag hindi po ako okay, nanonood lang po ako ng preaching na ating beloved pastor. Alam niyo po mga minamahal, sa 4 na araw na yun talagang nariyan po ang mahal na Panginoon na pinagkalooban po ako ng kagalingan ng mahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na nawala po yung trangkaso ko, ngunit naiwan po yung sakit ng lalamunan ko. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yon, pati pagkain po mga minamahal, hindi na po ako makakain. Pati yung tubig po mga minamahal, sobrang hirap ko pong lunukin mga minamahal. Andyan po na naisipan ko po mga minamahal na pa-check up. Nakalimutan ko po mga minamahal na nagbitaw po ako ng pananampalataya na ang mahal na Panginoon ang magpapagaling sa akin. Alam niyo po mga minamahal, nung chinek up po ako ng doktor po mga minamahal, ang sabi po niya, kaya daw po masakit yung lalamunan ko dahil namamaga po ito mga minamahal at sobrang namumula. Alam niyo po mga minamahal, Thursday morning po mga minamahal, hindi ko po makakalimutan. Alam niyo po mga minamahal, kahit gaano ka man kalakas, wala ka mang karamdaman, kapag binawi ng mahal na Panginoon ang iyong buhay, wala kang magagawa. Alam niyo mga minamahal, Thursday morning, akala ko mga minamahal, kukuhanin na po ako ng mahal na Panginoon dahil andyan po na pag-take ko po ng gamot na nireseta po sa akin ng doktor mga minamahal, talagang hindi po ito kinaya ng katawan ko. Alam niyo po mga minamahal, 15 minutes mga minamahal na nag-take po ako ng gamot. Andyan po mga minamahal na akala ko nasusuffocate lamang po ako mga minamahal. Hindi po ako makahinga at nung time na yon, sabi ko sa aking beloved tita, dahil siya po yung kasama ko doon sa sala mga minamahal ng bahay namin, sabi ko,
pagpaypayan niya ako mga minamahal dahil nawalan nga po ng kuryente that time. Alam niyo po mga minamahal, lumabas po ako dun sa bahay mga minamahal. Talagang hindi po ako mapakali mga minamahal. Puro rebuke po ako, hallelujah, hallelujah. Sabay hihinga po ako sa bibig ko mga minamahal dahil nawawalan po ako ng oxygen. Alam niyo po mga minamahal, sa diretsyo ko pong pag-rebuke ng hallelujah, hallelujah. Pasintabi lamang po sa mga kumakain mga minamahal. Nagsuka po ako that time at nung isinuka ko po yung gamot mga minamahal, nakahinga po ako mga minamahal. Alam niyo po, nung time na yon, naisipan ko na kung sasabihin ko po sa aking beloved mama, baka siya pa po yung maunang mahimatay dahil nga po mga minamahal, kapag may nangyayari sa aming mga anak nila mga minamahal, hindi po nila alam kung anong gagawin nila. Alam niyo po mga minamahal, dahil sa kahabagan ng mahal na Panginoon, alam ko ng aking beloved lola mga minamahal, na every madaling araw, nakikita ko po sila nagpupuri sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ko sa aking beloved tita, sabi ko, dalhin mo ko kay nanay dahil alam ko, pag nag-pray sila sa una dalangin na ating beloved pastor Kaakibat ang mga manggagawa, alam ko, alisin ng mahal na Panginoon itong nararamdaman ko. Alam niyo po mga minamahal, simula bahay namin, medyo may kalayuan po yung bahay ng aking beloved nanay. Alam niyo po, pumunta po ako sa bahay nila kasama po yung aking beloved tita. Nung time na yon, sabi po ng aking beloved tita sa akin, wag mong ipikit yung mata mo dahil alam niya mga minamahal na baka sa oras na yun, pag pinikit ko yung mata ko mga minamahal, hindi na po ako magising. Alam niyo po mga minamahal, doon po nag-start na dito po sa likod ko po mga minamahal, sa may part ng batok ko mga minamahal. So ang pakiramdam ko po sobrang kapal, yung mga kamay at paa ko, lahat yan mga minamahal, sobrang namanhid po siya. Wala akong maramdaman mga minamahal, pati yung kamay ko mga minamahal, kinukurot ko po yan, wala akong maramdaman. Sabay nung hirap na po akong huminga. Sabi ko po sa aking beloved nanay, Nay, pwede po akong umiram ng Bible niyo. Alam niyo po mga minamahal, nung umagang yon, wala po akong ibang ginawa kundi humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Niyakap ko po yung Bible mga minamahal dahil alam niyo po yung parang kandila na uubos mga minamahal. Ganun po yung pakiramdam ko. Alam niyo po mga minamahal, noong time na yon, talagang itinaas ko po ang aking mga kamay mga minamahal. Humingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon sa lahat na naiisip at nagagawa kong pagkakasala sa Kanya. Alam niyo po mga minamahal, nung pagkatapos po ako i-lay hands ng aking beloved nanay, alam niyo po sa kahabagan ng mahal na Panginoon, bumalik yung pakiramdam ko. Praise the Lord, yung amen. dati kong paghinga, kay lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, never ko pong na-experience yun sa buhay ko mga minamahal, na ganun pong pakiramdam. Ngunit tinuturuan lamang tayo ng mahal na Panginoon na kung nagbitaw ka ng pananampalataya sa mahal na Panginoon, talagang tuparin mo. Alam niyo po mga minamahal, hanggang sa mga oras na to, talagang nandyan po yung kalakasan na pinagkaloob ng mahal na Panginoon sa akin. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil maalala ko lamang po mga minamahal, nung dumalo po kami dyan sa dako ng Manila, na nag-celebrate po tayo ng ating Talipaw Peace Mission anniversary po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, no, pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon dahil nung paharap po kami mga minamahal, nariyan po ang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Hindi niya po kami pinabayaan. Ngunit nung pauwi na po kami dito sa dako ng Pangasinan mga minamahal. Nandiyan na po kami sa may expressway mga minamahal dahil nga po pagod. Wala pong tulog mga minamahal. Inidlip po namin sa bus. Alam niyo po mga minamahal, talagang bigla-bigla pong grabing pagpreno ng bus mga minamahal na sinasakyan po namin. Nariyan po mga minamahal na grabing pag-uga ko po doon sa upuan. Nakarebuke po ako, napakalakas mga minamahal na in Jesus name. Alam niyo po mga minamahal, pagkakita po namin, dahil nga po yung truck mga minamahal na nasa harap ng bus namin, bigla po niyang kinat yung
Bas mga minamahal, kaya muntik-muntik kan po kami sumalpok doon sa likod ng truck. Ngunit nariyan po lagi ang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Right, Lubos-lubos ko po ay pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil laging nariyan po ang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Yung mga pagpapala na hindi na po namin hinihiling, pinagkakaloob ng mahal na Panginoon. Kaya bago po ako magtapos, mga minamahal, mag-aalay po kami na isang makalangit na awit. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Isa na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kagalakan ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Praise the Lord, praise the Lord. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwin na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi sa'yo noon, ikaw lang sa samang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Nang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin pagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, itong-litong nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin pagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit.
maningas na pag-ibig ko, di ko rin pagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y napabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagkabalik. Ang maningas na pag-ibig ko, di ko rin pagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y napabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Amen. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang parutuan niyan at awitin sa ating mahal na Panginoon. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal at na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, beloved sister Jemima Benitez sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya na ating pong beloved nanay Avelina Rosario. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati, at pagpaparangal tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako din po'y nagpapaabot po ng dobleng paggalang at patuloy natin inaalala ang mga banal na turo at aral po na ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Almeda, at sa buong Almeda family, sa inyo po mga minamahal po na kapatiran, sa ating po mga beloved elders at workers, sa ating po mga live webcast viewers po. Ako po'y bumabati po sa inyong lahat na isa po mapagpalang umaga na po. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po sa pagkakataon na ipinagkaloob ng mahal na Panginoong Hesus na mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng mga kabutihan na ginawa natin pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Mula po na makilala ko po siya. Andyan mga minamahal na una ko po pinapasalamatan sa mahal na Panginoong Hesus dahil pinag-ingatan niya po ako na maluhati po ulit na makauwi at makadating dito po sa dako po ng San Carlos at muli po makadala sa atin po Friday overnight prayer. Andyan na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoong Hesus sa privilege nga po na sa mga ganito pong panahon na meron pong holiday. Andyan na pinapayagan po kami na makapag-work from home po ng ilang araw kahit nakakapag-stay po ako. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat dahil alam niya po mami na mahal nung last po na uwi ko po mami na mahal last month po nung nagbiyahe na po ako pabalik po ulit sa dako po ng Maynila. Diyan mami na mahal na so, hindi po namin inaasahan mga minamahal, hindi pa naman po masyado po nakakalayo po yung bus po na sinasakyan ko mga minamahal. Hindi ko lang po maalala kung saan na po yun, banda po ba sa Alang Highway pa po yun mga minamahal. And saan po mga minamahal na parang out of nowhere, mami na mahal, bigla po kami meron pong naamoy po na, parang amoy po na goma, mami na mahal, dun po sa loob po ng bus. Hanggang po sa nung una is walang bahala po lamang namin yun, mami na mahal, kasi baka may something lang po or what. Pero mami na mahal, habang nagdadiretso po yung pagbiyahe po namin, mga minamahal, lalong tumatapang po yung amoy ng goma, mga minamahal. Talagang sobrang masakit na po siya sa ilong. Tapos napapansin na po namin, mga minamahal, na doon po sa likod po ng bus is nagkakaroon na po ng usok, mga minamahal. Kahit andyan na nag-worry na din po kami, andyan na inano po namin, sinabi po namin doon sa conductor and then doon sa bus kung ano pong nangyayari. Andyan mami na mahal na
tumatawag na po sila sa mga kasama po nila na mga conductor and bus. Andyan mga minamahal na bumagal po yung takbo ng sinasakyan po namin, mga minamahal. And sabi po nila, ililipat daw po nila kami sa kabilang bus dahil hindi pa daw po nila sure kung ano po yung nangyayari. Andyan na, bilang tao talaga, andyan po yung takot po talaga na mararamdaman mo dahil first time ko nga po yung ma-encounter. Ngunit andyan na, andyan mga minamahal na ang pag-iingat po ng mahal na Panginoon Jesus talagang tinuturo po talaga sa atin na talagang before po tayong umalis, andyan naman nanalangin po tayo. Andyan sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, nakapanalangin po ako before po talaga ako magbiyahe, mga minamahal. At sabi po nila, sa may bandang daw po mga minamahal, doon po nila kami itatransfer. Ngunit andyan na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus yung naging cause po pala ng mga minamahal is hindi naman po siya ganun sobrang delikado mga minamahal dahil nasira lang daw naman yung aircon po kaya po nag-uusok. At andyan mga minamahal, hindi po namin namamalayan, nakalagpas na po pala kami ng dao and nakarating na po kami sa terminal. Andyan ang pag-iingat at gabay ng mahal na Panginoon Jesus, talagang hindi niya po kami pinabayaan na may mangyari pong ano man po sa amin. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal. Araw po kahapon, mga minamahal, andyan na nag-celebrate po ako ng aking pong kaarawan sa laman. Andyan na taglay po ng kalakasan, pinagkakalob ng mahal na Panginoon Jesus. Na bagamat po talagang inyong abang likod po nagre-recover pa rin po ako, mga minamahal, dahil nitong mga nakaraang araw talagang sinisipon po ako and may konting ubong, ngunit pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus dahil normally po mga minamahal, upon observation din po sa sarili ko, talagang before po ako sisipunin or magkakaubo, talagang lalagnatin po ako mga minamahal. Andyan na tuwing mararanasan ko po yun, andyan ang hirap ko dahil andyan nga po na mag-isa lamang po ako sa dako po ng Maynila. Ngunit pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus nito pong week na lamang po na to. Andyan na hindi po ako nakaramdam ng lagnat, talagang sinipon lang po ako ng konti at sa kabaga ng mahal na Panginoon Jesus, andyan na gradual po na healing po na pinagkakalom ng mahal na Panginoon Jesus. Diyan din po mga minamahal, pinapasalamatan ko din po, alalahanin ko pong muli nung simula bata pa lamang po ako mga minamahal hanggang mag-high school po ako. Talaga andyan na pagpapahirap po sa akin pong karamdaman po na asthma, mga minamahal, na talagang bawal po ako mapagod, may sarili po akong na nebulizer, mga minamahal. Andyan na lagi po kami sa doktor, andyan yung lagi na sa tabi po yung mga gamot na nire-reseta. Andiyan sinusunod po namin sila. Ngunit talagang wala pong kagalingan, mga minamahal. Paulit-ulit po na bumabalik po amin pong karamdaman. Ngunit andyan na lubos ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nakilala po namin siya sa ating pong banal na gawain. Andyan mga minamahal na nagpabautismo po kami sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. So that panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Sa patuloy po namin na pagdalo yung karamdaman ko po na asthma, ito po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan na kung magkakaroon naman po ako ng ubo, yung normal na naman po na ubo at hindi na po siya yung kasing lala po na tulad po ng dati. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat, gabay, patnubay sa bawat araw, sa pagpo-provide niya po ng aming po pang araw-araw po na pangangailangan. At bago po ako magtapos po sa aking patotoo, bilang karagdagan po, nais mo namin awitan ng papuring alay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po.
the name of the Lord, every knee will bow. All creation will cry out His greatness. And your sons and your daughters are filled with power. What is found in the name of Jesus? The name of the Lord we are singing praise for the things that He has done for us. Now in faith we unite and we give Him thanks for the goodness that He'll do through us. Later, what shall we do in the name of Jesus? Signs and miracles on the earth as it is in heaven, heaven. At the name of the Lord we are singing praise for the things that He has done for us. Now in faith we unite and we give Him thanks for the goodness that He'll do through us. Later, what shall we do in the name of Jesus? Signs and miracles on the earth as it is in heaven. Shall we rise up and walk? Depression will flee. The ruler of darkness can't be behind me. My healing is here. I claim victory. All by the power of Jesus in me. Rise up and walk. Depression will flee. The ruler of darkness can't be behind me. My healing is here. I claim victory. All by the power of Jesus in me. Later, what shall we do in the name of Jesus? Signs and miracles on the earth as it is in heaven. Greater work shall we do in the name of Jesus. Signs and miracles on the earth as it is in heaven. Rise up and walk. Depression will flee. The ruler of darkness can't be behind me. My healing is here. I claim victory. All by the power of Jesus in me. Rise up and walk. Depression will flee. The ruler of darkness can't be behind me. My healing is here. I claim victory. All by the power of Jesus. Praise the Lord. Palagpakan po natin ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. You to soften my heart and break me apart. I need you to open my eyes to see that you're shaping my life. All I surrender.
is great. I'm broken inside. Give you my life. I need you to soften my heart and break me apart. I need you to pierce through the dark and cleanse every part of me. All I am, I surrender. Give me faith to trust what you say, that you're good and your love is great. I'm broken inside. I give you my life. I may be weak, your spirit strong in me. My flesh may fail, my God, you never will. I may be weak, your spirit strong in me. My flesh may fail, my God, you never will. Give me faith to trust what you say, that you're good and your love is great. I'm broken inside. I give you my life. Give me faith to trust what you say, that you're good and your love is great. I'm broken inside. I give you my life. I may be weak, but your spirit's strong in me. My flesh may fail, my God, you never will. I may be weak, but your spirit's strong in me. My flesh may fail, my God, you never will. I may be weak, but your spirit's strong in me. My flesh may fail, my God, you never Naman po, pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati, tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpapatutunayan. At tayo nadadako sa huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved nanay Avelina Rosario. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ako ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating
inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved veteran at visitor. Ako'y nagpupuri sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil, hallelujah, aking mahal na anak talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat sa kanya dahil nagbabalot po sila ng mangga na isa-isa po yan, binabalot nila tapos sa taas po sila ng puno, nilalagyan po ng hallelujah, hagdanan, hallelujah, praise the Lord. Sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sabi kong ganon sa kanya, kung magsweldo ka, bigyan mo naman ang mahal na Panginoon Hesus. Sabi kong ganon, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya. Hanggang sa isang kahapon talagang nandyan ang hallelujah, umuwi po siya, hallelujah, dahil nag-ano sila ng mangga, nagbabalot sila ng mangga, talagang umuwi po siya, talagang walang imik, talagang hindi makausap, hallelujah, praise the Lord. Nagbalot po sila dyan sa libas, hallelujah, yung naanuan nila yung tower ng aywan ko kung cellphone yung talagang napakalakas ang kuryente, sabi nila. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yung hagdanan nila talagang yung kuryente tumuntong doon dahil hallelujah. Talagang basa po yun, basang kawayan, talagang tumungtong. Aking mahal na talagang naramdaman niya yung kuryente sa kanyang katawan. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang sabi niya, tumila po na lamang doon sa malayo. Hallelujah. Kinikwento niya sa akin, ang mahal na Panginoon yun, pinag-ingatan ka, sabi ko gano'n. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil yung isang kasama niya talagang namatay po siya, talagang hindi na makaalis doon sa pinag-aanoan niya. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Nandiyan po siya na nag-iingat. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati rin po may sakitin po ang aking ulo. Pag yan ay sinusumpong, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit nung naiswit ko po yung telebisyon namin, talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo ay stand pong pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kahabagan niya sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dahil nandiyan po siya na, hallelujah, may matatawagan po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, siya po ang nagpro-provide ng aming pangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kabutihan niya sa aming buhay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaya
hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, mga nanay. Diyan na po nagtatapos sa ating pakikinig ng mga buhay na patuto. At tayo dadako na po sa ating pong papuring awit. Habang naghahanda ating mga minamahal mga awit, tayo muling tumayo. Uawitan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Give you thanks, Lord God Almighty, who was and is to come. For you have taken your great power and a reign. We give you thanks, Lord God Almighty, who was and is to come. For you have taken your great power, praise the Lord, and a praise. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime left, the who will know. Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you need. Come on and shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime left, the who will know. Jesus is coming soon. Very soon. There was a crowd gathered round from all over the town, here to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like a roar of the mighty wind, fell on every one of them. That blew on Pentecost. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the work of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ating samaan mga minamahal at mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
Should there be any river we must cross? Should there be any mountain we must climb? There is song about
Hallelujah, hallelujah. Lord Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Purihin naman ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. We thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Marapat ka puri. Marapat ka pasalamat at takilas. Napakabuti ng Diyos mo, minamahal. Hindi tayo kailan maniniwalang pinababayaan. Sa oras ito mga minamahal sa huling awitin. Para sa ating mga kapatid, di pa nakadamaan ba ng presensya ng Diyos? Magsigab ang bawat isa. Huwag nating ayan matapos ang banal na gawa, hindi man lang natin maramdaman ang kanyang banal na presensya. Siya ang dahilan kung bakit tayo naririto, mga minamahal. Siya ay ating magkapilis. Dahil natin dumalangit ang kilang Diyos, ang panasing pangalan namin pinagkamamalapan ng Isus. Wala kaming nais kundi papurihan ka at pasalamatan. Madalas kami nagkakamali. Ngunit alam namin ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Alam namin ikaw ay Diyos na mabaging. Sa oras ito sa pandalangin namin ginagamit naman ng Pangkristo at Estrada Almeida. Mabag ka sa bawat isa sa iyong mga anak. Sa mo kami ng sumpungan, malapayugasan mo kami ng iyong banal na dugo. Nais namin mataman yung banal na presensya. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Magkaroon ng kalakasan, magpagpatuloy hanggang sa iyong pagbabalik. Tulungan mo kami malapay, no? Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan Jesus. Lahat ng demonyong hadlang aming sinasaway. Sa mga pangalan ni Jesus kasama. In Jesus' mighty name, amen.
Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Oh, and I will soar with you. Your spirit lifts me up by the power of your love. Lord, unveil my eyes. Let me see your face. The knowledge of your love as you Lord, renew my mind as you will and more in my life. Believing every day with the power of your love. Oh, be close, let your love surround me. Rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit lifts me up by the power of your love. Oh. Your spirit lifts me up by the power of your
love. And I will soar with you. Your spirit lifts me up in the power of your love. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa pagpapala. God bless you, Lord. Iyan ang laging natatanggap ko. Di ko na masulat ang pag-ibig ko. Buhay ko lang sa'yo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko ito'y di magmamahal. Kahit naman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging tubo. Salamat sa dugo ng iyong kordero. Ikaw ang aking mahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you. To love and serve you now and forever. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Thank you so much, Lord Jesus. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng Diyos. Yan ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. That despite all the trials, all the problems na ating pong na-encounter araw-araw, kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Every time na tayo po'y lalapit sa Kanya, nandyan parati unat kamay, tinatanggap tayo ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal. Kung di ba po lahat, ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinangunahan po natin pong iginagalang minamalibang lista, ating Beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. At sa ating mga beloved viewers, sama kayo naroon mga minamahal, abot ninyo kayo ng tinig na ito at ang viewing na ito mga minamahal. Kayo po'y magantabay hanggang mamaya matapos ang banal na gawain, tsaka kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida at ganun po sa ating pong beloved San Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo dadako sa pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng kasapong bahagi at mahandog. Napakahalaga nito mga minamahal. Sa pagkatalam natin mga minamahal, these are special moment na talagang tinutunghayan ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng aklat ng Mateo, Kabanata 22, talatay 15 hanggang 21. Sabi niya, nang magkagayoy, nagsialis ang mga Pariseo at nagsangunian sila kung paano kayang mahuhuli nila siya sa kaniyang pananalita. At sinugo nila sa kanya ang kanilang mga alagad na kasama ng mga Herodiano
at nagsipagsabi, Guro, nalalamin namin na ikaw ay totoo at itinuturo mong may katotohanan ang daan ng Diyos at hindi ka nangingimi kanino man sapagkat hindi ka nagtatangi ng tao. Sabihin mo nga sa amin, ano ang sa akala mo? Matuwid bagang bumuwis kay Cesar o hindi? Datapwat na pagkikilala ni Jesus ang kanilang kasamaan at sinabi sa kanila, bakit niyo ako tinutokso? Kayong mga mapagpaimbabaw, ipakita niyo sa akin ang salaping pangbuwis. At dinala nila sa kanya ang isang denaryo at sinabi niya sa kanila, kanino ang larawan ito at ang nasusulat? Sinabi nila sa kanya, kay Cesar. Na magkagayo, sinabi niya sa kanila, kaya't ibigay niyo kay Cesar ang kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito po mga minamahal ang talatang ito mga minamahal ay ninais ng talagang mga taong nais sumira sa mahal na Panginoon na talagang siya po'y siluin sa kanyang mga pananalita. At sabi nga nila mga minamahal, marapat ba na tayo ay magbuwis? Amen? Kapag sinabi ng mahal na Panginoon doon, ay hindi dapat, ay huli siya. Amen? Sapagkat he is doing against the law of the land. Amen? Pero ang mahal na Panginoon, bago pa nila isipin ang bagay, alam na niya, natatarok niya ang laman ng kanilang puso. Kaya sabi niya, mga minamahal, ibigay niyo sa akin, bigyan niyo ako ng salaping pambuwis. Kaninong sa larawan at ang nasusulat dito. Sinabi na kay Cesar. At ang sabi ng mahal na Panginoon, ibigay kay Cesar ang para kay Cesar. Ngunit ibigay sa Diyos ang para sa Diyos. Other way of saying, meron tayong mga minamahal mga pangailangan araw-araw, bayarin. Meron tayong mga pinagkakautangan. Meron tayong mga bagay na dapat unahin, supposed to be. Bilang tao, nangangailangan tayo ng pagkain o anumang dapat bilhin. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, hindi niya kinukuha para sa iyo. Amen. Ang sinasabi lang niya, mga minamahal, ibigay mo ang sa Diyos. At sapagkat ang sa Diyos ay para sa Diyos. Yung pangangailangan mo para sa iyo yan. Kaya parating sinasabi natin dito, mga minamahal, ang Diyos ay talagang nagsasabi na gawin natin ng may katapatan ang pagkakaloob na ikasapung bahagi at mga handog. Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng mga gawa, ang kabanata 20, talata 35, nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay na ang ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklulo sa mahihina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Yesus na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumatanggap. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, yung ating mga kababayan, talagang sabi nga ng ating po mga aralin, mga minamahal, merong mga taong naka-angkla o nandun sa yungib ng kamatayan, na kapag sila po mga minamalay, inabutan ng kamatayan ng hindi natatanggap ang mahal na Panginoon, siguradong sila'y mapapahamak doon sa dagat-dagatang apoy ng impyerno. Pero sabi ng ang utos sa atin ng ating mahal na Panginoon, kumilos ka, ganapin mo ang pagkakatawag mo. Amen. Upang sila mga minamahal ay magkaroon ng tsansa na sila ay makakilala sa ating mahal na Panginoon. Anong gagamiting mga halaga para maabot ang ating mga kababayan? Yung mga krusada. Bawat krusada ay gagastos tayo mga minamahal kundi magtatapat ang mga anak ng Diyos. Bawat Bible study, even prayer request. Kapag pupuntahan sa ospital, gagastos yan ng mga krudo, mga gasolina, maintenance ng sasakyan. Sa ating banal na gawain upang patuloy na tayo po mga minamahal makapag-air ng ating pong live webcast mga minamahal. There is a need for money. There is a need for an amount para na sa ganon, ito'y magpatuloy. Kuryente, yung tubig, lahat yan mga minamahal. Pero sabi ng Biblia mga minamahal, ibigay mo ang para kay Cesar, ngunit ibigay mo ang para sa Diyos. Kunin mo ang para sa iyo, ngunit ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Anong sabi ng aklat ng Malakias? Kabanata ay 3, talata 7 at 12. Sabi niya, mula ng kaarawan,
ng inyong mga magulang kayo nagpagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na Mangbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa, sapagat inyo kong inakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, mayroon tayong dapat gampanan bilang mga anak ng Diyos. At yan ay pagbibigay na may katapatan ng ating kasampung bahagi at mga handog. Ano ba yung kasampung bahagi? Kasampung bahagi, ito yung tithes, mga minamahal. Sa bawat pagpapalang meron tayo na sinasabi ng Ecclesiastes 5:19, mga minamahal. Na ang sabi dyan, mga minamahal, ng Ecclesiastes 5:19, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Clear yan, mga minamahal. Basahin nyo yan. Amen? Ecclesiastes 5:19. Lahat ng meron tayo galing sa ating mahal na Panginoon. Even yung lakas, even yung talino para ikaw ay kumita ng mga halaga na yan, galing yan sa ating mahal na Panginoon. No one can brag against our God, sapagat lahat yan ay pawang ibinigay ng ating mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Anong sinasabi lang niya? Ibigay mo ang ikasampung bahagi at mga handog. Ang ikasampung bahagi, ito yung tinatawag na tithes, 10% of all the blessing. Even from the time of Father Abraham, Father of Faith, na talagang siya mismo, mga sa Melchizedek, grabe, ibinibigay kasampung bahagi. Tuloy-tuloy yan, mga minamahal, hanggang sa mga umabot sa mga panahon ng mga apostol, hanggang sa mga oras nito. Sapagkat yung iglesia noon, siya pa rin ang iglesia ngayon. Yung Diyos noon, siya pa rin ang Diyos noon, at Diyos magpakailanman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng Biblia, mga sa sino mang sumusunod sa bawat salita ng ating mahal na Panginoon, pinagpapala tayo ng ating mahal na Panginoon. Bakit tayo tumagal? Bakit tayo ngayon, mga minamahal, dati-rati magkaiba na yung ating buhay before at saka ngayon. Dati-rati wala kang silbi. Dati-rati pinagtatawanan ka. Amen? Pero ngayon, pinagpala ka na. Dati-rati na bisikleta, wala ka. Ngayon, dami mo ng sakyan. Ang dami mo ng bahay, mga minamahal. Ang dami ng maari-arian. At ngayon, itinaas ka na ng mahal na Panginoon. Dati-rati tayo po, mga minamahal, ni isang kusing na trabaho, wala tayo. Bakit tumanggap tayo niyan? Sabi ng Biblia, galing yan lahat sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kasampung bahagi yan, 10%, yan ay banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Pero kung babasahin natin, mga minamahal, doon sa talatang 8-9, ang sabi diyan, ibigay mo ay kasampung bahagi at handog. May kasamang handog, mga minamahal. Hindi pwedeng kasampung bahagi lang. Hindi pwedeng mga handog lang. Magkasama parating kasampung bahagi at handog. Nung tinanong ang mga malapastor ng mga Kristiyanong nauna sa atin, malapastor, magkano naman ang ibibigay pagdating sa handog? Sabi ng malapastor, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. So another 10%. Doon nagsimula, ipinanganak yung turo patungkol sa 20% giving. Minimum na pagbibigay ng mga anak ng Diyos. Tandaan po natin, mga minamahal, walang nagbigay na hindi pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Lahat tayo pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. At yan ang dahilan, mga minamahal, patuloy nating nire-remind ito of kada banal na gawain. Ang ilan takot na takot ipangaral ito. Dahil baka matisod ang mga kapatiran. Dahil baka sila po, mga minamahal, mag-isip na ito ay pangangwarta lamang. Hindi po ito ang purpose niyan, mga minamahal. Ang purpose ito ay para ma-remind ng mga anak ng Diyos na patuloy pa rin, open pa rin ang kaligtasan, open pa rin ang pagpapala ng Diyos. Na sa bawat banal na gawain, bawat araw, ito po ay an opportunity na tayo po, mga minamahal, makapanumbalik sa Diyos. At sinasabi ng Biblia sa talatang 10, sabi niya, dalhin nyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na Mangbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala, walang sapat na silid na kalalagyan. Isang pagpapala lang yan, mga minamahal.
Pero sabi ng talata ng ating mahal na Panginoon, walang sapat na silid na kalalagyan. Grabing pagpapala yan, mga minamahal. Amen? Amen? It is an immeasurable blessing. Hindi masukat, sapagkat Diyos ang nagsabi, mga minamahal. All you have to do is subukan siya sa bagay nito. Try me, sabi ng ating mahal na Panginoon. In other words, kung sino mang sumusubok dito ng buong pananampalataya, sinasabi ko sa inyo, ang Diyos kailanman hindi nagsisinungaling. Amen? Kapag sinabi niya, siguradong mangyayari yan. Kung paano kami pinagpala, gusto namin i-share sa inyo upang pag ginawa niya. Hindi lang yan ang pagpapalang meron kami mga minamahal. Hindi yan nanggaling sa kung saan-saan lang na wala kaming ginawa. May ginawa kami mga minamahal. At ito yung sundin ang salita ng Diyos. Ibinigay namin ay kasabong bagit handog. Despite may pangangailangan, tinupad pa rin namin na may katapatan ang pagbibigay sa mahal na Panginoon. Sapagat aming pinaghawakan yung kanyang salita. Nasabi niya, subukin mo ako sa bagay nito. Sabi ng Panginoon po, kundi ko bubuksan sa iyong dungawan sa langit at iulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Totoo nga, mga minamahal. Amen? Ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At kapag tayo po mga minamahal ay naganap natin ang bagay na ito, sabi ng Biblia mga minamahal, pag sinabing 20%, every 1,000 times 0.2, that is 200. Amen. So ibig sabihin, hindi pa natin 200 yan. Amen. Pag 100 lang natanggap mo, times 0.2, that is 20. Kapag 10 piso lang, times 0.2, that is 2 pesos. Pag sama-samahin mo lahat yan, huwag mong gagalawin. Dadalhin mo yan sa banal na gawain. Ibibigay mo yan. Sasabihin mo sa mahal na Panginoon, talastas mo ang aking buhay. Alam mong kailangan ko ang halagang ito. Ngunit dahil mas matibay ang pagmamahal ko sa iyo kaysa sa aking takot sa aking buhay, buong puso kong ipinagkakalob sa iyo ito. Pagpalain mo ko. Naririnig yan ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal na kinakailangan ganapin natin ito. Sabi nga, kapag tayo sumunod, tayo rin ang pagpapalay natin mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan, yung ating kasapong bahagi tandog, ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Dahil na patay magising na mga minamahal, 5:05 na po. At dapat gising na tayo mga minamahal. At tayo tumayo mga minamahal, tayo natin tumayo bilang paggalang salita ng Diyos. Dadalhin po minamahal na mangaral, ating beloved elder, Brother Preacher, Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Puri po ang pong pinakamamalang na Jesus. Amen. God be po. Ating beloved elder, beloved brother Choben Ferrer. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, nagilang mapagpalang ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat Malapinoon. Hallelujah. Sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan na binuhos yung matamis at banal na presensya Malapinoon. Narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po'y sama-sama dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami pinagpapakumbaba ng sisisi sa lahat ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan Malapinoon, sa aming mga kainaan na aming napagbibigyan, sa mga oras di po namin nababantayan na aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa sa amin, lalo na po ang iyong banglingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong banglingkod, mga Malapinoon, maging mga hallelujah, mga salita. Hallelujah. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan, o Malapinoon. Samahan mo kami, Malapinoon. Hallelujah. Nabuksan mo pang unawa, kaisipan, mata kapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan at sa pangkalatang dalangin na aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Pensus. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang, amen, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin. Natang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling. Amen. Ating mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bukoy niya. Amen. Maging sa kanila pong beloved daughter, beloved ating Vines niya, maging sa ating mga pinakamalapit bisita, ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Pensus. Amen. Palagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pensus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Pensus. Amen. Tayo po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Pensus sapagkat muli tayo po ay patuloy na binibigyan ng dakilang pribileyo ng ating dakilang Diyos. Amen. Na tayo po'y magtipon-tipon sa araw na ito upang patuloy na papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ating pong pinakamamahal na Pensus. Amen. At ngayon po mga minamahal, amen, ay November 1, mga minamahal. Amen. At ang ating mga minamahal, mga kababayan, amen, ang buong mundo ay nagdiriwang. Amen. Pinagdiriwang, amen, ang All Saints Day, mga minamahal. Ang iba, mga minamahal, ginawang Halloween, mga minamahal. Amen. Na sila po, mga minamahal, amen, ay nagsusuot ng mga iba't ibang costume, mga minamahal. Yung iba, skeleton, mga minamahal, at yung mga kalabasa, talagang inuukitan nila, mga minamahal, mga nakakatakot, mga minamahal. Amen? Ba, yung mga mangkukulam, nagbibihi sila, may Halloween party pa, mga minamahal. Amen? Yung iba, mga vampira, may mga pangil, mga minamahal. Amen? Ganun po yung kanilang pag-celebrate, mga minamahal, ng All Saints Day, mga minamahal. Amen? Kung ating pagbabasihan, mga minamahal, ang banal na kasulatan. Amen? Dito po sa aklat ng Pilipos, Kabanatay 12, kindly po. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 2, ang talata po ay 12. Ganito po sasabi,
Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. All Saints Day, mga minamahal. Amen. Ito po yung pagbibigay, honor, mga minamahal. Amen. Pag-aalaala. Amen. Doon sa mga gawa ng mga banal, mga minamahal. Amen. Pagbibigay respeto, mga minamahal. Amen. Pagbibigay honor, mga minamahal. Balit, mga minamahal, sa ating binasa, amen, ang pagbibigay honor, mga minamahal, sa ating pong, sa mga banal, amen, katulad ng ating pong beloved parents and the Lord, mga minamahal, na sinasabi, mga minamahal, amen. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod, mga minamahal, amen. Yung lagi natin pagsunod sa kanila, mga minamahal, amen. Na hindi lamang sa harapan ko, amen, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, amen, sabi ng banal na kasulatan. Bagkus pa na ako'y wala, sapagkat sila po, mga minamahal, ay umuwi na sa totoong tahanan, mga minamahal. Amen? Sapagkat yung ating pagkamamamayan, mga minamahal, ay hindi po dito sa lupa. Tayo'y mamamayang tagalangit po, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pagbibigay, respeto, mga minamahal. Amen? Pag-aalala sa mga banal. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, yung ating pagsunod sa kanilang mga turo at aral, mga minamahal, na sinasabi ng ating pong dear and beloved parents in the Lord, na ipagtrabaho natin yung ating kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Huwag nating gayahin, mga minamahal, yung ginagawa ng ating mga kababayan, mga minamahal. Pupunta ng sementeryo, yung iba doon na natulog, mga minamahal. Amen? Ang iba nagiinuman, iba nagsusugal, mga minamahal. Amen? Subalit ang mga totoong Kristiyano, mga lingkod ng Diyos, mga minamahal. Amen? Ang ginagawa, ipinagtatrabaho ang kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen? Laging dumadalo sa gawain ng malapinoon. Laging nag-o-overnight, mga minamahal. Amen? Hindi uma-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Balakbakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Dito po, mga minamahal, sa aklat na ating babasahin, 3 beses, mga minamahal, amen, na sinabi, mga minamahal, ni Apostol Pablo, maging ng ating pong mahal na magulang sa Panginoon, 3 beses, mga minamahal, amen. Ako na lamang pong magbabasa. Unang Korinto, kabanata 4, talata 16, Unang Korinto 11:1, at Pilipos 3:17, mga minamahal. Ito pong sinasabi ng mga banal na kasulatan. Unang Korinto 4:16, ipinamamanhig ko nga sa inyo na kayo'y maging mga tagatulad sa akin. Unang Korinto 11:1, maging mga tagatulad kayo sa akin, na gaya ko naman kay Kristo. Pilipos 3:17, mga kapatid, kayo mga kaisang tumulad sa akin, at tandaan ninyo ang mga nagsisilakad ng gayon, ayon sa halimbawang nakikita ninyo sa akin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi ng ating binasa, mga minamahal, amen. Tutularan natin, mga minamahal, amen, yung ginawa ng ating mahal na magulang sa Panginoon. Sapagkat ito yung standard, mga minamahal, ng mahal na Panginoon, amen. Kung bakit nalugod ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kung bakit sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, punong-puno ng himala, sign, wonders, and miracles, mga minamahal. Amen? Mga karamdaman nagsigaling sa pangalan ni Jesus sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen? Kaya nga, mga minamahal, amen, kapag tayo nananalangin, laging may unang dalangin. Amen? Ng ating pong beloved parents in the Lord, ng ating beloved pastor, mga minamahal, upang i-honor yung ating mga prayer, mga minamahal. Amen? Sapagkat inaalala ng mahal na Pinoon yung sakripisyo ng ating pong beloved pastor. Amen? Kung paano sila, mga minamahal, amen,
nag-ayuno ng ilang beses, mga minamahal, 100 days, 90 days, 60 days, 30 days, 20 days, grabing pag-ayuno, mga minamahal. Amen. Na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Na hindi nila inibig yung kanilang buhay na waring mahalaga, mga minamahal. Amen. Yung kanilang buhay, mga minamahal, ibinigay sa atin. Isinakripisyo nila yung kanilang buhay, mga minamahal. Amen. Yung karangyan kanilang iniwanan, mga minamahal, napakayaman, mga minamahal. Amen. Yung kanilang kalagayan, komportable, mga minamahal. Subalit, iniwanan nila ito, mga minamahal. Amen. Inari nila itong kalugihan, mga minamahal. Amen. Masunod lamang ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Pumunta ng Maynila, mga minamahal. Amen. Walang dala, mga minamahal. Amen. Walang kayamanan, walang salapi. Umuupa sa mga apartment, ilang beses pinalayas. Bakit walang maibigay na upa, mga minamahal? Amen. Habang nagdadalang tao ating beloved Mama Dear, mga minamahal. Amen. Walang pagkain. Anong hiningi sa palengke? Buto-buto, inilalaga, mga minamahal. Amen. Tignan niyo, mga minamahal, ang sakripisyo ng ating mahal na magulang sa Panginoon. Amen. Na dahil sa kanilang panalangin, tayo'y naabot, mga minamahal. Tayo'y pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Alalahanin natin, mga minamahal, ang gawa nila na ating tularan. Lakaran natin kung anong nilakaran nila, mga minamahal. Amen. Na sinasabi, mga minamahal, na tandaan ninyo ang mga nagsisilakad ng gayon, mga minamahal. Ayon sa halimbawang nakikita ninyo sa akin, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, yung mga nagsisilakad, mga minamahal. Amen. Na talagang pakamahalin natin sila, mga minamahal. Amen. Mga beloved all-time worker, mga beloved ordained preacher, mga minamahal, mga nangangasiwa sa atin, na nagtuturo sa atin hanggang sa mga oras na ito, na patuloy tayo pinangangasiwaan, mga minamahal. Amen? Res 18, mga minamahal, sa gayon pa rin aklat Pilipos, sapagkat marami ang mga nagsisilakad na siyang madalas na aking sinabi sa inyo, at ngayon sinasabi ko sa inyo na may pag-iyak na sila mga kaaway ng krus ni Kristo, na ang kanilang kahihinatnan ay ang kapamakan, na ang kanilang Diyos ay tiyan, at ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahiyan, na nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa. Huwag nating gayahin ang mga ibang mga minamahal. Amen. Ating mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal. Amen. Na sinasabi na ang kanilang Diyos ay tiyan, mga minamahal. Amen. Ang ating beloved pastor, mga minamahal. Amen. Hindi inibig yung kanilang sarili, mga minamahal. Amen. Hindi nila ito inibig, mga minamahal. Lalo silang nagpupuri, laging nag-aayuno, mga minamahal. Ang tulog, kakaunti na lamang, mga minamahal. Mahaba na, mga minamahal. Yung isang oras sa kanilang mga minamahal, hindi na nga natutulog, mga minamahal. Amen. Subalit, ang himala ng mahal na Panginoon, mga minamahal, bakit kunti na lang yung kanilang tulog? Bakit kunti lang yung pahinga? Nananatili pa rin silang malakas, mga minamahal. At hindi nagkakasakit, mga minamahal. Amen. Kaya pala kung kunti yung tulog natin, yung ating oras, inilaan natin sa pagpupuri, sa pag-aayuno, sa pananalangin. Amen. Kahit kunti ang tulog natin, malakas pa rin tayo, mga minamahal. Amen. Pinalalakas tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kaya pala pag nag-overnight tayo, may trabaho pa sa kinaumagahan, mga minamahal. Amen. Tutong overnight ito, mga minamahal. Ha? Hindi tayo tatulog, mga minamahal. Amen. Malakas pa rin tayo, mga minamahal. Hindi tayo inaantok, mga minamahal. Amen. Hindi tayo lulugo-lugo, nanghihina, kundi malakas na malakas sa kalakasan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Na binibigay sa atin. Kaya't mga minamahal, amen, nakakapagtaka, mga minamahal. Amen. Meron tayong mga kapatid, bakit kailangan pang magpaalam? Amen. Papaalam, ate, kuya, pwede pang matulog. May trabaho pa kasi ako kinaumagahan. Amen.
Ito ba yung lakad na nilakaran ng ating pong mahal na magulang, mga minamahal? Hindi po, mga minamahal. Ipinakita sa atin yung halimbawa, mga minamahal. Amen. Na kapag nag-overnight, mga minamahal, amen, yung kapangyarihan, 3 days fasting, na kapangyarihan, mga minamahal, ang pag-overnight. Amen. Kaya mga minamahal, amen, mag-overnight tayo, mga minamahal. Amen. Kakaunti na nag-overnight, mga minamahal. Tingnan yung mga hindi nag-overnight, mga minamahal. Amen. Sinasabi nila, magkakasakit daw sila, mga minamahal. Pag nag-overnight, ayan tuloy. Mas lalo sila nagkasakit, mga minamahal. Iniibig nila yung kanilang sarili. Iniibig nila yung kanilang buhay, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, kung iniibig mo ang iyong buhay, mga minamahal, mas lalo kang mawawalan nito, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kung ganito yung ating katwiran, mga minamahal, wala na tayo sa katwiran ng mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Ang iniisip na natin yung mga bagay na nasa lupa. Ang pinaglalaanan na natin ng lakas, mga minamahal, yung nasa lupa, mga minamahal. Amen. Bakit tayo madudulog? Overnight, mga minamahal. Bakit tayo magpapaalam? Amen. Na makapagpahinga kahit kaunti, sabi nila, mga minamahal, upang may lakas magtrabaho. Mga minamahal, hindi po, mga minamahal. Bakit tayo nag-overnight, mga minamahal? Amen. Upang papurihan natin ang pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Ang ginagawa natin, mga minamahal, amen, yung mga bagay na panglangit na po, mga minamahal. Sapagkat sinasabi, hindi tayo tagalupa. Yung ating pagkamamayan sa langit na po, mga minamahal. Amen. Kaya yung ating mga isipan, gaya ng ating mga napag-aralan, mga minamahal, amen, na mag-iba tayo ng pag-iisip, mga minamahal, amen, na huwag tayong makiayon sa mga sanlibutan, sa kanilang magginagawa, na ang kanilang iniisip, yung mga bagay na nasa sanlibutan. Kaya sinasabi, mga minamahal, na ang Diyos nila ay yung tiyan, mga minamahal, amen. Itong tiyan, ito na ang Diyos nila, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Ayaw nilang magutom, mga minamahal. Amen. Ayaw nilang mag-ayuno. Gusto nila kain ng kain, mga minamahal. Amen. Tingnan yung mga minamahal. Ang lalaki ng katawan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mong pinakamamalapay ko. Everybody shout, praise the Lord. Yung iba, mga minamahal, amen, dahil kapag nasupran ng pag-aayuno, talagang tataba kahit kunti lang kain, mga minamahal. Amen. E paano naman yung iba, mga minamahal? Amen. Hindi na nag-aayuno, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Kung nais nating mapaglabanan ang gawa ng kaaway, prayer and fasting, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Dito po sa aklat ng 2 Timoteo 4:5, mga minamahal. Ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng bagay, mga minamahal. Amen. Magpigil po sa lahat ng bagay, mga minamahal. Magtiis ka ng mga kahirapan. Amen. Hindi ipinangako ng mahal na Pinoon. Sabi nga ng ating pong beloved Mama Dear, dito sa mundo, mga minamahal, dito sa sanglibutan, na ating ginagalawan, huwag ka nang umasa ng magandang buhay, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang buhay natin sa langit ng mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Gawin mo ang gawa ng Ibanghilista, mga minamahal. Gawin natin ang gawa ng Ibanghilista. Ganapin natin ang ating ministeryo, mga minamahal. Amen. Lalo na pag tayo ginagamit sa banal na pulpito, mga minamahal. Tumatayo, mga minamahal. Amen. Sinasabing ganapin natin yung ibinigay sa atin, mga minamahal. Amen. Kahit kung meron tayong mga tungkulin bilang mga awit, huwag po nating iiwanan ito, mga minamahal. Amen. Alam niyo po ba, mga minamahal? Amen. Delikado yung ating kaligtasan. Amen. Alanganin. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sinasabi ng Revelation, mga minamahal, chapter 2, amen, na ang mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, may laban sa atin, na iniwan natin yung ating unang pag-ibig, yung ating unang gawa, hinahanap ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na imbis lumago tayo, mga minamahal, amen, na binigay na umpisa yung pagiging mga awit natin, mga minamahal, amen, na wala pa, iniwanan pa natin, mga minamahal.
Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, mismo ang mahal na Panginoon ang paririto at aalisin ang kandileryo, mga minamahal. Amen. Kaya nga yung ating beloved kapatid, may patutuo siya, mga minamahal. Ating beloved adult choir. Iniwanan niya yung kanyang pagiging mga awit. Amen. Pinanaginip sa kanya ng mahal na Panginoon, yung kanyang kuruna, yung kanyang putong ng buhay, mga minamahal, yung kurona, crown of life, mga minamahal, naging kahoy. Imbis na purong ginto, lantay na ginto, naging kahoy. Anong ibig sabihin nito, mga minamahal? Inaalis sa kanya yung kanyang putong ng buhay. Kung, sabi ng banal na kasulatan, maliban na magsisi tayo, mga minamahal. Maliban na tayo manumbalik, mga minamahal. Pagsisihan natin, mga minamahal, kung saan tayo natisod. Alalahanin natin, mga minamahal. Amen. Palagpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hindi po tayo nang-uhusga, mga minamahal. Mismo ang banal na kasulatan ang nagsasabi, iniwanan natin yung tungkulin natin bilang mga awit, mga ngaral, worker, mga minamahal, full-time worker, mga minamahal, manunugtog. Amen. Banal na kasulatan mismo ang nagsasabi, ang mahal na Panginoon mismo ang mag-aalis ng ating crown of life, mga minamahal. Yung kaligtasan na ibinigay sa atin, ang akala natin, amen, forever na yan, mga minamahal, hindi po. May sakripisyo, mga minamahal. Hindi po madali, mga minamahal, amen. Ang ginawang pagsunod ng ating mahal na magulang, amen. Hindi birong sakripisyo, hindi birong kahirapan yung kanilang dinanas, mga minamahal, amen. Kaya tayo, mga minamahal, amen, kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng Malapinoon, ganapin natin ang gawa ng Ebanghelista, mga minamahal. Amen. Magtiis tayo ng kahirapan, mga minamahal. Huwag na tayong umasa ng marangyang buhay, mga minamahal. Amen. Sabi nga ng banal na kasulatan, kung meron tayong pagkain, meron tayong pananamit, makontento na po tayo doon, mga minamahal. Huwag na nating naisin pang yumaman, mga minamahal. Mismo ang banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Ayaw ng Malapinoon, mga minamahal. Amen. Na ang bawat isa magnais pang yumaman. Bakit? Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Na ang mga nagnanasang yumaman, mga minamahal. Amen. Ito po, sila po ay nangahuhulog sa tukso, mga minamahal. Unang Timoteo 6, mga minamahal. Baka sabihin po ninyo, mga minamahal. Amen. Gumagawa tayo, mga minamahal. Amen. Ng kwento. Hindi po. Aklat ng unang Timoteo, kabanata ay 6, talata ay 6, mga minamahal. Tatapwat ang kabanalan na may kasiyahan ay malaking kapakinabangan. Ibig sabihin, yung contentment, yung paglilingkod natin, mga minamahal, kung anong meron tayong damit na masusuot, may pagkain tayo na makakain, sinasabing kapag tayo kontento, mga minamahal, malaking kapakinabangan daw ito, sinasabi ng banal na kasulatan. At sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanglibutan, mga minamahal, amen, lumabas tayong hubad, mga minamahal, babalik din tayo hubad, mga minamahal. Wala tayong madadala, mga minamahal, maging yung ating mga suotan man tayo, mga minamahal, ng 100,000. Amen. Na presyo ng damit. Amen. Tahian man tayo ng pinakasikat na mananahi, mga sa buong mundo, mga minamahal. Kahit yung ataol, mga minamahal, amen, balutin man niya ng ginto, mga minamahal, balutin man niya mga diamond, hindi pa rin yan madadala. Hubad tayong lumabas, hubad din tayong babalik, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Datapwat ang mga nagnanasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo. Totoo po ito, mga minamahal. Ang kaaway, mga minamahal. Amen. Ilang milyong taon na yung nabuhay. Ang kaaway, mga minamahal, magmula pa ng si Adan at si Eva, mga minamahal. Amen. Ilang years na, mga minamahal. Amen. Naobserbahan niya na kung ano ang kahinaan natin. Alam niya na kung saan tayo titirahin, mga minamahal. Alam niya kung saan sa papasok, mga minamahal. Amen. Ang kaaway, mga minamahal, napakatalino niyan, mga minamahal. Amen. Kahit sabi, kapag hindi tayo nagpigil sa lahat ng bagay, mga minamahal. Amen. Inuna natin yung ating sarili, mga minamahal. Amen. Sinunod natin ang kagustuhan ng katawang lupa, mga minamahal, na ang katawang lupang ito, pag sinunod natin, mapapahamak tayo, mga minamahal. Amen?
Anong nais ng katawang lupa, mga minamahal? Amen. Nakasaad mismo sa banal na kasulatan. Lust of the flesh, lust of the eye, mga kalayawan, mga minamahal. Kahit sinasabi mga minamahal, amen, ng Mateo 16:24, nang magkagayo sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sino mang tao ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Mga minamahal, tanggihan po natin yung ating mga sarili. Amen. Nais ng ating sarili, mga minamahal. Amen. Na magmuhay ng komportable. Hindi po tayo bubuhay, mga minamahal, para sa ating sarili. Nabubuhay tayo para kay Kristo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hindi tayo nabubuhay para sa ating sarili, mga minamahal. Amen. Nabubuhay tayo para sa lahat, mga minamahal. Ang ating buhay, mga minamahal, nakalaan po, mga minamahal, sa paglilingkod sa mahal na Pinoon. Nakalaan sa pagganap sa kanyang banal na kalooban. Kung nais nating mga ligtas ang mga kaluluwa na ating minamahal kababayan, amen, tayo magpuri, mag-ayuno, manalangin, maghayo, mga minamahal, sumunod sa banal na kalooban ng mahal na Pinoon, magbigay ng may kabanalan, mamuhay ng may kabanalan, magbigay ng may katapatan, ng kasampung bahagi at tandok, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit sa mga oras na ito, anong gusto ng ating sarili, mga minamahal? Matulog. Amen. Ganitong oras, masarap matulog, mga minamahal. Pero sinasabi ng banal na kasulatan, tanggihan daw po natin yung ating sarili. Mga minamahal, amen. Huwag daw ibigin yung sarili natin. Mga minamahal, amen. Huwag nating ibigin. Mga minamahal, amen. Kung iniibig natin yung ating sarili, mga minamahal, amen, mas lalo itong masisira, mga minamahal, amen. Yung mga hindi nag-overnight, hindi dumadalo ng Miyerkules, mga minamahal, may karamdaman yan, mga minamahal. Totoo po ito, mga minamahal. Naniniwala po kayo, mga minamahal. Amen. Umabsent tayo ng Miyerkules. Linggo lang tayo dumadalo. Biyernes, Linggo, mga minamahal. Posible, may karamdaman ito, mga minamahal. Amen. Totoo po yan. Amen. Naranasan yan ng inyong abang lingkod, mga minamahal. Naranasan niya ating mga beloved elder, mga minamahal. Amen. Ating beloved elder, mga minamahal. Amen. High blood, mga minamahal. Minsan, hindi na nakakadalo dahil sa pagmamaneo pa lang ng tricycle, inaatake na sa biyahe. Mga minamahal. Amen. Pero nung dumalo sila ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, nakita ko kung paano kumain, mga minamahal. Dati-rati ang pagkain niyan, kaunting karni ng baka, umaatake na yung kanyang high blood. Pero nung grabe, mga minamahal, dumadalo na sila ng 3 beses, Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal. Kasama ko, mga minamahal, amen. Kabagan lang po ng malapit noon, doon po sa kasal, amen. Grabe, mga minamahal, pinagpalang lubos, mga minamahal, amen. Kapag mga minamahal, amen, hindi naman lagi, mga minamahal, amen. Minsan-minsan kapag naimbitahan, mga ganitong bagay, mga minamahal, amen, talagang hindi maiwasan, mga minamahal, amen. Grabe, mga minamahal, yung litsong kawali, mga minamahal, amen. Grabe. Hindi man lang umatagi yung kanilang high blood. Bakit, mga minamahal? Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, kapagkat sinusunod natin ang utos ng malapinon, iingatan kita. Amen. Palagpakan ng malakas ang ating mong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ilalayo kita sa karamdaman, sabi ng banal na kasulatan. Amen. Iingatan kita sa lahat ng mga sakuna. Amen. Iingatan kita maging yung mga mahal sa buhay, mga minamahal. Amen. Hindi ko padadakuan ng karamdaman na gaya ng ibinigay ko sa mga taga-Ehipto, ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kaya kung tayo lalakad sa lakad ng ating ebanghelista, mga minamahal, Filipos 4:13, lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Amen. Lahat, mga minamahal, I can do all things through Christ which strengtheneth me, mga minamahal. Lahat, mga minamahal. Bakit po? Huwag po nating kalimutan, mga minamahal. Amen. Meron po tayong kapangyarihan. Meron tayong otoridad, mga minamahal. Amen.
Na sinasabi ng banal na kasulatan, ang gawa ng kaaway hindi makapananaig sa atin. Mga minamahal, tandaan po natin yan, mga minamahal. Ang Kristiyano nagkakaroon ng doubt, mga minamahal. Bakit? Kapag nagkulang na. Hindi na dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi na nakapagpupuri, hindi na nakapananalangin, mga minamahal. Amen. Dumarating ang doubt. Bakit? Pumapasok na. Madali ng pasukan ng kaaway yan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang isip ng Kristiyano ito, mga minamahal, hindi na panlangit, panlupa na. Iniisip na yung kanyang tiyan. Gusto lagi busog, mga minamahal. Amen. Gusto lagi pagkain, mga minamahal. Amen. Gusto lagi masasarap. Amen. Ayaw dumanas ng hirap, mga minamahal. Ang paglilingkod sa malapinon may pagtitiis, mga minamahal. Amen. Hindi kasaganaan, mga minamahal. Amen. Kasaganaan sa pagdama sa matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kapag sagana tayo, mga minamahal, amen, palakasin naman natin yung mga nanghihina, mga minamahal. Amen. Paano natin sila palalakasin, mga minamahal? Kung tayo mismo sa ating sarili, nanghihina din tayo. Anong maibibigay natin sa kanilang kalakasan, mga minamahal? Amen. Kung hindi tayo nagsisikap sa bawat isa, mga minamahal. Amen. Lahat ay ating magagawa. Maging problema, kayang-kayang lagpasan. Amen. Sabi nga, we are more than conqueror, mga minamahal. Amen. Itatak po natin yan sa ating isipan, mga minamahal. Amen. Meron tayong authority, binigay ng mahal na Panginoon. Meron tayong kapangyarihan. Anak tayo ng Diyos, mga minamahal. Amen. Kung anong kapangyarihan meron ang mahal na Panginoon, kayang-kayang ibigay sa atin ng mahal na Panginoon. Amen. Anong kondisyon? Sumunod sa kanyang mga utos. Ganapin ang kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kaya, mga minamahal, sinasabi, lahat kaya natin, mga minamahal. Amen. Kaya, maging yung paglilihan, mga minamahal. Amen. Kung sumusunod tayo sa utos na malapay noon. Amen. Kahit mismo tayo sa ating sarili, mga minamahal, kaya natin nga i-cast out, rebukein, mga karamdaman, mga minamahal. Amen. Kung tapat tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi naman lahat, mga minamahal, sabi nga, yung pananampalataya, mga minamahal, amen, totoo. Hindi lahat binigyan ng pananampalataya na talagang malaki, mga minamahal. May malaki, may maliit. Subalit, sabi nga, mga minamahal, huwag ka makontento sa maliit na pananampalataya. Amen. Sabi nga, saan ba nakukuha ang pananampalataya, mga minamahal? Sa laging pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kung gusto natin madagdagan yung pananampalataya natin, mga minamahal, makinig lagi ng patotoo, mga minamahal. Amen. Makinig lagi ng preaching, sa live streaming, mga minamahal. Amen. Hindi naman, mga minamahal, yung araw ng gawain, mag-live streaming tayo, hindi na tayo dadalo. Amen. Kailangan dumalo tayo, mga minamahal. Amen. Yung mga ordinary days, mga minamahal, meron tayong mga oras, paglaanan naman natin ng oras, mga minamahal, manood pa rin sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Doon mag-live streaming tayo, mga minamahal, kung walang araw ng gawain. Pero pag may araw ng gawain, dumalo, mga minamahal. Amen. Hindi po tayo mag-stay sa bahay, mga minamahal. Amen. Kaya sinasabi, mga minamahal, kung nais nating mapagtagumpayan, nais nating matapos yung ating lakbayin, mga minamahal. Nais nating magtagumpay tayo, mga minamahal. Amen. Tayo po'y makakyat sa langit, makapiling ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Dumalo lagi, mga minamahal, sa gawain ng mahal na Panginoon. Work out our own salvation with fear and trembling, mga minamahal. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen. Ating pong binibigay mo pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother, Joben Pereira. Praise the Lord. Di ba't ang langit ay para sa mga banal? Sa katulad ko na naghanap, nagsusumikap, nagtitiis
ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawiin ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Nang si Jesus ay siyang pag-asa ko, ang tagumpay ko ay matatanong kung magsusumika, magtatapat sa paglilingkod. Ang manalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling. Hallelujah, hallelujah. At ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawiin. Hallelujah, hallelujah. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadalihan? Ano'y walang iyaka, hallelujah. Anong saya ang makapiling ka? Ang panalangin ay pagpalain na makarating. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa iyong piling at ang pasanin ay iyong bawiin. Hallelujah. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Hallelujah. Ang panalangin ay palain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang dapat pag-ingatan ng mga anak ng Diyos habang tumatagal, nagbabago ang kainitan. Kaya tayo mayroong pag-aaral sa salita ng Diyos para tayo mapalalahanan. Remember the goodness of God. Sapagkat kapag hindi natin gagawin yan, mga minamahal, sayang ang pangako ng Diyos. Pag gumiwalay ang Diyos sa atin, sinong tutugon sa oras ng kapamakan? Sabi ng ating mga kapatid, mawawala ng buhay ko. Mamamatay na. Pero nung nagpuri, tumawag sa Diyos, pinagpala ng mahal na Panginoon.
Kung iiwanan mo Diyos, sino tatugon sa iyo? Kung iniwanan mong Diyos, sino makikinig sa mga panalangin? Huwag mong ikumpara ka anumang mga bagay na kahirapan dinaranas natin doon sa kalangitang ipinangako sa atin ng Diyos. Baka nasain na makarating tayo doon. Minsan pa nating awitan mga minamahal ng ating malapay bago tayo dumalangin. Ang panalangin ay papalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay papawiin ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin ang panalangin. Remember us, Lord. Huwag kaming kalilimutan. Parating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawiin. Minsanan pa mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang panalangin ay iyong parating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Let us pray. Heavenly Father, alalahanin mo kami, O Diyos, mga makasalanan iyong inibig. Huwag mo kaming pababayaan. Huwag mo kaming hahayaan malupaybay. Huwag mo kaming hahayaan makabitaw sa iyo. Ikaw ang aming tanging kalakasan. Lupin mo sa bawat oras ng aming buhay. Maalala namin parati ang iyong pagmamahal sa bawat isa sa amin. Aming pagbulay-bulayan ito sa bawat araw. Na ikaw ang Diyos na pinakabanal, umibig sa makasalanan tulad namin. Maraming salamat, Manapay, no? Paghawakan mo po kami, itong aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, tanggapin niyo, mahal na Panginoon, 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, mga minamahal, dito ang nating pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos, walang ibang kanyang pangalan na Jesus. Siya lang ang Diyos, tanging pangalan, sukat ikaligtas ng bawat isang mananampalataya, mga minamahal. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tao ay nagkasala. Walang taong walang kasalanan sa Diyos. Kaya kinakailangan magsisi. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Sa Diyos na buhay, nakikinig na yung panalangin. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, pagkatapos ng banal na gawain, kung nais mong magpabautismo, tanggapin mo ang bautismo. Acts 2:38. Be baptized in Jesus' name, and you will receive power, and your sins shall be forgiven. Sabi ng Biblia, mga minamahal, yan ang kapangyarihan ng mga anak ng Diyos. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung mga nanginginig sa grabing pagdama ng banal na presensya. Umiiyak pero hindi sa kalukutan, kundi sa grabing kagalakan. Yan ang bautismo sa tubig. At every time, sa Espiritu, every time na maramdaman mo ito, anumang karamdamang meron ka, pagagalingin ng Diyos. Anumang kalungkutang meron ka, lulot sa iyo ng mahal na Panginoon. Sapagat yan ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Diyos ang nagpapagaling. Diyos ang nagbabago. Diyos ang tumutugon ng panalangin.
So sa ito mga minamahal, sumunod kayo sa isang panalangin pagtanggap sa Diyos. Lahat ng aking sasabihin nyo. Sabihin nyo, mahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa iyong aking napakinggang mga salita sa araw na ito. Humihingi kong kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkasala mula nung kayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo ko. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo na ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa puno ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapin sa natin yung mga anak, tumugon sa iyong panawagan, ano man kanyang dahilan ng paglapit sa iyo. Tugunin mo sa may magkaparaan na malapay, walang bagay na mahirap sa iyo. Walang bagay na makaadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Saan man sila naroroon, kaya mo silang abutin. So, tumalapay noon, dinadalangin namin sa pandalangin namin, ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida. Patawarin sila sa kanilang mga nagpapagkasala. Gawin mo silang tunay ni Kristiyano sa isip sa lahat katotohanan. Nawa hindi una tuli itong kanilang gawing paglingkod. Simula pa lamang nawa tumalapay noon. Kasama namin sila sa paglingkod hanggang siyang pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal na pangailangan. Tayo po natin tumalangin. Hallelujah. Ano man ang ating mga pangailangan. Tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa malapay yung dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan ng pinakamamalapay ng Jesus sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami kapahiyan palaya sila tagawa ng kaaway. Sa oras ito sa pantalangin na aming gilagad, minamit Evangelista Estrada Almeida, ay pumaminaman naman magagawa sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, gawa ng kaaway, aking sa atin, Jesus' name. Lahat ng panulupay-pay, aking sa atin, Jesus' name. A stroke, high blood, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' name. Lahat ng magkabagpagpag sa iglesia, cast out in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal. Top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Ang kinin natin na yung ating mga dinalangin, mga minamahal, atin ang natanggap. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, pumalakpak po muna natin ang pinagpala. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen, praise the Lord. At dyan na po nagtatapos sa mga minamahal ang ating pong pag-aaral sa salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo dadako mga minaw sa ating pong mga announcement. Narito ang ating beloved Elder Brother Deo. Upang ito po yung pag-unang po tayo sa ating pong pag-announcement. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder, beloved Brother Joven Ferrer. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tayo po minamahal ay dadako mo po minamahal sa mga ilang mahalaga pong announcement. At lagi na ating pinapaalala minamahal na wag malimutang dumalo sa gawain ng pinakamamahal Panginoon at laging dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal Panginoon. Laging bilin niya na ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida na dumalo lagi 3 times a week minamahal. At maging sa ating at huwag din natin talagang kalimutan minamahal, laging maghayo. Ating pong alalahanin nyo ating mga minamahal na kapatid, maging ating mga loved ones, maging ating mga kapitbahay, talagang mag-share tayo, minamahal, huwag natin kalilimutan lagi, minamahal. Laging pinapaalala po ito, minamahal, dahil sapagkat ito po talagang business ng Kristiyano, minamahal, ang humayo ng humayo, minamahal. Maging sa ating mga trabaho, samantay naroon, minamahal. Huwag natin kaligtaan, minamahal, at talagang sabihin ang kabutihan ng pinakamamahal ng Panginoon. Upang sila din naman, minamahal, ay makaranas sa mga grabing pagpapala dito pa lang sa lupa. Makakaranas sila ng grabing pagpapala ng Diyos. Lalo tigit, ang buhay na walang hanggan ay pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah.
At tunay po minamahal na talagang ang mga pagpapalang yun ay talagang nag-aantay na sa ng Diyos. Hallelujah. Na inilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At para po sa ating mga minamahal na kababayan, saman po kayo din dako ng lupalop ng mundo. Meron pong gawain dyan ng Jesus Miracle Crusade. Talagang hanapin niyo na po minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, ang kaligtasan ay hindi pinangako ang bukas. Ngayon, ang kaligtasan minamahal. Kaya magmadali ang bawat isa na talagang dapat kayo mabautisman. Lalo na kung inyong nakita na po minamahal kung paano kumilos sa mahal na Panginoon, kung paano magpagaling, kung paano isagawa ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan sa kanyang mga minamahal tinawag, minamahal, hallelujah. Nandun ang grabe talagang pag-iingat, pagpapala, pagpapagaling maging isang karamdaman. Yan po ay nandiyan po mga tanda niyan, minamahal, sa Marcos 16, Kapitulo 16, ang talata po ay 16 hanggang 18, minamahal. Yan ay mga tanda, minamahal. Hallelujah. Kaya, minamahal, tayo maglingkod na po, minamahal. Hanapin ang gawain ni Jesus Miracle Crusade. Tumanggap sa pinakamamahal, Panginoon, at magpabautismo at maglingkod, minamahal. At ganoon din sa mga minamahal na kababayan na malapit po dito sa lugar ng Pangasinan, sa may dako ng San Carlos, minamahal. Dahil tayo po nagdadaos dito ng mahal na gawain, dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlaos, San Carlos City, Pangasinan. Regular po, minamahal, na nagdadaos sa mahal na gawain dito. Every Sunday po, minamahal. Tayo po nagdadaos ng general worship every Sunday, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. At ating midweek service naman po every Wednesday, tuwing Miyerkules, 1:00 ng hapon hanggang alas 5:30 minamahal ng hapon. At ngayon din naman ang ating Friday overnight prayer, hallelujah, at kagaya po nito minamahal, tayo po nagdaos ng overnight ngayon minamahal. At tayo po nagdaos alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga, minamahal, ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer, minamahal. At talagang sabi nga, huwag kakalimutan, sabi Bill lagi din ng man of God, sapagkat ang katumbas niyan ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Ito'y dagdag kapangyarihan, minamahal. Talagang nandun, minamahal, talagang grabing panlaban natin yan sa gawa ng kaaway, minamahal. Kaya pagsikapan, minamahal, na talagang makadalo ng overnight at lalo digit dumalo 3 times a week, minamahal. At maging sa ating mga minamahal na kapatid, huwag kalimutang suportahan ang radio TV program sapagkat yan ay ginagamit ng ating dakilang Diyos. Hallelujah po, maligtas ang ating mga minamahal na kababayan, lalo na po yung ating mga kababayan na hindi na makatulog sa kanilang mga buhay, sa grabe ng kabigatan ng kanilang mga dinadala minamahal, kapighatian ng mga karamdaman, mga problema. Yan po minamahal, talagang walang dumating yung pagkakataon, hindi sila makatulog, kailang buksan ng kanilang mga radyo, TV, at yan ay magsilbing pagpapala po sa kanila, kaya ating suportahan po minamahal. At ganoon din minamahal, lagi po tayo manood sa ating TV program sa PTV 8 minamahal, alas 10:30 ng gabi ng Sabado hanggang alas 12 po ng ating gabi. Yan po ang nangangaral po dyan ng ating beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida, at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Linus Almeida. Tunay po pang ating talagang muling laging maalala ka ng mga turo't aral at maging sa ating mga anak, papanoorin natin sila minamahal upang sila man din makita nila kung gaano tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. At kailan matutunan din ang mga aral na pinangaral sa atin upang ating malakaran ang mga kanila ding nilakaran minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatid na may mga nais maliwanagan sa ating mga beloved sisters, at pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information. Ganon din ang ating mga brother minamahal. At sila po mag-decision kung anong narapat kung ilalapit o kung kanino o itawag po sa ating beloved ordained preacher minamahal. At sa ating mga beloved adult choir, mayroon pong practice right after po ng ating closing prayer minamahal. At ganoon din ang ating beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. At kung may karagdagan pa po atin, ibang announcement, amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos sapagkat tayo malaya pong nakapagpuri sa buong magdamagan ito, minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na mga gawain. At tayo po tumayo upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At ating ibigyan na po buong pagkakataon sa ating mga kapatid upang